Gusto ko. And the last po is parang nakakapunta na po ako ng ibang bansa ng libre po. Nakabili ako ng kotse na Innova, tapos nakapagpatayo ako ng business na computer shop. Kasi yan, tsaka nababayaran ko yung mga kuryente, tubig, lahat ng mga kailangan sa bahay. Nagpatayo ako ng computer shop kasi dati meron na rin kami computer shop si Papa. So, naisip ko siya para mapaikot ko yung pera. Tsaka malay natin yung susunod na ako. Naglalaro lang din sa computer shop ko. Dahil sa ML, parang nabibili ko na po yung mga gusto ko, and sa family ko naman po natutulungan kasi po nagka-baby na po ako, and para na po yung responsibilities ko. So, doon po ako nag-focus kasi nag-aaral na rin po yung baby ko. Nabibigay ko na po yung needs and wants ng family ko, pati po sa sarili ko. At dahil po sa ML, home owner na po kami. Para sa amin po or para sa akin po, sobrang laking bagay po kasi sobrang nabuboost po yung confidence namin kapag sinusupport kami ng mga fans. Sila yung nagre-remind na hindi na lang basta yung pangalan ko yung dinadala ko, hindi yung pangalan din talaga ng bansa. Isa rin po talaga sila sa mga nagpapaboost ng moral namin, and sobrang laki motivation po talaga namin. Parang gusto po talaga namin manalo para sa kanila po. Tsaka sobrang sarap maglaro pag nakikita mong maraming sumusuporta. Yung sinisigaw po ulit pangalan mo, parang gusto mo ipanalo yung game lalo. Even dun sa mga nagbabash, parang gusto ko lang i-show sa kanila yung result pag nag-champion kami. Mas kinagana po kami maglaro kasi para sa kanila. Thank you po sa mga fans na sumusuporta sa amin simula ng umpisa hanggang ngayon po. Sana suportahan at panoorin niyo po kami ng Falcons AP brand sa paparating na MSC. Kukunin namin ulit yung championship, babuyin namin sa Indonesia. Try namin best namin. Kaya yung magiging tagumpay namin doon, magiging tagumpay natin lahat. Kaya Pinas, tara sa taas. Nagsimula ang lahat dahil sa pangarap ko maging professional player. Kasi simula pagkabata ko, kahit wala pang online games, nanghili ko talaga maglaro ng mga games. Kahit kasama na yung mga kapatid ko. Makamit yung world champion. So ngayon nakamit ko na yung world champion. Ngayon naman gusto ko makamit yung MSC. Dati ay nanonood lang ng tournament, pero ngayon ay world champion na ako. At hinihintay na lang namin makuha ang MSC. Gabi-gabi ko iniisip na magcha-champion ako ganun. Tapos napapanaginipan ko na sinasabitan na ng medal sa stage. Hanggang sa natupad. Feeling ko nga nung nag-champion kami, yung moment na yun parang parang nananaginip lang ako eh. Kasi nagsimula kaming 5 magpinsan naglalaro ng ML na ayaan lang. Tapos ngayon, nandito na ako ngayon para ituloy yung pangarap naming 5. Gusto ko makakasali sa mga barangay tournaments ngayon kasi ang lalaki ng mga prize niya. Tapos nung nalaman ko na may pro scene yung ML, yun, nangarap na rin ako makapasok. Para sa akin, sobrang halaga na manalo ako sa MSC kasi kahit anong tournament naman na sinasalihan namin, gustong-gusto talaga namin manalo. Yun na lang din yung kulang ko nung nag-start ako mag-ML. MSC na lang yung kulang kong champion. So, para sa akin, pag nakuha ko yun, siguro nung last year wala kami pahinga, siguro may plano rin ako magpahinga muna. Tapusin ko muna yung senior high school ko. Hindi biro yung makukuha naming pera sa tournament. Dagdag na yun sa sa pangarap ko maging champion. Tapos sobrang laki ng prize pool. Kasi hindi ako humihingi ng pera sa magulang ko eh. Tapos ngayon, nabibili ko na lahat ng gusto ko. Tapos minsan pa parang sila na yung binibilang ko. Basta makita ko silang masaya na rin ako. Mapapatunayan namin sa mga bashers namin na hindi lang kami pang local, pang international lang kami. Tsaka mapapatunayan namin na kaya pa rin namin manalo. Pag nanalo kami dito, magbabago yung buhay namin lahat. Sobrang laki ng impact ng Mobile Legends sa akin kasi gaya nga nasabi ko, ang tagal ko na naglalaro ng Mobile Legends. Tapos ito rin yung pangarap ko. Yung mga napundar ko sa buhay ko simula na nag-start ako mag-pro player ay yung family house namin, tumulong na rin ako sa magulang ko, sa family car namin. Lahat ng mga gusto ko nabibili ko na, tsaka yung mga hindi ko nakuha nung bata ako, nabibili ko na rin. Tinutulungan ko yung kapatid ko sa tuition nila dahil
hindi na gumastos yung magulang ko para hindi na sila kumayod. Tapos sabihin ko na lang sa kanila na ako na bahala ma. Dahil sa mga prizes na napanalunan namin, napundar ako ng bahay at nakatulong ako sa pag-aaral ng aking mga kapatid. Dati pinapagalitan lang ng mga magulang ko dahil anong oras ako natutulog dahil sa paglalaro ng ML. Pero ngayon, nakatulong na ako sa kanila at di na nila pinapagalitan. Sa ngayon, yung investments ko pa lang is yung mga cats ko eh. Sobrang cute nila. Kung ako sa inyo, bumili na kayo sa akin. Umangat sa kahirapan. Tsaka pati na rin sa natulungan ko rin yung mga pinsan ko, lalo na si Pando kasi dalawa kaming tulungan na makapunta dito sa pro scene. Nag-invest ako sa computer shop kasi yun talaga yung nung kabataan ko na parang gustong-gusto kong i-business. Tsaka doon na rin ako magaling eh. Doon ako lumaki. Unang-una, nakabili na ako ng mga gadgets ko na gusto dati. Tapos nakabili na rin ng skincare kasi mahilig ako sa ng K-pop eh. So parang gusto ko malinis talaga mukha ko. At ngayon, afford ko na makabili ng mamahaling skincare compared dati na saktuhan lang. Para sa akin, sobrang halaga ng suporta ng fans namin. Kasi may mga times na sobrang natatalo talaga kami. Tapos sobrang nag-down kami. Tapos pag nakikita namin yung mga fans na chine-cheer kami palagi kahit na pangit ng laro namin, feel namin na naniniwala sila sa amin manalo man o matalo. Doon kami kumukuha ng lakas, tsaka doon din kami namomotivate kasi buong bansa nakasuporta sa amin. At tsaka nakakatulong sila sa confidence ko na makasagot pa ng marami sa interview. Siguro isa siya sa fuel na nagdadrive sa akin para galingan ko palalo. Yung mga suporta ng mga fans. Na feel namin as a team yung suporta ng buong Pilipinas kasi nakita namin na hindi lang kami yung lumalaban, pati na rin yung buong Pilipinas. Yun, sila nagbibigay ng lakas sa amin para ipagpatuloy lang yung pag-grind. At dahil nga sa pag-cheer nila, yung mga AP brand yan, sobrang lakas, narinig namin sa stadium. Nanalo kami ng mga ibang tournaments like yung M5 at MPL. Sa lahat ng MLBB fans dyan na Pinoy, suportahan nyo kami sa paparating na MSC at panoorin nyo kami kung paano namin babawiin ang title na MSC para sa Pilipinas. Sa mga ibang bansa na teams dyan, hintayin nyo kami, dudurugin namin kayo, tapos aurahan ko kayo. Pinas lang malakas. Kaya Pinas, tara sa taas! 1v1 tayo. Pwede mong gamitin tong phone ko. At gagamitin ko yan sa'yo. At nandito na nga tayo sa pinaka-inaabangan na laban. Sino nga ba talaga pinakamalakas? Si Joaquin ba o si Gar? Gagamitin na nga ang ultimate at meron pa pagtalon. May kita natin na nahihirapan si Joaquin at kailangan na niyang umalis. Pero hindi naaabot, makukuha na siya ni Gar. Victory! Phone ko na gamit mo yan, ha? H2O, ikaw naman. Ako? Good luck. Para malaman natin kung may cheat, si H2O yung papanoorin natin sa Wandigan. At tuloy-tuloy pa rin ang pagpapakitang kilos ni Gar dahil ang kanyang makakalaban naman ay ang pro player from Smart Omega. Walang iba kundi si H2. Tatangkain ni H2O na mag-dive doon sa ilalim ng tore ni Gar. Pero para mababalik na naman, sabay pang ang mamamatay. Gar and H2O is down! Nice game. Idol, salamat po, salamat. Nice game, Gar. Idol mo niya. Tara, subat na tayo. Hi, H2O and Coach Lembot. Anong assessment mo sa skills niya as a player? Naniniwala ako na hindi talaga siya nandaya. Grabe siya mag-maximize ng ultimate. Then, ang galing niya rin sa itemization kasi sobrang na-counter talaga ako sa mga items na nabuo niya. Wow, ibig sabihin talagang magaling si Gar. Maraming salamat H2O and Coach Lembot sa pagpunta din dito sa school. Natalo natin sila Joaquin, nakapasok tayo ng MCC. Grabe, all thanks to you, Gar. Salamat talaga, Bash. Beware of ambush. Di ba malapit na yung exchange program mo sa MD University? Yes? Ano naman ngayon? Wala lang, pinapaalala ko lang na member ng board of directors yung nanay ko. Baka lang di matuloy yung exchange program mo kasi malalaman nilang palaro-laro ka lang pala ng games. Gusto mo pa rin tumuloy sa MD University? Magkita tayo sa ball. Sa tingin mo, darating pa kaya si Isay? Welcome, Warriors, to the grandest stage of them all, the Esports World Cup in Riyadh.
Here, legends are made and champions rise from the ashes of battle. Last year, we witnessed the meteoric rise of Fnatic Onyx from Indonesia as they claimed the MSC 2023 championship. Their impeccable strategy and relentless drive crowned them champions, but the story didn't end there. At the M5 Championship, Fnatic Onyx faced their toughest challenge yet, clashing with the mighty Falcons AP Bren from the Philippines. In an epic showdown, Falcons AP Bren emerged victorious with a nail-biting 4-3 victory, etching their name in history once again. Now, the question on everyone's mind, can Fnatic Onyx defend their MSC champion title? Or will the M5 champions, Falcons AP Bren, continue their reign of dominance? This year, the stakes are higher than ever as teams from around the world converge in Riyadh for a chance at glory. 3 weeks, 3 stages, 1 ultimate champion. Let's dive into the battlegrounds. First stage, the wildcard stage. 8 teams, 2 groups, 1 shot at glory. In this high-stakes round robin, every match is a best of 1, where victory and defeat hang by a thread. The top team from each group will face off in an epic best-of-5 decider match. The winner moves on, the loser goes home. Simple, brutal, legendary. Stage 2, the group stage. 16 teams, 4 groups, battle-hardened and ready for war. This is where champions are forged. Each team faces off in a series of 2 matches. It's a marathon, not a sprint, where every point counts. If a tie breaks out, a sudden death best of 1 will decide their fate. The top 2 teams of each group advance to the playoffs. Lastly, the knockout stage. 8 teams, single elimination, no second chances. The quarterfinals and semifinals are grueling best-of-5 matches, testing every ounce of skill and strategy. And the grand finale, a legendary best-of-7 showdown where only the strongest will claim the crown. As the dust settles and the final moments draw near, the stakes have never been higher. Teams from every corner of the globe will battle fiercely in Riyadh, each one driven by the dream of glory. Southeast Asia's dominance is challenged as teams from other regions rise, ready to upset the balance and seize glory for themselves. The stage is set. The Warriors are ready. Who will emerge victorious? Welcome to the Mid-Season Cup 2024 of Esports World Cup in Riyadh, where legends are born and history is made. From shadows they emerge, unknown and unseen, forging their path from where they've been. From weakness to strength, they'll rise anew, transforming their fate, destined to pursue. See the world, their journey unfolds through trials and triumphs, their story is told. As the dark night falls, they'll defy. For in the depths of darkness, heroes will. Rise of the heroes, rise of the heroes, rise of the heroes. For in the darkest of nights, heroes will rise. When the world echoes your name with cheers and acclaim, through the land of dawn where chaos reigns. In the face of the storm, they'll answer the call. Through fire, they'll roar. They're never gonna fall. See the world, their journey unfolds.
falls. Through trials and triumphs, their story is told. As the dark night falls, they'll defy. For in the days of darkness, heroes win. Rise of the heroes, rise of the heroes, rise of the heroes. For in the darkest of nights, heroes will rise. Heroes will rise. Heroes will fight. Heroes will rise. Heroes will fight like this in the night. Heroes will rise. Heroes will fight. Heroes will rise under fears in the night. Heroes will rise in the heat of the fight. Heroes will rise under fears in the night. Heroes will rise with fire in their eyes, breaking for barriers, reaching for the skies. Hello guys, my name is Ra. I'm from Sisun and I'm playing mid lane. I'm feeling happy for represent for our country because the last time I playing in MSC in 2022, it's not good, so I'm gonna change it. You just try to understand about the player first, and then like changing, like try to understand the player and go through the play style. He always try to understand about player, and he always strict every training, every play that we play, about play style, about everything. He keep picking us every day, every tournament, every game. That's why we can go further. MP like this patch the most because he likely to play assassin. Sol is the one who hate the patch the most because he playing gold lane. It's hard. I think our rival is Fnatic Onyx because this patch is good as assassin and Kairi strong at it. Sunset Lover is the strongest player in Team Spirit. His play style is so good and his performance is strong. Hope to see you in playoff again. You ever wondered how a Hollywood movie is shot? On a Sony. You review it on a Sony. And how do you make that sound epic? You record it on a Sony. Lunch break on a Sony. So why wouldn't you watch it on a Bravia by Sony? Have you got what it takes to get to the top? It doesn't matter how high you climb. To reach the top, even the biggest champ needs a break. So you can recharge, dive back in, and dominate.
have a break. Have a Kit Kat. Magandang hapon sa lahat ng sumusubaybay ng MSC 2024. May update tayo sa mga naganap kahapon sa group stage at sama-sama nating basahin kung ano nga ba ang mga naging desisyon. SYS has been penalized for violations in relation to their match against SRG. The match has been forfeited with the points going to SRG. Further, SYS will be fined 2,000 USD and its coaching staff will receive a 4-match suspension for MSC 2024. Kaya naman titignan natin ngayon ang updated group standings. For Group B, number 1 ang Fnatic Onyx and pangalawa naman ang Selangor Red Giants. Parehas may 2 puntos, and for See You Soon and Team Falcons in the 3rd and 4th spot. Yan na po ang ating updated Group B standings at ngayon naman ay ipapadala natin kayo sa ating opening video. Panoorin natin to. Welcome back to MSC 2024 Group Stage. Nandito na tayo sa Day 4 at kami ang panelists nyo para sa araw na to. Kung nga pala si Umi, kasama dito si Chantel at Renmar. Kamusta naman kayo dyan? Ako sobrang saya sa mga nakita nating laban kahapon at excited din ako sa mga laban natin today. Yeah, Group B, 2 questions. Sino tatalo sa Fnatic Onyx? Sino ang magbe-break ng winning streak ng Selangor Red Giants? Mamaya lamang ay makikita din natin ang ating casters na sila Brigida at Ingan at ating field reporter na si Hans Galeria. Full force tayo ngayong araw na to dahil with the group stages coming to a close, ito ang ating ALJ Match of the Day. Day 4 pa lang naman tayo. Bukas may isa pa tayong papanoorin na grupo. Ang ating ALJ Match of the Day ay Fnatic Onyx versus Selangor Red Giants na huling serye ngayong araw na to. Parang doon pa lang dalawang mabigat na teams para dito sa ating group na tinatawag nating Group of Death nga. Ano kaya yung magiging kwento nitong story na to? Kasi itong dalawang players din for XP Lane ay sobrang ganda ng pinapakitang performance lately. Yeah, Lutfi and Kram. Si Kram, siya yung nag-debut sa MPL Malaysia last season kasama si Ines and Kapang Filipino niya, dating teammate niya sa TNC Pro Team, and in his first season in Malaysia, naging kampiyon. Lutfi in the middle of the season or early on in the season, inangat siya into the starting position and he became a champion as well. Oh, wow, ang daming Pilipino sa matchup na to. Kung sa ating ALJ Match of the Day, nandito rin si Kyrie, pati na rin si Coach Yeb. Kumbaga parang nanood din tayo ng MPL, pero of course these are other region representatives. Punta na muna tayo sa ating Pepsi recap. Nature now GB to be caught again, and that's gonna be set for going for the solo kill. Udil decimated in the back line. Benny Cutie getting rid of TV. SJP does it again. Now the dotted line take.
Ramdam na ramdam mo talaga ang intensity ng mga kaganapan kahapon. And kung usapang place naman, may naaalala ba kayo? Hindi na nga place Sa replay kasi pinakita yung reaction Parang yun yung parang pinakamagandang play sa akin. Wow! Reaction. Replay. Relax na lang. Pero syempre, Filipino ako, ika nga ni Carl TZ. Pero syempre, papanoorin na natin ang ating Aramco Top 5 Plays of the Day. The base is getting connected on. Kid Bomba still defending. Lord finally goes down. Minion still there. Benny Cutie able to find Kid Bomba. Marl able to get some nice damage on Benny. Benny, immortality pops. Sawo gets the knockup. Looking for more, but he finally falls. Marl falls as well. Immortality's all over the place. Hiko unable to stand against them. Sanji, Benny get the kills. And Team Spirit will go down in game number 1. GG well played to TLP. Oh, whoa. Oh. Walks into Hiko though. Does get immune, but IMU every time in the damage! On a Sunset Lover, Benny Cutie finds another Hiko with a blazing duet, looking for anything he can, but he can't get the outplay today. Sanji, Kid Bomba able to find and takes him out. Kid Bomba with a dash through, find a slash, but it's not enough. Can he? Benny trying to cut him off, and it will be JP with a flicker forward. Sword will not be able to take this damage. Sky Piercer for Benny. The TPs start counting them from Liquid Echo. In again. Yeah, with a shortcut, Sanford trying to go for it. Now it's called TZ. Jumps in, knockout strike by Sanford. Gonna be caught in the Mystic Field, Nets disappearing. Zorn under the turret. It won't save you, not this time. Benny again just scratches him, claws his way. His Poissons, damage reduction all across the board, but Chibi's able to take him down. JP rotating the back line now with Benny again, scratching Zorn down. It's gonna be Sapat finding the penalty zone, getting rid of JP. Sanji flickering out, Nide with Chibi. Going to be taken down by Sanji as he pops into Dawning Light again. Sanford on the chase, the Mystic Field right into Sanford. The San duo again in the 11th minute, and they're looking for a Sanford with a flicker, with a knockout strike to knock him up straight into the Mystic Field. Nagdiwang ang sambayang Pilipinas dahil nga nanalo ang Liquid Echo kahapon. Pero syempre dahil may mga nanalo, may mga natalo. Dalawa sa ating mga pinanood na kupunan kahapon, Twisted Minds at pati na rin ang... sino nga yung isang nalaglag kahapon? Combo, siguro. Team Spirit, yan. Twisted Minds at Team Spirit. Meron po tayong mga susi dito sa Esports World Cup kung saan kailangan itong madurog sa kanilang harapan dahil nga natalo sila. Panoorin natin ang Key Crush video. Malungkot, pero at least hindi sa atin yan. Oo, parang yun yung pinaka-inaabangan ko actually sa Key Crush video. At least hindi sa atin. And para sa mga ibang regions at ibang mga teams na naalis, sadly end na ng journey nila, pero hindi sa atin yan. Kung nagtataka po kayo kung ano po yung mga susi na yan po ay simbolo ng kanilang paglaban dito sa Esports World Cup. At lahat sila nakukuha yan. Tapos yung mga naging champion lang, sa mga alam naman natin ang daming laro dito sa Esports World Cup, sila lang ang makakahawak sa kanilang susi sa pagkatapos ng lahat at ilalagay siya sa isang pwesto para isimbolo na, uy, andito pa rin kami, naging kampiyon kami. At ang best part dito, Renmar, ay pwede pa silang pumili ng 3 teams na gusto nilang i-display kasama na kanilang tropeo. Imagine mo na lang kung nilagay mo 3 Indo teams, tapos PH yung trophy, ang sama naman ng... Buti na lang, dalawa lang yung Indo team. Dalawa lang yung Indo teams. Pantingnan natin ang ating schedule ngayong araw na to. Balik tayong Group B, it's Falcon versus SRG, ang pinakauna nating serye ngayong araw. Tapos Fnatic Onyx naman laban sa SYS, at habang tumatagal ang araw, palalim na ng palalim, it's SRG and Fnatic Onyx. Alam mo, parang tinitingnan ko pa lang yung schedule, ina-expect ko na magiging mahaba yung mga laban natin bago mag-update tong ating standings for all the groups. I have to agree with you. Yung tingin ko talaga sa Group B, other than the group of death, other than the group na potentially longest games in the group stage, tawag ko dito labanan ng mga kabayan eh. Pre, yan yung mga teams na sa ibang bansa na nag-import ng mga Pilipino tapos naging champion sa mga region nila. Oo nga. Labanan ng kabayan to. And yung mga Filipino imports natin, kumbaga sa PBA dito, ang ini-import natin mula sa ibang bansa. Sa MLBB naman tayo ang ini-import at nagkakampyon ang mga import natin sa ibang region. Kaya naman sa pagkikita nila ngayong araw, kailangan nang ipakita kung ano naman ang kanilang natutunan doon sa kanilang mga region. Kasi kung ako lang, ayaw ko mag-a-agree kayo, parang yung mga imports natin nag-grow pa mas lalo dahil napupunta sa ibang lugar. Kasi parang nagkakaroon sila ng idea na kailangan din nilang i-lead yung team nila, and kakaibang character development yun for me. Yung mga imports natin sa ibang bansa, nagiging commercial model. Ayan. Nagkakaroon ng bahay. Donut, ayan. Mga paldo.
Successful champion, pero paldo. Shoutout din kay Kyrie na balita ko marami na rin commercial, no? Ang dami ang lupit ng ating mga imports, pero syempre hindi naman sila nagsimula na ganyan agad. Nagsimula sila sa mga maliliit na stages katulad na lamang ng amateur and collegiate leagues. And speaking of collegiate leagues, pwede niyong panoorin ang video na to tungkol sa MCC. Ito ang Team Dabsu. Yan na sila, oy, men! Taas ng araw, ha? Ano, what's up? What's up? Welcome! Hinanap ko lang yung Smart Omega. Ayun! Gutom ako, Nagugutom ka? Gutom din to. Simulan na natin to! Ganun yun, sisigaw ka para maboost yung confidence ng kampe mo. Bagong player. Okay lang yan. Let the game talk. Time to play! Basketball! 2, 5 na. 3-3 pa lang! Yung bola nandito sa taas. Cut na to. Outro. Ha! Wow, grabe po, fade away ka na pala talaga, Manjin. And para naman dito sa ating Collegiate League, of course, tumuto kayo dahil marami pang pa-events ang Munton for the collegiate setup. Going back sa ating first match of the day, it's Falcons versus SRG. Ano bang ine-expect nyo sa matchup na to? Ako, definitely for Team Falcons, ina-expect ko dito talaga ipapakita nila yung puso nila kasi home court and they're the final representatives from the region. Yeah, nakita mo naman talaga yung mga reaksyon ng Saudi Arabian players in Twisted Minds, how important it is for them na maganda yung showing nila dito. It's the first time we're having a major international MLBB tournament sa rehiyon na to. So, Twisted Minds, unfortunately, they couldn't do it. Team Falcon, sana lang hindi sila masyado maano ng pressure eh. Oo. Kasi yung Selangor Red Giants, again, kung hindi kayo pamilyar sa mga ginagawa nila ngayon, undefeated sila in series. Since nag-umpisa yung MPL Malaysia Season 13. And looking at Selangor Red Giants right now, alam natin na yes, may mga kabayan tayo dito, pero nandito din ang mga ibang mga players ng kanilang rehiyon na masasabi nating all-star quality na talagang I would say best in their class doon sa kanilang regions. Oh, tsaka parang nagkaroon sila dumating sila doon sa mga regions sila ngayon, tapos gumawa sila ng sarili nilang pangalan. Yeah. Kaya yung fan base nila is sobrang solid din in a way na lahat ng gagawin nila is sinusuportahan sila. Exactly. For Team Falcons naman, yung team na ito parang all-star team in a way. Kasi yung Team Falcons sa Twisted Minds, ginawa nila nung off-season bago mag-MPL MENA, kinuha nila yung mga pinakamalakas na mga miyembro ng ibang koponan. Team Falcons, they were able to get some star players at tingnan mo, naging kampiyon sila. Pero the funny thing is, walang nag-expect sa MENA na aabot nga ng Grand Finals yung Team Falcons eh. Kasi diba parang yung pinaka-confident nila na team doon is Twisted Minds. Tapos biglang Team Falcons yung nasa taas at ginulat nila yung lahat. Parang medyo naalala ko pa nun, lalo na si Goodnight. Oo, kasi sakto nung kinast namin siya ni OSX madaling araw. Kaya naging favorite ko rin si Goodnight noon. And for the side of Team Falcons, no, sadly ang kanilang nakalaban sa finals sa Twisted Minds ay natanggal na nga sa MSC 2024 kahapon with a 0-6 record. Right now for Team Falcons, they are currently 0-2. So ibig sabihin, wala pang napapanalo ang rehiyon ng MENA dito sa MSC at ang laking bagay niyan. Ngayon na, ang daming nagpe-predict sa ating STC play na Falcons ang mananalo dito. Oh, wow. So, kita mo naman talaga na mataas pa rin ang tiwala ng mga, I feel like there's a lot of the support from the Saudi Arabian fans coming out, the fans of the MENA region. And I would like to say also for the mga Pinoy natin dito, mga kapong Pinoy natin dito sa Saudi Arabia, ang dami. Oo, ang dami. I think nakasalubong nga natin ang marami sa kanila kahapon. Pinagkagulan si Manjin para sa mga nagtatanong sa ating kasi Chantel. Nakakayo rin. Ay, hindi. Hindi. Ikaw lang talaga. Bilang pa sa isang kamay ang mga nakausap namin. Ay, pero maraming salamat po sa mga pumupunta. Apparently, share lang namin sa mga nanonood. Yung Sunday pala nila is yung Monday natin sa Pilipinas. Okay. Kaya pala sumakto na buti may Liquid Echo game at nakanood sila. And by the way, kung hindi ako nagkakamali, sold out pala ang ating arena kahapon during the Liquid Echo game. Ganyan kalupit ang suporta ng ating mga kabayan at rinig na rinig ang mga sigaw nila throughout the venue.
parang may time yata, nandito pa tayo sa panel. Oo. Narinig from here to there, yung sigaw nila. Yeah, and for Team Falcons, I'm glad that we're talking about fans here. Sila yung, even though walang nag-expect sa kanila na umabot ng Grand Finals and eventually to become the champions of MENA, sila yung isa sa mga fan favorites pa rin. There's something about how they play, gaano sila mag-effort, gaano sila yung presensya nila para sa liga at dito sa MENA, mataas talaga eh. Kasi yung Team Falcons na yan, recognized na Saudi Arabian Esports Organization eh. So mataas ang respeto ng mga fans dito for Team Falcons. And not just that, but also for AP Bren, bali-balita ko nung nag-birthday si Flap TZ ay nakiparty sa mga ibang Team Falcons. So shout out sa Falcons at pati na rin sa AP Bren. Meron tayong mga bagong skins na lalabas ng July 7 para yan kay Amon at pati na rin kay Hanabi. Kaya kung Amon at Hanabi mains kayo, ay abangan nyo na ang July 7 para sa ating Vessels series. Ayan, yung mga Hanabi users dyan. Feeling ko si Chico ng Team Todak ay matutuwa sa Hanabi skin. Oo nga. At by the way, nandyan na rin ang ating bagong hero na si Zushin, isa sa mga pinakamalakas at pinakamaganda. Alam naman natin yan. Ano talaga? Top tier. Top tier, alam na natin yan. Pero SS Plus. Dumadami na nga ang ating mga naglalaro ng Zushin at dumadami na rin na nagbaban sa kanya. So good luck na lang sa pag- Dami na din content para sa kanya. Marami na rin talaga. Si Kuya LJ meron na. Here's how you extend the second skill of Shuji. Wow! Hey guys, what's up? Ayan. By the way, 51 diamonds na lang ang kanilang skin up until June 29. So, sadly, hindi mo na mabibili ang 51 pesos. Ang bagal kasi ng kamay. Kailangan bilisan. Kapag may bagong hero, mura lagi ang skin. And by the way, bago pa man din lumabas, may MSC pass din tayo. The best 700 diamonds na mga gastos mo. Ano nga ulit mga kasama pag MSC Pass? May skin ka. Alam ko nakuha ko yung skin, masaya na ako. Tsaka madami pang iba, may colored skin pa if ever. May avatar, may frame doon sa border mo. Yung mga in-game sticker, ang dami. Kompletong-kompleto talaga ang MSC Pass na yan. Pero sa ngayon, ibabalik muna namin kayo sa ating lobby dahil magbabalik ang MSC 2024 after a short break. From shadows they emerge, unknown and unseen, forging their path from where they've been. From weakness to strength, they'll rise anew, transforming their fate, destined to pursue. See the world, their journey unfolds through trials and triumphs. Their story is told. As the dark night falls, they'll defy. For in the depths of darkness, heroes will. Rise of the heroes, rise of the heroes, rise of the heroes. For in the darkest of nights, heroes will rise. When the world echoes your name with cheers and acclaim, through the land of dawn where chaos reigns. In the face of the storm, they'll answer the call. Through fire, they'll roar. They're never gonna fall. See the world, their journey unfolds through trials and triumphs. Their story is told. As the dark night falls, they'll defy. For in the depths of darkness, heroes will. Rise of the heroes, rise of the heroes,
fire in their eyes, breaking for barriers, reaching for the skies. You ever wondered how a Hollywood movie is shot? On a Sony. You review it on a Sony. And how do you make that sound epic? You record it on a Sony. Lunch break on a Sony. So why wouldn't you watch it on a Bravia by Sony? Have you got what it takes to get to the top? It doesn't matter how high you climb. To reach the top, even the biggest champ needs a break. So you can recharge, dive back in, and dominate. Have a break. Have a Kit Kat. Nagbabalik ang MSC 2024 group stage. My name is Hans Galeria. Still with me are Renmar Santa Cruz and Chantel para ihatid sa inyo ang unang laban ng SRGR. Ang Selangor Red Giants going up against Team Falcons. Mainit na laban ang ating sasaksihan ngayon and I think this is the start. Am I... Oh, ito yung simula. Nagulat ako. Napapikit lang ako ng ilang minutes ba't ay nag-break. Oo nga eh. Sabi ko... Nagbago ang kasama namin. Sabi ko bakit parang nag-uusap sila? May mali ba akong nasabi? Kaya pala patigil ka rin. Oo, napatigil ako ng slight. But anyway, just like what we were saying, we're just waiting for the draft at parang matindi ang bearing or yung buhat ng laban na to specifically for Team Falcons. Kasi gaya nga ng sinabi nyo, parang they still haven't gotten a victory this MSC, specifically for the region. Parang ano siya yung storyline natin is handog sa rehiyon. Ibang pride and glory pa din na maglalaro ka in your home soil at pag nanalo ka is parang ikaw yung hope para sa rehiyon nyo that the next time kung hindi man maging maganda yung journey namin dito, tandaan nyo yung naging laro namin today or natin makapasok sila dahil kami yung future of MENA Esports. Yeah, di pwede masweep dito yung Team Falcons. To put it simply as that, kailangan nila at least isang game ang panalo nila dito. If ever masweep sila, tapos na ang takbo nila dito sa MSC 2024. And honestly, kung ikukumpara mo sila sa Selangor Red Giants, they just got their victory against CU Soon. And I talked to Innocent just beforehand, a few days ago, na tinanong ko siya, kung ito ba ang pinakamalakas na Malaysian representative ever.
And he said yes. What do you guys think about that? Renmar, ano sa tingin mo? Kasi parang that's a bold statement to start off. I agree, 100%. For the first time in a long time, I see a Malaysian team at ngayon iniisip ko, may chance. This might finally be the time that Malaysia will finally get that international trophy na ang tagal na nila hinahabol. At hindi lang yung international trophy na yun, ang tagal na rin nila hinahabol yung magandang placement sa pagkatapos ng tournament. The last time we saw Malaysia finish in top 2 was in the SEA Games. That's been a while. It's been a while. I mean, So ano na rin. At saka sa akin actually, I'm observing more dun sa body language ng mga players. And pag nakikita mo sila naglalakad kahit nung kailan natin or makasalubong na natin sila dito sa ating Amazon na arena is alam mo yung confident sila. Pag nakikita mo kasi na confident yung isang tao, mararamdaman mo na talagang pinaghandaan nila yung mga magiging laban nila ngayong araw or sa mga susunod pa nilang possible na maging laban. So I'd say yes, this is probably or this is the strongest MLBB team from Malaysia. well, they're fresh from a sweep or a season sweep sa kanilang respective region, and hindi natin maikakaila that the facts do support yung mga claims na nakukuha nila in this specific matchup. A 1 seed or 2 seed could be ideal for Selangor Red Giants kung sila ang magwagi in this situation, but for Team Falcons, it is not just yung win na hinahabol nila, but it's also the glory para sa kanilang region. This is a type of region na slowly but surely dinadayo na rin ng mga Filipino imports, right? And I talked to Coach Lyric about that with Twisted Minds, and he was very happy that the competition is slowly coming in. Pero parang kailangan pa nila ng konting oomph, and maybe Ding and Goodnight would be able to deliver that. Parang minsan talaga sa isang bagay kahit sa buhay, kailangan mo lang ng spark. Ay. Oo. Ay, no. Hindi. Nasa iyo. Sorry. I mean, kailangan mo lang na para magsisymbolize na eto na yon. Parang it's now or never for our region. For both the teams, parang isa yun sa mga sabihin na natin siguro nararamdaman nila ngayon. Yeah. Yung spark. Bakit sa atin nung nakarang araw parang puro ground yung nararamdaman? Actually, mas spark dito. Mas spark dito. Baka yun yung spark na kailangan nila. Alright. Alam nyo. And I'm actually glad we're talking about Team Falcons now. Kasi again, underdog team sila. Hindi sila in-expect na mga tao na aabot nga ng Grand Finals and to become the champion. Si Goodnight especially, he is siya yung unang import ng Pilipinas sa MPL MENA. And this is a story that was shared to us by yung mga talents ng MENA region, sila Yasu, sila Yones, na unfortunately, very sadly, tragically, the father of the father of Goodnight passed away. Yung unang araw ng playoffs, Goodnight's father passed away, and sinabi lang niya na ginamit niya yun as an inspiration talaga, motivation. And eventually, the team na walang nag-expect maging kampiyon sila. And they were able to overcome all obstacles at nakuha nga nila yung championship gaya ng sinabi mo. It was Ding, it was Goodnight, and I would like to mention another person, Mr. Worldwide in his own way, Coach Zico. This is a guy that went from Cambodia, we started off with Philippines, syempre. Philippines, and then to Cambodia, latag sa Malaysia, and then to MENA. I mean, at this point in time, nakausap ko rin to di ba? Boy, chismis nga pag nilagay niyo dito sa host. Syempre, ano ba bang i-expect niyo? But at the same time, he's a dude na parang medyo nababadtrip siya ng konti kasi sinasalam siya lagi sa group stage. Pag international. Laging mahirap yung grouping niya. I mean, Z the world. Tama. Sakto, Z the world. Ibigyan kita ng 7 out of 10 doon, pare. Good trade. But anyway, guys, seriously speaking, Coach Zico, one of the dudes that really has player and coaching veteran experience, but in this scenario, what can he do at this point to uplift Falcons? Actually for Coach Zico, nakaskasi namin ni OSX yung MPL MENA, right? Siguro more on kung paano nila i-impose yung ideology na gusto niyang ibigay or yung discipline na tinuturo niya dito sa mga players niya. Apparently for Team Falcons, may mga moments of glory pero parang since hindi pa sila ganon kadaming experiences or appearances, hindi pa sila ganon ka-confident. It's as if kukuhanin ko ba to or hindi. Parang sa Pinoy, sa pagkain,
2 piraso na lang yung pagkain. Tapos kinuha mo yung isa, hindi mo sure kung kukuhanin mo yung natitira. Parang may ganun sila. Ang huling lumpia. Yan, ang huling lumpia sa birthday Tama. ni Mara nung isang araw. Happy birthday, Mara. Lumpia tayo noon. Ay, meron ba? Meron ba? No, I think nung gala, there was. Okay. Lumpiang gulay, Okay, fair. not Shanghai. Akala ko magtatampo na ako eh. Ako rin eh. Hindi na ako magtampo eh. And for a team like Team Falcons na young, as you mentioned, inexperienced, minsan naman talaga yung magdadala ka ng emosyon eh. And that was the case for them nung regular season. Yeah. For the longest time in the regular season, si Coach Zico, online setup lang siya mag-coaching. The first time na meet nila si Coach Zico was in the venue nung playoffs na. At umamin yung mga miyembro ng Team Falcon Team Falcons, gotta be careful with that. The Team Falcons na motivate talaga sila na, oh guys, we finally have our coach here. Andito na si Coach Zico, and then being able to finally strategize, work together in person, malaking tulong sa kanila. Honestly, kung iisipin, parang po pwede nga, especially with this lineup that we have right here. Enough about Team Falcons for a second. This is the sweeping Red Giants of Selangor that are looking forward to go face-to-face against Team Falcons, the last standing team of the MENA region. And I'm sure that they'll do everything in their power para makatungtong at makabalik sa matchup natin ngayon. An intense matchup to start off the day. Another best of 2 pero napakaraming nakasalalay. Probably more on the Team Falcons side. Sure ako, mataas ang chance na makita natin dito yung Benedetta ni Ding. Benedetta and Arlot actually, parang yan yung favorites ng Team Falcons. Once na nahawakan nila yon, promise, sobrang almost perfect yung kanyang rotation. Totally, I agree ako sa'yo kasi nung game 1 nila kontra sa Fnatic Onyx nung unang araw ng group stage, akala ng buong mundo, makakuha ata ng isang panalo yung Team Falcon sa Fnatic Onyx, and that was because si Ding, yung EXP laner, galing dito sa Pilipinas with MPL PHE experience on the Benedetta, parang almost single-handedly siya ang nagdala ng panalo kontra sa Fnatic Onyx for Team Falcons. Unfortunately, hindi lang nakuha ng Team Falcons yung resulta na gusto nila. Yup, so close but so far. Pero malayo na rin ang narating nitong si Ding. Taken 1 whole season of a break from MPL Philippines and then deciding to move forward through with this career na. Lilipat siya ng region. You know, it's not easy, right? To become a Filipino import and to try something na unfamiliar ka. But that is exactly what he did. Hopefully, yung napakita niya sa inyong dalawa, yung napakita niya sa lahat ng mga nanonood na Filipino broadcast on what he can do, can be visualized and exemplified dito sa laban na to, na makita yan lalo na ngayon na kinakailangan talaga nila ng panalo. But on the other side, I want to talk about someone else because yung ilan sa mga nakita ko from Selangor Red Giants is yung age bracket nila or yung age gap nila. Bakit? Anong eksena nila? You know something about this, Yeah, right? they don't have a member older than 20 years old. Who? Pinakakuya ng Selangor Red Giants, Sabi ko si Innocent. Sabi ko sa'yo eh. Kaka-20 lang ni Innocent. Inosente pa siya. Inosente pa siya. Lahat pa ng mga kasama niya, younger than him. He's the eldest in the team. Yep. Yun yung kinagandahan na most of the time pag medyo bata pa yung team, parang yung energy mo is really flowing. So probably kaya ang ganda ng nagiging performance nila kasi lahat sila super gigil, lahat sila laging excited. Hindi ko sinasabi na yung mga matatanda po ay wala ng energy to play, pero Pakita mo ng energy, Renmar. Pakita mo ng energy. so sila sa Renmar, Yeah. before doing that, parang sabi mo. sinabi ba niya na matanda ka na? Hindi ko sinabi yun. Sinabi Kasi mo yun. ako din. Yan, energy. Ba't ako yung energy mo? Hindi, kasi ikaw kasi yung kasama niya eh. Kasi ako yung matanda. Hindi, ikaw lang yung kasama niya. Kasi sige. ikaw din. Pakita ka rin ng energy kasi partida. Nakahilas pa yan. Hindi, inanda ko talaga yung lesson plan ko for today. Thanks, ma'am. Salamat po, ma'am. Alam niyo ba? Guys, pinapanood nyo nga pala ang MSC 2024 Parent Teachers Conference. Alam niyo ba, class? Na ang huling laban or huling pagkakataon na naglaban itong dalawang organisasyon ay noong M5 wildcard organisasyon. Siyempre, iba pa yung players.
Oh. Oo nga pala, nag-wildcard din pala yung Team Falcon. That's right. Tapos nung panahon na yun, it wasn't Selangor, it was a member, si Stormy! Yes, si Stormy pala, si Stormy. Nasa SMG pa siya noon. Oo nga pala. Nakalaban niya yung mga miyembro ng Team Falcons ngayon. Hindi pala organization, yung dalawang mid lane na. Eto kasi, si Stormy, siya yung Malaysia's something pride. Parang ano siya? Mage Pride. Mage Prince sa Malaysia. Mage Prodigy, ganun siya. Mage Prodigy, yan yung perfect term. Ano pangalan? Tapos si Good Night, na counterpart niya sa lane, siya naman, yung reminder, joke, sabi ko sa reminder to sleep, joke aside, siya yung finals MVP for the recently concluded FPL MENA. Siya yung nag-finals MVP? Yes, siya yung finals MVP. Oo nga. Actually, ang daming ganap, ang daming players. Yeah. But before everything else, let's try to calm down and watch this video right here. We're very disciplined. I think that's why we are really good in tournaments. So if you had to pick one player who helped bring that synergy together, who was it? I think everyone. Everyone? Yeah, everyone. Okay. Yeah. I would say from watching you guys, like the synergy that you guys play with, it's different. And I think a lot of people want to know how you guys bring your special strategies. There's a strategy that I heard recently. I don't know if I'm pronouncing this right. Is it cheeky? Oh yeah, cheeky. Is that a strategy? Like, is that something you guys can bring to the mid-season cup? I don't know if that's just like a rank game thing. Is it a rank game thing? Because there's clips also going around where we saw this in a recent tournament. Yeah. The cheeky strat that was, I think, a cheeky strategy that was the cheeky pulled out. strat is It's like Johnson, Kadita. Yeah, Kadita. Yeah. And Aldos. Alpha's pick. Yeah. Is that something you guys think right now with the current meta could actually work in a competitive environment like this? Yums, do you think that can work? I think can work. We might bring this in MSC. Johnson Kadita. so we're looking to see a Johnson and Kadita. Yeah, maybe. I'm gonna hold it to you guys. You know? Speaking of the patch, well, I gotta ask you, do you guys collectively, are you happy about the recent patch, or do you prefer the old patch where everything was like, you know, lord dances and turtle dances and Fredrins and Barretts? Or are you guys happy now with the patch? To be honest, I think we are happy, right? Yeah, we are happy because our jungler is a high assassin user. Yeah. So we don't mind the patch. Yeah. We can go in with the patch. Let's say from the jungle perspective, because we see a lot of Roger. Based on the wild cards now, we saw a lot of Roger, we saw a lot of Lings. I feel like this highlights your guys' playstyle too. But Innocent, your picks from the gold lane, does this change for you? Because so far we've seen some cool things in the gold lane too. Chong. Bringing that? Yeah, I will fight this Ling. This Ling and Roger. You're gonna fight the Ling? Yeah, my Chong is not scared of Roger. Okay. Actually, you know what? I think when we got to see the Changi, what's the build? It's like is it marksman build basically? Hybrid. Yeah. I hope we see it here for the mid-season cup, man. Please bring it out. But also, we saw other things so far in the wild cards, even like a Ruby gold lane pop up. The Hariths are still there. You know, I know you like even to play some of the Hariths. Anything else that I would say? How do you guys feel about the Skypiercer? This is a topic of discussion for a lot of people. I think you should ask Innocent. I cannot talk a lot about Skypiercer because I don't buy it. Yeah, same. You guys don't buy it. How do you feel about? I think they already fixed it because I think they already nerfed it. Yeah, it's like it went from like 6 to 4%. Yeah, they reduced the stocks. So is that good enough? So I think it's already balanced now. It's balanced. And it's not easily to get stuck because if you got shut down, it will reduce 30%. Oh. Yeah. Yeah, so it's still a risky item. So it's risky, even though it's cheap. Because it's, I think other people are saying like, should it be more expensive? Yeah. It's 1,500, I think, 1,500 gold. Yeah. Because if you cannot get stuck, it's still useless. Okay, well now we know because a lot of the casters, and I know Mirko has mentioned this too. For a while everybody was picking up like first item even, you know, but now there's some changes here. I would say that so far though, for what you guys see, your group ahead of you, let's talk about your group real quick. How are you guys feeling about your group? Are you guys confident going against, you know, there's some pretty good names in there, but do you guys feel like you can go ahead and top your group? Is there anyone, let's start with this, is there any team here in your guys' group? Are you worried about any teams? Or do you think your undefeated streak will carry through the group stage? Stormy, do you want to? We're not even scared to face anyone, right? Yeah. We just don't mind anyone. Yeah. So we just go with the flow. Just go with the flow? Yeah. But we are very confident.
we are very confident to beat them all. Spicy. Spicy. Yums. Who are you looking forward to play against the most, though, Yums? Is there one certain team you really want to go against? Of course, Keyboy. The champs? Yeah. The champs, MSC champs. Everyone is champs, right, in our group? Everyone, you guys have the champion group. That's right. And so far, from what we've seen from a lot of the interviews, I think most people would put Fnatic Onyx at the top of their list that they want to take down. And you guys have, I think you guys have a really good chance, obviously, of doing that with the current things. But obviously, too, Kyrie. This is also good. I think any of these teams that like these assassin picks are going to be able to shine. Your group, though, the group of champions, I think at the same time you guys have to. I'm wondering, because the play styles in Malaysia and then the play styles on international stage, it changes in a way, right? But have you guys started scrimming already too? I know you guys just landed, but yesterday. You already started scrimming? Yeah. You guys didn't rest? I think like 3 or 4 hours. Yeah, a Oh, quick you nap. just took a nap? How are you liking that's like practice rooms, right? Yeah, it's very good. Yeah, It's very good. comfortable. Very comfortable. So big. Yeah. What do you guys have? Is it one big practice room for everybody, or is it I think it's split up? Per team, I think. Per team have their own gaming. Okay, and then you guys just scrim against certain teams, or how does that work? Yeah. Yeah, we scrim the MSC team also. Yeah, with MSC. Other team. group, With other MSC. group. Other group. Oh, with other groups too? Because it's hard to find scrim because the survey is different. Right? Yeah. That's right. I wish you guys the best of luck, going forward for you guys and your group, the Thank group you. of champions. Thank you. Real quick, I'm going to ask each one of you this, though. After MSC, what are you going to do? Because you guys, the life of pro players, you guys practice so much, you prepare so much. How are you going to have some downtime, Stormy? Let's start with you. How will you enjoy your downtime after MSC? Maybe I'll just spend with my family because I don't have that much time to spend with my family before. Yeah. Okay. Yes? I think same with Story because we pro player spend so much time in mobile games, right? Yeah, sure. So we want to spend time with our family. Whole family. Innocent? Family. You want to buy a car, right? Same like my teammates. After MSC, just rest for a while, then. Are you going to go home? You're going to go Philippines? Then go back to Malaysia for the Snapdragon. For the Snapdragon. So you get a little bit of time. Okay. To wrap things up, is there any final things you guys want to say? You can say it to your supporters. You guys can say it to the group, maybe a certain team. Innocent? To our fans, thank you for always supporting us, and especially to Malaysian fans. And I hope we can bring you the MSC trophy. Yeah. Thank you. Okay. Yums. Okay, for Fnatic Onyx Keyboy, hopefully we have a good fight. See you in the land of down. All right. Stormy, last words, anything? I don't have much to say, but just keep supporting us till the end. We will give you guys a good result. Thank you. Awesome. Thank you guys so much for joining us for the roundtable. That's going to be it with SRG. Again, Innocent, Yums, and Stormy. And we'll see you guys in group stage. Una sa lahat, gusto ko lang sabihin para malinaw lang ang pogi ng host. Akala ko kung anong sasabihin eh. Pero, oo. Pero pangalawa sa lahat, it was a very insightful, Yes. that was a very insightful talk between Stormy, Yums, and Innocent ng Selangor Red Giants kasama si Naisu. And ang dami niyang tinanong that really captured, ano sa tingin mo yung naging focal point, or ano sa tingin mo yung nagkumuha sa'yo in terms of like insights, and what were they? Yung part, no? Favorite ko doon yung parang sinabi nila sumakto for them yung patch. Kasi favorite nung juggler talaga nila na nag-a-assassin. And yung face kasi ng mga players is all smiling din. So it means that they support each other doon sa mga bagay na alam nila nag-e-excel sila individually. And that kind of support, hindi mo maaano yun eh. Hindi mo mapantayan yun. Kaya thankful ako na naging kaibigan ko kayo. Sila din, thankful sila sa isa't isa. Grateful kami. Kami rin. Very grateful. Ganun din yung para sa akin. Nakita mo talaga sa mukha nila na proud sila sa mga, yung identity nila na lumalabas sila ng mga unique picks. Nagja-Zask sila, and nagha-Hanzo, nagja-Chang in the gold lane. So, alam nila na yung meta talaga nito, yung patch na ito, nag-shine talaga para sa mga teams na willing maging creative. Mag-isip ng out of the box,
yung biglang manglason kayo with a pick na sobrang unexpected. Yeah, and in addition, nabanggit nga nila kanina during the interview that they were really looking forward to the Ruby Gold Lane na magamit nila time and time again. Kasi parang yun yung isa sa mga unusual picks nga na nababanggit mo na napapagana nila and they tend to make it work. They even dominate those games in some case and in some scenarios. But another thing that I would also like to point out there is yung mga gusto nilang makalaban. Sabi ni Yums kanina, alright, meron silang dalawang magkaibang sagot eh. Sabi ni Yums kanina na okay lang, bakit mo kailangan tanungin? Pero ano ko lang yun, interpretation ko lang yun. Mabait si Yums, guys. Diba? Parang gusto ko lang sabihin na kaya kong talunin lahat. Kaya naming talunin lahat. It doesn't matter who the team is. Talk to me, Renmar, about the confidence of this team and how they have been showing themselves, yung aura nila papasok dito sa MSC. I'm really glad you asked me that because I wanted to bring this up earlier kasi na-mention na din natin yung confidence and aura. So the difference between the aura of homeboys and Selangor Red Giants, yung aura ng homeboys, maangas sila. Yeah. Honestly, when you see them around, yung angas ni, especially ni Nets, hindi naman sa off-putting siya. Pero yung literal na guess mo, alright, he's confident. I like that, I respect that. Ganun talaga yung vibes ng homeboys pag makasama mo sila. If you see Sorn, compared to Selangor Red Giants, kita mo na yung the thing that you point out about how they're smiling, happy sila, ganun yung vibe nila. Yung confidence nila is tipong, alam mo, lahat tayo dyan, merong isang kaibigan na masaya sa buhay. Totoo. Kaya, nag-iba yung lahat sa kanya. Maganda yung yung ngiti niya sa umaga. Parang, uy, it's Monday, I'm blessed. Ganun yung vibes. Ganun yung vibes ng Selangor. Magsa-status. Actually, yung parang we're just happy that we're here. Oo. Tapos, may make sure namin na sa next namin na laban, happy pa rin kami sa magiging performance namin. Parang ganon. Ganun yung vibes ng SRG pag nakita natin sila throughout the hotel. I mean, if you were only here at kasama namin kayo, kitang-kita mo na lagi silang magkakasama or at least body-body system sila. Power diba? of friendship talaga sila. It really is the power of friendship na nagpapatatag sa squad na to, 'di ba? Iliban mo yung mechanics, iliban mo yung execution, iliban mo rin yung strategies, pero yung power of friendship, yun talaga ang main factor kung bakit gumagana ng todo itong team na to. But again, that was the first answer. The second answer was they were really looking forward. Specifically si Yumsa, he was really looking forward to match up against Fnatic Onyx, and they will get to do that today. Chantel, why do you think Selangor Red Giants is really looking forward to facing Fnatic Onyx? Probably siguro for Selangor Red Giants is because parang nakikita na parang same sila kung paano yung laruan nila. Kasi diba parang meron tayong comparison, right? For the meta of how we play in the Philippines and for Indonesia. Sa atin parang may mga instances na halos walang kills, right? So sa kanila yung type of very chaotic pero it's all part of the plan chaotic. Na team fight dito, kill dito dyan. So parang feeling ko medyo same sila. Tapos sakto ngayon na nag-a-assassin na rin. And for the longest time for Kyrie din, siya yung tipo na parang pumipitik, chumachani-chani pa din from time to time ng mga assassin na ginagawa na rin ni Carl TC lately. Yeah. For Fnatic Onyx and Selangor Red Giants, nakita ko sa kanila ay dalawang teams na baka nakalimutan na nila paano matalo. Fnatic Onyx, let's be fair. That's a good point. Ito yung toughest season nila. So in the early parts of the season, natalo sila. Yeah. Coach Yeb came back to help lift up the team. They all worked together. Nag-shine si Lutfi on his rookie season sa MPL Indonesia Season 13. So, you can't completely say nakalimutan nila paano matalo. But, the thing hanging over their heads is 4 times MPL ID champions. Since Season 10, sila nag-dominate sa region nila. Selangor Red Giants, again, unbeaten since the start of MPL MY Season 13. So, meron tayong, matagal na natin ito sinasabi sa mga teams na nag-dominate na matagal sa region nila. Look at RRQ Akira. They dominated and they struggled here in the internationals. That's right. Honestly, in terms of competition, yun yung hinahanap eh. Kumbaga, if you're a champion team, if you're someone who continuously wins, na palagi kang consistent champion, Grand Slam ka, hindi ka matalo, unbeatable ka. In fact, di ba, meron pang post, hindi ko alam kung nakikita nyo yun, pero kay Coach Arcadia, binibilang yung araw na undefeated siya. And I think it stands at 97 days. 97 days. 97 days plus. I'm not entirely sure. Pero yung mga ganong klase kasi na mga feats
or I don't even call it mini achievements because it is a huge achievement to have 97 days na unbeaten ka in different tournaments. And di biro yung ganong klase ng composure na ipinapakita nila, especially with Coach Arcadia leading the squad. 2 seasons in, balik sila champion at wala silang talo mula nun. Oh, yun yung kinagandahan din kasi yung 97 days nga at yung say with Fnatic Onyx, yung idea pa lang na you're at the top tapos hindi ka natatalo. Parang grabe yung pagsusustain mo kasi pag nasa taas ka, ang pinakaginagawa lang most of the time mga kaliga mo is ikaw yung pinag-aaralan. Ikaw yung itinatry na i-dissect. Paano nga ba tatalunin ang SRG? Paano nga ba tatalunin ang Fnatic Onyx na gusto nilang makalaban? So parang in a way, it's not just the confidence but it's the constant improvement of the system that they have. Kaya nga sobrang interesting yung pwesto ng matchup na ito. Team Falcons versus Selangor Red Giants. A team na walang nag-expect aabot ng Grand Finals, walang nag-expect magiging champion sa region nila. Up against a team that hasn't lost for a very long time. Hindi pa sila natalo sa serye. So, mas na-highlight talaga yung pagka-underdog ng Team Falcons dito at gaano talaga kabigat para sa kanila ang kailangan nila gawin today, which is, for this first series, they need to win at least 1 game. Bawal sila ma-sweep. Yeah, and in addition, I love that you've mentioned Team Falcons kasi kung tutusin, this is a low-key champion, if I should say, na sobrang low-key ng galaw nila. You wouldn't really expect them. They came out of nowhere. Of course, the Filipino imports are there. Of course, the MENA players are really doing very well. But at the same time, ito na yon ang pagkakataon nila para ipakita kung gaano sila kalakas. Team Falcons kontra sa Selangor Red Giants. Let's get it on. Of amazing MLBB action coming your way. We're here at the beautiful city of Riyadh, Saudi Arabia. أيها السيدات والسادة، مرحبا بكم في اليوم الرابع من مرحلة المجموعات في بطولة MSC هنا في الرياض. I'm Mara Aquino. And my name is Dawood Sandstorm. Welcome to the Amazon Arena. Ladies and gentlemen, today we continue day 4 of the groups, and we're going to be starting with the champion of MENA as they make their return to this wonderful stage and continue their MSC 2024 campaign here at the Esports World Cup. And they are going to be going up against the invincible Giants of Malaysia. The stakes have never been higher because much like yesterday, a team will be eliminated today, and this is also an opportunity for the other to proceed straight to the knockout stage. So without further ado, let's welcome Team Falcons. Team Falcons MSC 2024 campaign, well, it started in an uphill battle as they went up against the defending champion, Fnatic Onyx. That they did, and they need to force at least 1 win if they want to keep their hopes and dreams alive and continue their journey to see the world. Now presenting their opponent. They're looking to remain undefeated. Let's welcome Selangor Red Giants. Well, ladies and gentlemen, this has been an incredible journey. And don't forget, when we're talking about Selangor Red Giants, we are talking about a team that has managed to win and be crowned champions of MPL Malaysia without dropping a single match. What they want to do is have a 2-0 today because the sweep will let them get to keep this key. Now, in partnership with the Esports World Cup, each team has been given a personalized key with their name on it. This symbolizes their right to be in this tournament, and this represents their life. Exactly, and that is what the key of champions looks like, and this is what the key of the teams that have been eliminated looks like. And you want to see what happens to it once a team is eliminated? Let's see. After the key gets destroyed, it joins the rest of the keys, and it joins the rest of the teams that have been knocked out from this tournament. And we want to see what happens to this key. We are talking about 5 tons of pressure being applied to the pure gold key that symbolizes their journey coming to an end. Now, as this key
have been destroyed. A lot of hearts are breaking also. And today, we will see another 2 teams key get destroyed because at the end, only one will get to keep theirs to get the MSC 2024 Championship Trophy. That's right, because only one team can be crowned, and only one key will remain unscathed until the end of the tournament and until the end of MSC 2024. And I cannot wait to see who's going to get crowned, Mara. And you know what, Sandstorm, for a world-class tournament like this, we would like to have a world-class gaming phone. So if you take a look at the players, all of them are doing their ping test with the Asus ROG, powered by Snapdragon 8 Gen 3 mobile platform. That's right, Asus ROG is the official gaming phone when it comes to MSC 2024. And ladies and gentlemen, I think we are ready to get things started. We are ready to get the show on the road. Let's head on over to the studio. Time to shine. Ito na ang sinasabi ni Mara at ni Sandstorm kanina. Kaninong susi na naman ba ang masisira? Kaninong pangarap na naman ba ang mabibigo? Will Team Falcon's journey continue or will it be ended by Selangor Red Giants? A best of 2 ang inaabangan natin ngayon at kitang-kita mong seryoso, masaya. Hindi ko alam kung kabado pero hindi ko rin maipaliwanag kung ano yung nafe-feel nila ngayon eh. Pero si Sikais, I think he's doing well. Courtesy of our ROG ping test. Oo, feeling ko yung mga players natin dito, ayun yung isang player ng side ng Team Falcons ay nakangiti pa talaga. By the way, nakakasalubong ko din sila from time to time sa elevator, sa dining hall natin. And laging all smiles yung Team Falcons. Yeah. Sa totoo lang, parang sobrang happy din nila to be also here. Well, technically, nandito naman talaga sila. They're from here, right? Pero to be with Tama. here and with the other players of MLBB. Here we finally go. Blue side ng Team Falcons, Selangor Red Giants on to the red. Walk me through both of these teams dahil yung huling beses na nakita natin sila ay noong day number 1 pa. This is the first opportunity na makikita natin ang dalawang teams na ito after that long while. Posibleng nakapaghanda itong dalawang koponan. Para sa Team Falcons, siguro yung maging strat nila dito is number 1, tanggalin yung mga sobrang comfort or signature picks muna. Signature pickup. So yan ang isa sa mga signature picks ni Sikais. Hindi ako magugulat kung gusto nila agawin yung Roger ni Innocent because Innocent equals Roger in MPL Malaysia. But for Team Falcons, may isa pang tanong. Paano kayo magre-react sa playstyle ni Yums pag naka-grab or choke nga siya? pala. Kasi sobrang kontrolado ni Yums yung tempo ng laban pag ginagamit niya yung grab at choke. Oo nga pala, tempo maker nga din pala siya dito. Ako naman para sa Team Falcons, I wouldn't be surprised kung may prioritization nga sa may heroes ni Ding. Kasi definitely pag sobrang ganda talaga ng laning for Ding, maganda yung maganda yung play nila. And at the same time, ang heroes for goodness is most of the time Valentina, Ramis, minsan nagdo-Novaria din siya. So parang medyo dun-centric yung Team Falcons sa heroes nilang dalawa. Yep, you've mentioned both Goodnight at itong si Yums. But so far, hindi pa nagkakatanggalan ng options itong dalawang teams na ito. So they might have something in store para sa kanila. A comfortable hero na posible nilang magamit heading forward into this matchup. A Fanny and Daling, mukhang punteriya ng Team Falcons itong si Sikais. They try to limit the jungler's movement as much as possible para yung rotations ng SRG ay hindi nila problemahin, especially during the early game. So nakita natin respeto from both teams. The Arlot ban galing sa SRG kasi pwede yan i-flex as you mentioned for Ding, that's one of the heroes na sobrang komportable siya. Pero most importantly para kay Super. Si Super at saka si Goodnight, yung combo nila sa duo, ang lakas nila pag burst, yung maagro, yung gusto mag-poke, gusto lumaban kagad, yung Lito Wanderer, ginagawang Lord. Sila lumaban pag nakuha nila yung mga heroes na maganda pang ganun. So SRG, despite na, again, we painted them as having a team na unbeatable, na sobrang lakas nila. Yet, nire-respeto pa rin nila talaga yung kalakasan ng Team Falcons. That's the best way to put it dahil ngayon,
mas lalong gigil or mas lalong kailangan ng Team Falcons itong panalo na to, and they are trying to do just that by taking out the Luyi na posibleng gamitin din nitong si Stormy. A lot more flexible yung options sa kupunan ng Team Falcons, but at the same time, kung sisilipin mo yung sa Selangor Red Giants, it's really looking forward into the roam na yung tinatanggal nila. It's a Florin that has been removed from the potential lineup na parehas gamitin ng dalawang teams. Team Falcons would need to think of something here quick, pero mabilisan ang pick-up nila ng Harith para posibleng gamitin itong si Lart. Parang kung ikaw dito yung Selangor Red Giant, okay, mabilis yung sagot. Damage agad. Secure na natin agad yung hero for the jungle. At the same time, yung kanyang marksman. Wouldn't be surprised kung makakita tayo ng Cho, Kaja. Kasi Harith parang hirap kung hindi ka maglalagay ng hero na hindi makakahuli agad sa Harith. Ayan na. Alam mo na lock. Nabanggit mo yata to kanina rin, Mar, yung innocent equals Roger. I think yes. Yeah. At this point, Nolan and Roger are very much predictable kung saan napupunta itong dalawang teams. Very agile and very fast yung dalawang heroes na ito. Yeah, Roger Nolan, it's giving Selangor So, pinili naman ng Falcons. Ayan na. Valentina, and they pick up the Minotaur as well kasi SRG, again na-mention mo kanina Ate Chance na they need someone like a Kaja. So right away, pinili ng Team Falcons yung Valentina para kung makuha man nila yung Kaja or even the Chopang lockdown, meron din isang magandang suppress o lockdown crowd control yung Team Falcons pag kinuha ng Valentina yung ultimate nila. Tsaka ito din yung hero na ginamit ni Goodnight. Kaya, di ba, finals MVP siya, ang dami niyang Valentina plays nung finals sila sa MPL MENA. So, more on comfort din dito para sa side ng Team Falcons. Now, for SRG, mabilis din. For me, parang same concept sila dito ng Minotaur Yung crowd control na kaya nilang ibigay. Ang difference nga lang is, ito, may damage din later on. Yep. Leaving also an Edith na posibleng gamitin nila all throughout the EXP or either the EXP or the roam position. So, nag-iwan pa sila dito ng trump card na pwede nilang ilagay sa attack or defense position, if you know what I mean. Meanwhile, yung Team Falcons naman, I love that Zico had some answers sa kung ano ba yung posibleng gawin ng SRG with their first 3 picks. Kumbaga, it's an answer that could be a very good response doon sa atake na posibleng gawin nitong representatives from Malaysia. But at this point in time, Renmar, right, if you will be adjusting a little too much doon sa composition ng SRG, wouldn't you lose your own composition at that part? What do you think Falcons should do at this point? For Team Falcons, tama yung approach na ginagawa nila kasi kailangan ng Selangor Red Giants ng magic damage. Alright. May either sila, again, can be EXP or Roam. I'm leaning a little bit more towards Scram. Pero with the Farsa ban, marami pang mid laners na pwede available for Stormy. Still have heroes such as the Vexana, Zarya. Pero meron din siyang dalawang pocket picks. Nung MPL MY, nagpakita siya ng Aurora. Nung Wild Cards, nagpakita siya ng Kagura. Which, pag ikaw ay isang Valentina, kawawa ka. Kasi ayaw mo yung ultimate ng Kagura at ayaw mo in general kalabanan ng Kagura in lane. Kawawa din siya if ever. Tsaka ano to, parang kung kasi diba, yung mga possible na melee hero sana dito ng Team Falcons, parang ayaw mo din ng Kagura kasi grabe yung burst agad. Grabe respeto dito ng nila Coach Arcadia kay Ding. Nagbawas na naman sila ng isang hero which is yung Jong. Yung tatlong hero siya, tinagal. Yung Arlot, yung Benedetta. Kaya mapipilitan siya na gumamit ng panibagong hero at this point. Something na siguro hindi familiar yung karamihan sa mga kakanood lang dito sa MSC, but if you're watching or nakaantabay kayo kay Ding and the rest of MPL MENA, you probably have an idea kung ano yung posible niyang gamitin at this point. And in addition, mukhang willing din na sumugal itong Team Falcons knowing that the Valentina is there kung sakali nakagura yung piliin or yung nabanggit mo nga kanina na isa pang hero is something na they're really looking forward to do. But there you have it, Chance. Kaja ang tinanggal nila as their final ban with this one. Sobrang direct ng mga bans nila. Alam mo dito sa banning ng SRG, parang fina-force nila mag-Terizla dito yung Falcons.
Yeah. Over Falcons, actually yung iniisip ko dito, baka Dito. mag-Trisla. Oo, kasi sila nga pala first pick, so mas malilimit pa yung sa Falcons. Kasi kailangan mo dito ng pang-hold sa EXP lane. Edith, maganda na siya pang-hold ng EXP lane as well. Pero kung gusto mo pang bawasan, yung pwede laruan dito ng Falcons, mag-Trisla kayo, makuhold nyo yung EXP lane kasi assassin jungler kayo, tapos meron kayong roam na Edith. If ever EXP Edith to, baka makuha nga dito ni Yums yung mga Cho, mga Graf na gusto niya. So, si Ding, at Savior. this point, Narinig natin yung English broadcast na nag-react sa Saviors, sila Phil. Oo. I'm curious to see kung ano kaya ang buhat noong reaction na yon. But you guys were talking about something, right? Savior. At this point, instead of the Terizla, you had the thought here. Bakit? Naalala ko lang pag nagva-Valentine ako, ayaw ko katapat sa lane yung Savior eh. Especially kung meron siyang... Actually, magandang pares na to yung Edith Savior. But then again, ito yung beauty ng draft ng SRG. Pwede nila i-swing into the EXP lane. Depende sa matchup na makukuha sa EXP lane. Kaya parang yung drafting dito ng SRG is really meant for the red side. Yeah. Parang ginagamit nila yung marireveal muna yung last 2 picks. Tapos pwede pa nilang iliko. Yun yung difference naman. Kasi kila Coach Zico, alam mo na agad kung saan pupunta yung 3 hero na na-pick nila. Right. So back siya and Pakito. Ganda to for Ding. Kasi yan yung mga EXP laners na magaling 1v1. Right. Gumawa ng sariling play. Yup, and that is gonna be the final pickup sa kupunan ng Team Falcons. SRG though, gaya ng mga nakikita nating palabas ngayon, it has an open-ended ending. Kumbaga, hindi mo alam kung ano yung posibleng gawin nila with the Edith and the Roman. As you can see, SRG do the best for Malaysia. Ipakita natin sa bansa natin na kaya natin maging malupit para sa, or laban sa pinakamalulupit din sa buong mundo. And yun yata yung sinabi ng isa sa mga Kuya Sorn ng homeboys na si Kuya Sorn, si Mr. TP Man himself. May room for Ruby Ruby. Na-mention nila kanina sa interview yan. Oo. Pag ngumiti, ito nga, abangan natin. Ito yung favorite ko. Ayan, nag-appear. Here we finally go. Compositions are done for Selangor Red Giants Esports and Team Falcons. Mag-uumpisa na ang laban natin. Kaya naman ibabato na namin kayo sa aming mga casters. Casters, pasok. Maraming salamat sa ating panelists na mula sa parent-teacher consultation dito sa MSC. Conference consultation, pwede rin eh. Pwede na. Kasi ganun-ganun naman yung mga nagiging pagpupulong nila at kami naman ang inyong mga kasama para maghatid sa inyo ng aksyon. At talagang magmula pa kanina ay sumasayaw-sayaw na kami rito sa draft pa lang dahil napakaraming Pilipino na maglalaban para dito sa ating unang match for Group B. Hindi lang yan nagtatapos sa ating mga coaches, alam naman yan. Maski dito sa draft yung mga binaban, talagang merong mga nakatarget dito na mga Pinoy. Oo, so rundown lang tayo quick ng mga Pinoy. Of course, we have Ding and Goodnight plus Coach Zico for Team Falcons. And sa SRG naman, syempre, nandyan din si Kram, si Innocent, and Coach Arcadia. Napakarami talaga, kaya sigurado kung magandang hapon dyan sa Pilipinas at nakatutok na kayo rito, pero good morning sa amin. Hindi good night kasi si good night ay nandito sa Team Falcons. Minsan yan ni Midnight eh. Talaga? Oo. Ano yung close relative yan kasi malapit yung good night sa midnight eh. Okay. Diba? Sabi naman si Midnight, hindi niya naman pinapaalam sa atin. Napakatagal na natin siyang nakakasama. Pero dito na tayo magkakaalaman sa kung ano nga ba at sino ang mangingibabaw. Tignan mo, pati explain natin. Explain pa lang tinitignan natin. Dalawang Pinoy na agad ang nagsasampukan. MPLPH pala to eh. So yung dalawa na yan, syempre, very familiar na sila sa isa't isa. And I like to mention yung sinabi kanina ni Redmar na this is a good hero pick for Ding. Kasi again, whenever they would describe Ding for Team Falcons, he's the shot caller. Ang galing niyang magaling siya micro, makipag 1v1. This is the perfect hero for him. And at the same time, they're still sticking to their strategy of Ding, ikaw muna tumawid pa late game para mamaya ma-activate si Lark. Yep. Kaya kung ikaw si Stormy, mahalagang mag-iingat ka lalo rito na posibleng ikaw ang iha-hunt down ng paulit-ulit ni Ding. And kung ma-shutdown ka kasi, mas ma-decrease yung chances nila or ng Selangor Red Giants na ma-hold down yung possible threat ng Team Falcons. Pero so far ay maagap din ang Team Falcons or ang Selangor Red Giants rather sa kung ano man ang mga threats na pwedeng dalhin ng Team Falcons dito. Kasi as you can see, napakaingat nila at sinisigurong kumpleto. Kaya mukhang magkakaroon ng
kumbaga, all-present meeting muna sa ating turtle. Grabe yung epekto ng parent-teacher conference natin. No? Talagang nadala lahat eh. Napilitan sumamala. Walang cross-map play. Tara, kukuha tayo ng turtle. Bardagulan ka agad. Roamers, kumukuha na ng minion wave sa gitna for that level 4 power spike. So ngayon, no, hayaan muna natin yung mga gold laner natin. Paligsahan muna nga tayo dito sa unang turtle. Selangor Red Giant. Sila may kalamangan dito. Krama ganda na pagpasok doon. Makukuha ni Sekis ang unang turtle. Pero sumasagot naman ng Team Falcons. Right jump, left jump for Ding. Pero hindi niya kakayanin yung damage ng SRG doon. Dawning Light is gonna hit. Pa-retreat ngayon ng Team Falcons. Napakaganda nung Mystic Field placement na ginawa dito ni Stormy. Kahit nasabihin nating nakahanap doon ng ilang jabs, si Ding ay kapag pagkabalik niya ay hindi na rin siya nakagalaw basta-basta. And malaking espasyo agad ang na-provide nun for Selangor Red Giants. Pero it's not just the Mystic Field. It's also the penalty zone na nagmula rito kay Cram. Kasi kung babalikan natin kanina, hindi naman siya yung typical na parang biglaan pero wait lang kasi si Super napa-flicker na rin. And going back dun sa sinasabi natin, hindi naman siya yung typical na parang bumibuelo lang yung Terizla tapos magpe-penalty zone or flicker penalty zone eh. Pero nakumukombo muna siya eh. Tapos, nagpe-first kill muna siya bago siya tumalon. Pero ito na si Ding na naman ang hinahanap. Grabe. Samahan mo na nung fracture Dawning Light. Paano ka pa makakaligtas? Tatlong ulti ba naman sinalo doon ni Ding? Dawning Light fracture, penalty zone. Magugulat ka pa kung nabuhay yun eh. Pero ito talaga yung strategy ng SRG ngayon. Kahit hayaan muna natin si Lark tsaka si Innocent. Huwag natin pansinin yan. Isa kasi talaga sa mga nagpapagalaw or umiikot yung rotation ng Team Falcons. Again, si Ding, main shot caller for this team. If ma-shutdown natin na maaga, hindi yan basta-basta makakaporma eh. Kahapon, ay nung unang laban nila kontra Onyx, isa sa mga reason bakit na-extend nila yung game number 2 was apart from the fact na si Kenji noon ay nakaling, yung Benedetta din kasi ni Ding yung talagang bumubuhay sa kanila. Natatandaan ko doon yung Petrify play niya doon sa Lord. Tapos sumabay pa sa Lord Knockup. Nakuha pa nila yung Lord noon eh, nung time na yon. Malaking bagay kapag ka-freely nakakagalaw sa mapa si Ding. Pero ang nakikita kasi natin ngayon, very restricted yung kanyang nagiging movements dahil siya ang talagang finofocusan ngayon ng Selangor Red Giants. At wala silang kumbaga naiiwan na player na vulnerable kapag napag-iwanan mo siya. Talagang alalay kung alalay din sila sa bawat isa. Katulad na lamang ngayon, tingnan mo naman ang kanilang pagbibigay ng espasyo kay Sekis. Pero sino makakuha? Mukhang si Genji pa! Ang nakasecure ng ating turtle. Si Kram ay nakakuha rin ng kill doon. Pero si Sekis, wala namang bawi dito in terms of kills ang Team Falcons. Pero yung turtle, fortunately, ay nasa kamay nila. Napansin mo kung anong nangyari doon sa clash. Of course, we have to give credit kay Kenji na nakuha niya yung turtle and the rest of Team Falcons. But it was really about the zoning capabilities na ginawa doon kanina ni Ding. Hinabol niya si Sekis and this time, kahit may Mystic Field na tumama kay Ding, tas after niya mag-knockout strike, hindi na siya na-stun eh. So yung mobility niya hindi impaired. Talaga namang isang hit na lang si Sekis no, napauwi. SRG was forced to back away from the turtle and sakto lang din na walang namatay sa kanila. So Team Falcons ngayon, meron na silang sagot na nahanap which is to really isolate Sekis muna habang hindi pa nare-reach ni Innocent yung power spike niya. Yep, so doon nag-backfire ng kaunti yung pagiging visible lahat ng members ng Selangor Red Giants or nung mere fact na si Sekis yung talagang nandoon na sa mismong harap or sa tapat ng turtle at medyo may access or immediately pwedeng puntahan at talunan ng Team Falcons dito si Sekis. So posibleng mas ingatan na ngayon ng Selangor Red Giants yung kanilang magiging movements in terms of those major objectives. Pero kung consistently magiging ganito yung magiging ikot at galawan ng Team Falcons na actually no, kung ano yan? Ibabase mo sa lineup in terms of early to mid game, ay kaya kasi rin talagang makipagsabayan dito sa Nolan Roger na hawak-hawak ng Selangor Red Giants. Pero parang gigil na sila dito sa mid lane turret ng Team Falcons. Actually, agree nga ako sa sinabi mo in terms of the mid trio pa lang. Ina-expect ko nga na dapat Team Falcons yung mga gangster eh. Dapat sila yung actually na makaka-rotate ng mas mabilis, kakayanin talaga yung mga rotation na gusto nilang gawin. Pero si Cram ngayon, kinamit na nga yung penalty zone kay Kenji, fracture kay Sekis, pero makunat si Kenji. And here comes Ding! Knockout strike nandoon! Pero hindi nila itutuloy dahil nandyan nga yung presence si Stormy with the Mystic Field. Ayaw na ayaw mo talaga mahuli doon kasi bad things can happen pag na-stun ka ng Saber katulad yan ngayon. Pero makakatakas naman si Ding. Tansyado yun for Cram Hindi nila basta-basta talagang, hindi sila nagpanic, hindi nag-out agad, knowing na kaya nilang i-turn around yun. Pero Yums, siya naman ngayon yung tinatry i-burst down ng Team Falcons na poke ngayon.
ang Edith ng Selangor Red Giants. At meron din si naku po! Primal Rata, pero sa likod si Ding! Ang natagpuan! Naamoy ng members ng SRG kung saan nga ba yun ang gugulo sa kanilang team, which is si Ding. And now SRG has a go signal to get the turtle, pero parang they also wanna get the kill. Nag-set up na nga yung dalawa nilang frontliner doon at naipit si Kenji. They're gonna pick up another kill. That's 2 members down for Team Falcons. And SRG got what they wanted. Another stun from Stormy. Hahabulin nga ba ni Kram? Hahabulin lang, pero hindi naman mapapatay. Actually, kung ikaw Team Falcons ngayon, parang dapat nasasanay ka na na yung magiging setups ng Selangor Red Giants talagang nang bibigla. Yung tipong gusto lang nilang manggulat kahit na hindi naman sobrang eksakto. Katulad nung kanina, di ba? Hindi naman exactly naging on point yung penalty zone. Pero the mere fact na even etong si Yums ay nag-flicker engage na ay naging sapat. Pero Ding na naman! Hinahanap siya rito. Maaabutan ba? At mukhang hindi naman. Pero na-force out doon yung flicker dito ni Ding. At napupuruhan talaga siya so far for the early stages of the game. Buti na lamang. Di ko sure kung tumama, pero one thing for sure is nandun na siya sa base. So nag-heal na siya. Muntikan na yon. Pero agree ako sa sinabi mo. Oo, feeling ko seryoso yun eh. Seryoso talaga. Seryoso talaga. Itong nagiging movements ni Ding sobrang nalilimitahan. Katulad na lamang nito. Parang kanina kung nasa top si Ding, nandun lahat ng Selangor Red Giants. Pero right now na nandito siya sa bot. Apat naman na members ng Selangor Red Giants yung nandito din. So, paano ka gagawa ng play at magbibigay ng information and space dito sa Team Falcons knowing na ganito kataas yung atensyon na binibigay sa'yo ng Selangor! Ayaw talaga tantanan. Hindi na nila pinapansin si Lark or kahit sino man. SRG, they're just really focused on Ding. Oh my! Hinahanap lang talaga nila parate. Sinabi mo na kanina, ayaw na nga niya sa taas kasi parating nandun. Bumaba din yung apat ng SRG. Pero teka lang, may counter go. Minuwan Fury, tumama. Pero counter go din naman para sa SRG. Pero T-Zone ginamit na. Primal Rat, nandiyan din naman. Super ang unang tutumbay. Susunod naman na si Lark. Si Kenji hinahabol nila ngayon. Pero parang aaputan nata nila. Hindi. That's 2 members down for Team Falcons. SRG sets themselves up perfectly para sa unang Lord. Sobrang close call nun for Selangor Red Giants, lalo kung nabigay agad yung follow-up. Pero nagkaroon sila ng mga sari-sariling assignments. Kumbaga si Yums dito, naharangan niya yung kinopyang Primal Rat ni Goodnight, pero dito si Ding ay naspatan ulit at hindi na pala lagpasin dun sa teritoryo na talagang ngayon ay hinahawakan ng Selangor Red Giants as they secure this Lord uncontested para dito sa kanilang kupunan. At kumbaga, papaano ka na lang talaga lalabas? Yun ang tanong kung ikaw ang Team Falcons ngayon. Kasi kahit na mag-attempt ka katulad nung kanina, ang ganda na nun kung tutuusin eh. Kasi sumakto yung Bunggo, yung Minuwan Fury. Yung Minuwan Fury lalo. Pero hinarangan dito nung ibang members ng Selangor Red Giants, yung mga damage dealers ng Team Falcons. Alam mo kung familiar ka talaga sa Team Falcons, itong stat line ni Ding na 050, hindi siya testament na mahirap yung na hindi siya magaling. Testament to na magaling siya kasi siya talaga yung kailangan puruhan ng SRG. Everyone is aware na sa kanya umiikot lahat ng galaw ng Team Falcons. Kaya naman makuha nila yung focal point ng rotation ng Team Falcons. Mananalo at mananalo ang SRG. The scoreline is 0-9. SRG got everything that they wanted. Kinakalbo na nila lahat ng jungle minions. And now the Lord is approaching doon sa middle lane. Grab, pumasok na nga with the penalty zone. Yums with the Earth Shatter. Humihintay na nga lang ngayon ng SRG ng counter-engage. Pero Lord, kailangan na talaga lumayo dahil hindi na kinakaya yung damage ng SRG. Tutumpa pa rin siya. Pati na rin si Super. May Lord pa nga yung SRG. This is a very, very fast game. If matatapos na nga ng SRG ang laban na ito. Renmar. Iinom pa lang si Chantel ng tubig. Uupo pa lang ako. Pero just like that, SRG tinapos ang game number 1. Yeah. Dominating. Kita mo sorry. Sige, pwede ko namang ibalik na muna. Okay? Kasi ubusin nyo muna, alright? You can just pay attention to my voice, guys. Don't worry about it. I will buy some time for them. Okay na ako. Pero tapos na daw. Okay na. Tapos na ang boxing. At hindi makapaniwala ang Team Falcon sa mga nangyayari na to. Na-outplay talaga sila dito. Kita mo yung difference in decision making.
Iba talaga yung kalibre ngayon ng Selangor Red Giants. For a time, nakakasabay naman yung Team Falcons. It's just, nakita mo na talaga as early as Turtle 1. Pinag-usapan natin to behind the scenes na questionable yung decision nila na mag-full commit doon. Wala pang level 4. Medyo maliit pa yung Minotaur mag-level 4. Kasi Ding napalo, walang tulong doon si Kenji. Pero sinubukan pa nila i-contest yung unang Turtle. Tsaka parang may kita natin na medyo na-aurahan dito ni Yums, si Super. Parang medyo naiilang din kasi talagang ilabas ni Super yung pinakalakas niya with the Minotaur. If I'm not mistaken, meron din yung dun sa unang turtle nga. Nag-set up siya ng play. Tapos may flicker siya during that time pero hindi pa napalalim. Also, this one may kita natin sa highlights na parang at some point dun sa mga team fights na tinatry ipanalo ng Team Falcons, parang may kind of disconnect kung paano nila tatapusin yung play. And they were a little disappointed, or not even a little, parang naramdaman talaga natin sa Team Falcons na they were holding on from the start. Like it was a good 5 minutes of them just 1,000 lang yung gap ng gold lead at malaking bagay na yun para sa kanila. But then SRG decided to flip the switch, nagkaroon ng mga kills, maganda yung pwestuhan nitong si Innocent. And parang talk to me about Yums on this one kasi parang siya talagang gaya nga ng sabi mo kanina, parang may ibang radar itong si Yums pagdating sa there's a ikaw pala yun, there's something going on eh. Kasi parang pagdating pa lang yung player, parang ina-assume niya na or nag-iisip siya kung ako yung kalaban ko, dito ako pupunta. So parang predicted na niya, kagaya ng kanina, bigla niyang binalibag si Ding na dadaan lang naman talaga dapat at ayaw ng team fight. Parang more information lang yung gustong gawin ni Ding. So may kakaibang radar ang Malaysian Yums. And this is a player na inisip pa nga niya break muna siya or baka even a very early retirement bago ng MPL Malaysia Season 13. And then tinawagan siya ng Selangor Red Giants. Siya ang isa sa mga priority players ng SRG management. We want to get Yums. When he was finally able to get contacted by Coach Arcadia, nung nasamahan niya sila Coach Arcadia and the rest of SRG in scrims, sinabi niya, ito na naman yung apoy ko. Nararamdaman ko na ulit. And he still got it. If he doesn't got it, baka mas lumakas pa yung apoy na nagkaroon siya. KDA of 7 and of course 64% in that kill participation. The emblems and the spells are already showcased. Pero dahil natapos kasi yung laban ng sobrang bilis, parang wala tayong masyadong maipapaliwanag in terms of item. It's just more about the grit and the tenacity na meron nitong si Yums. Siguro ang pinakamaano na lang natin doon is yung difference siguro ng items. Kasi for him, nakabuild siya ng 2 core items. Tapos yung katapat niya, yung yung flask nga lang, hindi pa talaga more on the defensive side. So doon pa lang masasabi mo na nga talaga na naging maganda talaga yung early stages for SRG. If I'm not mistaken, may term ka na, parang natalo dito sa early yung Team Falcons. Yeah, the decision again with that first turtle na agaw ng SRG, yung purple buff ng backshot, you don't want to see that. At to be paired with Yums is yung saver naman ni Stormy. Grabe yung pag-zone nila. So SRG sa team na mahal nila yung control talaga sa sentro ng mapa. Yung purple buff ng kalaban, yung gitna ng mapa, yung gitna ng ilog. So kung hindi makakuha ng katulad ng mga Cho or Grak doon si Yums, si Stormy naman yung magkukuha ng hero na malakas mang control kasi nagdadamage siya. Nagpo-poke siya, ginagamit yung abilities. Minention mo nga, grabe pumitik mag-Mystic Field si Stormy. And there was one time na nandun siya sa XP lane, right? As in nakalibot talaga at this point at maganda yung ipinakita ng SRG in this one. Although I think may kailangan na akong sunduin because the courtside reporter, kailangan ko siyang hanapin kasi baka naghahanap pa ng chismis. Okay lang ba dito muna kayo? Sige. Salamat. Dito muna tayo. Hanapin ko lang. So, update lang natin saglit kasi usually talaga after ng game, we have this reporter na makakasama natin. And I think ready na ata yung reporter na sundunan ni Hans. Alright, let's welcome in our courtside reporter. Meron tayong maliit na news na pwede i-share natin sa inyong lahat. Pasok. Courtside reporter natin si Hans!
Hans. Kumusta Hans? Ano ang chika mo para sa amin? Well, at this point in time, I'd like to say that this was a very good I had a very good conversation with Gojes, isa sa mga XP laners ng kupunan ng Selangor Red Giants, and I talked to him about the concept of him and Kram having that friendship and having the rivalry at the same time kasi pareha sila naglalaro ng XP lane. But the problem is, iniisip or tinatanong nga ko siya, hindi ba kayo nag-aaway? Hindi ba sila nagkakaroon ng any sort of arguments? But it still works kasi yung iniisip na lang ni Gojes, he gets a bit more information na nanggagaling kay Kram whenever he plays and vice versa. In addition, they also get opportunities to shine kasi Kram can play in this tournament, Gojes can play in other tournaments. So may mga times na yung gel nila with the team is still gonna be there at talagang sigurado na hindi sila mawawala ng kahit anumang form of playing time. Kaya yun, that was a very good conversation that I've had with them as well. Thank you so much, our reporter Hans. And dahil dyan, Kailangan na gawin yung ginagawa madalas. Okay, Hans. 1, 2, 3. Lumayas ka na! Nice. Okay. grabe na. Pero parang kulang tayo ngayon. Tawagin na ulit natin Ang ating host. Alright. Siya nakita? Nakita niyo ba siya? Oo, na-deliver naman niya yung ano niya. Yung report niya. Nagpunta siya dito? Punta siya dito. Nagkasalisi kayo. Salasi kami. Pasensya na kayo hindi ko nakita yung reporter. Pero sana na-pick up nyo yung sinabi niya at ni na Chantel and Reptar. Magbabalik ang MSC 2024. لحظات البداية عاشت معنا. كنا نحسبها وقت للتسلية بس. نحسبها بس ذكريات. عبود أعطي أختك اليد يا ولد. ابتكرنا فيها ابتكارات، وإذا بغينا قلبناها خرافات. كنا نحسبها بس لمة وصحبة وسهرات. انتبه نو ترى نو. لكن كنا نشوف عالم ما حد يشوفه. ليت يشغل وقته بشيء يفيده. الله عليك على اليد سود. عالم كبر وعاش فينا. عالم الحماس فيه يوصلك كل مرة لحلم أصعب، بس ما يصعب عليك. بارد معك وين ما تروح.
Yung view po na nakita nyo kanina ay ang view ni Chantel sa kanyang bahay. Aeroplano. Ladies and aeroplano, siya pa po ang nag-clarify. Nagbabalik ang MSC 2024 kakatapos lang ng game number 1 sa pagitan ng SRG and ng Team Falcons. 1-0 na ang SRG with the lead. Team Falcons would need to do something para maka-equalize the situation na to. My name is Askelari and together with me is Chantel and Renmar. Dudes. And Dude and Dudette pala. Yeah. Sige na nga. Ano ba? Sige, dudes na lang. Dudes. Ano bang sitwasyon? Like, ano ba naman sa akin ni Chantel pre eh? Minsan tawag niya sa akin sis, tawag ko sa kanya sis. Sige. Ano gusto mo today? Dude. Sige. Men. Bro. Men. Ano bang dapat gawin ng Team Falcons? Kasi nung 5 minutes, okay naman eh. Tapos biglang, boom. What are they supposed to do? Ako honestly, parang for Team Falcons dito, kailangan lang nilang alisin yung pressure sa sarili nila. Kasi this is what I've observed even from the players din yesterday. Sobrang grabe yung pressure na binibigay nila sa sarili nila. Probably because they're playing sa kanilang bansa din. Pero kasi at the end of the day, it's all about enjoying the game. Pag nilagyan mo ng pressure yung sarili mo, talagang mag-overthink ka, am I doing this right? Is this the right decision? Is this the outcome that we want to do? Yeah, and honestly, in terms of body language nga, di ba, na nakikita natin sa kanila kapag gumalaw ka lang ng konti or yung hindi mong paggalaw is already body language on its own, and it's something that Team Falcons could build up on to showcase the confidence that they have in this game. Pero babalik tayo ngayon, switch sides na ang parehas na teams, and the fans are slowly coming into a fast dahil yung Faramis na mention nyo nga kanina na dapat sana ay para kay Goodnight, tinanggal na nitong SRG. They did their homework on this one. Todo respeto pa rin talaga SRG. And Team Falcons outside of the draft again, nagustuhan ko yung draft nila. Isa lang sa mga problema dun sa draft nila in game number 1 was masyadong ability focused. Meron naman silang Harith for the increased basic attack, pero yung basic attack niya hindi katulad ng basic attack ng Roger eh. Napupuntan mo lang yung basic, okay ka na, kailangan mo pa mag-dash, kailangan mo umembot na unti para lang makasakit. Tsaka parang naging effective lang talaga si Harith pag nag-snowball ka sa lane mo, yung parang lahat ng mga binato sa'yo na pressure at threat ay napigilan mo. So para dito sa SRG, pwedeng nagkaroon sila ng idea, uy, na-open nila yung Harith. What if tayo naman yung mag-Harith? Ay, hindi binan nila. Uy, pinag-uusapan nila yung Harith. Tinanggal na nila. Natin yung Harith. Hindi na pwede na gumamit pa ng Harith ang dalawang teams na to. That's the previous draft that you've seen between two of our premier coaches dito sa ating bansa, Zico and Arcadia. Some patterns na nakikita natin from them is that yung Fanny and yung Ling ay talagang tinatanggal nitong kupunan ng Team Falcons para kay Sikais. It's been the consistent point para sa kanila. Pero yung chip na kanina, SRG ang nagtanggal. Team Falcons naman ngayon ang nagtanggal. What is left open? I know there's a lot, pero ano bang posibleng priority this time? Yun na, nag-Roger na. Oo nga. Bakit ko ba tinatanong? Bigla na lumabas na lang agad. Ganun kabilis kasi very effective din naman talaga for them. And Terizla agad. So ito yung sinasabi natin kanina, medyo lumiko kasi yung Falcons sa draft eh. Parang before kasi pattern talaga nila, first pick talaga nila yung hero ni Ding. So ngayon, kumuha na lang tayo agad. Pero kanina din naman inopen ng, I'm not sure, pero inopen lang din naman ng SRG and Terizla. So pwede sanang ibang hero. Could be a Benedetta sana para talagang, for me kasi si Terizla parang it's as if again you're trying to pull off a hero composition that is really leaning towards yung mga heavy team fights. Maganda yung pakita niya kanina, I swear. Could have been their win sana kung nasuportahan nung kanyang mga kakampi. Yeah. Bukas pa dito yung Moskov and Lo Yi. So, in the third pickup later for Falcon, they can go for either of that. Pero SRG, I feel like Lo Yi would be a good pickup. May Edith, Terizla ka sa kalaban mo. Lo Yi, instantly, pagdating sa team fight, kung team fight lang talaga uusapan mo, mahirapan sila. With the mobility that you can do para i-cover yung map, dapat ipares mo yun na mabilis mag-ikot na roamer as well. In this scenario, even though hindi mo pa nakikita, pwede mag-rock, pwede mag-choke. Si Yums, kung gusto niya talaga kunin yung high pressure na roamer na masaya siya gamitin. Yup, and there you finally have it. Yung Lo Yi
na binan kanina ng kupunan ng Team Falcons noong game number 1 is now available for Stormy, and Sekais is gonna be using that same hero once again. So this is quite a replica doon sa nakita natin. Another hero na malakas sa pokes para dito kay Stormy, just like the savior na ginawa niya kanina. Oh, ito nga yung nabanggit mo na grabe mag-poke. Mahirap mag-poke gamit yung savior, tumatama talaga lagi yung projectile tsaka yung field. Yung sakto siya. How much more dito sa Louis? Para sa akin mas madaling patamaan yung Louis. Yes. So siguro dito for Falcon, kailangan ng X-Factor hero dito is hero ni Goodnight. Which is maganda rin naman dito, pero parang minsan kasi ginagamit pa talaga si Farsa, pinipik mo si Farsa para mapatay mo agad yung gold lane. Hindi madali sa Farsa na patayin ng Roger. Yeah. I think yung maging strat dito is a level 2, first jungle rotation invade ata gusto gawin ng Falcon. Once you get the power spike of the Farsa, or pag nag-level 4 na yung Farsa, doon na nila susubukan talaga mag-invade. So I think kailangan nila tanggalin dito yung mga roamers if yun yung magiging approach nila ni Yumes na magaling dumepensa, na magaling magbigay ng crowd control. They can remove the Minotaur. Yun yung isa sa mga magaling talaga mag-depensa ng jungle ng isang team. I mean, they've already started it dahil tinanggal na nila yung chip, but the priority this time para sa Team Falcons is to give Ding a better matchup. Kumbaga, kasi posibleng siya yung magsimula, siya yung mag-initiate. Gaya nga ng nabanggit nyo kanina, Ding is a very good player pagdating sa mga one-on-one matchups. Maybe he can do that with this Terizla. Hindi pa rin natin alam kung ano ba yung posibleng XP laner dito ng side ng Selangor Red Giants. But if it's Ding that could operate early in this game, they might have a fighting chance on this one, lalo na kapag siya yung nag-i-initiate ng mga laban. Feeling ko sa SRG maganda dito Benedetta sa Farsa eh. Actually, kahit sila yung magpakito, any hero na parang biglang pwede manggulat dito sa Farsa. Kasi kung titignan mo yung lineup kayo ng Team Falcons, parang mag-rely sila heavily dito sa Farsa, if ever. So, binan na rin dito, SRG is Moskov. So, you're left with marksman heroes like Beatrix. Kari hindi masyado napipick, no? Lately, parang mas pipili nila kuhanin si Beatrix over Kari, yan. Si Kari, thought ko siya, nakalimutan ko. Anyway. So, tinanggal nga nila dito yung Grok. So, the Minotaur still gonna be open for Yumes. This is why I wish sana yung Moskov na yan napunta na dito sa kamay ni Lark in the first phase. But meron pa rin naman silang Claude. Oh, right, Claude. Yung map presence, magaling mag-split push, that kind of gold laner. Kasi madalas yun talaga yung gusto mo kunin kung meron kang low na kalaban eh. Kasi kung hindi mo makuha yun, hindi mo makokontrol yung mapa. Oo, tsaka dito, kung Claude ka, parang hindi ka na ma-force mag-purify kung Luyi yung crowd control. Unless kumuha pa dito ng heavy pang zone yung side ng SRG. So back sa binan, nga pala, wala pa nga palang jungle dito yung side ng Falcon. So yung mga jungle mo, mag-a-assassin ba? Dito si Kenji. Pwede, oh yeah, there's a room for Ling. I mean, the Ling and the Fanny are banned though. Ay, nga pala, diba? Kaya medyo that was honestly a ban siguro na pinilit lang ng SRG na, oy, pumili ka ng something different. But in this scenario, what do you think are some of the options na po pwede kahit na medyo manipis na lang yung room dito ng Falcons? Kung gusto mo ng assassin, pwede ka mag-haya. Meron ka ng Farsa Edith. Kung gusto mo power spike talaga sa early Julian. Ayun, Haya. Haya B. Hindi kasi parang diba, mabilis gumalaw yung Farsa. Tapos may damage din na may Edith. Sinasabi ko na dito na post 5 yung Edith eh. So kahit silang dalawa lang actually yung mag-rotate, kaya niya. Kasi yung Hayabusa, magpapataba lang siya hanggang sa pumitik na talaga yung criticals niya. Para mag-round around lang muna siya sa jungle dito ng side ng SRG. Parang napanood ko to before kay Annabelle. Diba? Tanda mo, nung nagcast tayo sa Annabelle, ganun yung play niya pag may sarili siyang buhay, tapos bigla na siya manggugulat. Alright, the only thing na naalala ko from what you two guys have mentioned is they operate pagdating ng level 4. Right? So that's the most important part na kailangan nilang pagtuunan ng pansin. But there, but this right here, kinda like, ang goal kasi, umabot ka ng level 4. Right? Level 4, all good. So, sorry. Kahit yung
At yung ikaw na nga magpaliwanag. Kasi kahit mag-Ruby ka dito if ever, parang mahirap na rin. Para dito sa Farsa, kahit sa Hayabusa, parang aantayin ka na lang na malaglag ka dun sa shadows mo eh. Oh my G. Kahit yung Farsa, mahirapan din dito sa Hilda at Ruby. Ayan na. Yun na lang talaga. Kaya yung Clint na lang talaga yung naging option nila for this one. Team Falcons did the best that they could in terms of the draft. Pero SRG with the real G lineup. Casters, anong tingin nyo dito? At mukhang para sa ikalawang beses, base sa aking pagkakatanda ngayon, nandito na tayo sa MSC, ay makakita tayo muli ng isang hildang manggugulo o plan wag ipag-farm ang kalaban. Oo. Pero, syempre, kailangan natin na tignan kung paano ito sasagutin dahil ang Hayabusa rin ngayon ay maganda talaga kapag nabigay mo yung tamang tamang ingredients o timpla. Nandun ka na naman. Anong Tagalog ng ingredients? Sangkap. Tama, Filipino broadcast nga pala tayo. Yeah, and we all know na secured na SRG, di ba? Most probably, secured na nga ang SRG, pero of course, with this win, will set themselves up perfectly para sa knockout stages. And Brigida, balikan natin yung Hilda pick na sinasabi mo. Itong si Yams, alam naman natin na pag may assassin yung kalaban, magandang counter pick talaga yung isang Hilda na hindi talaga niya tatantanan. Pero with the recent addition kasi of the Sky Piercer, baka nga hindi lang manggulo eh. Baka mismo pamatay. Baka gawin niya nga yun eh. Yun yung nakikita nating alternative sa mga gumagamit ng execute ngayon. Pero parang si Yums pa yung una mahahanap dito. Nila Kenji. Pero maganda ang nakikita nating sagot and respo mula kay Stormy dun Hindi niya agad hinayaan ang kanyang kasama sa mid lane. Nice save yun Buti na lang Stormy nandoon to the rescue. Kaya naman SRG, medyo mapapaisip din naman talaga si Yams kung hanggang saan yung capabilities niya manggulo. Kasi again, you mentioned na pinalakas din naman ng Hayabi, especially yung kanyang mga shuriken. Medyo mas pamable na siya ngayon at ang ganda ng knock-up nila doon kay Sekis. Instead na si Kenji yung magugulo dapat, si Sekis pa yung unang napatay. Speaking of spammable, may nakita tayong isa na namang, kumbaga pagkikita ng dalawang kupunan kahit na 1 minuto pa lang tayong pumapasok dito sa laban and ganun kataas yung threat na meron talaga rito ang isang Hayabusa. Tignan mo, hindi talaga sila natatapos. Hanap lang sila ng hanap ng mga pick-offs. Okay, shadow kill. Ikinumit na din. Ito na yung sinasabi nating pag wala ng pressure nararamdaman ng isang kupunan, dyan mo kasi mas makikita yung nila, yung tunay na lakas nila, yung comfortability nila. At ayan na naman yung combo na gusto nila gawin ngayon. Buti na lamang level 4 na si Goodnight. Hahabulin niya with the wings by wings. Tinatry mag-heal dito. Pero pinaikot nila dahil si Sekis dumating din naman. Goodnight's gonna fall down. Goodnight na nga talaga. Pero si Yams din naman ay tutumba. Team Falcons, really aggressive start compared to the last 3 games na nakita natin sila. Kailangan Etong lineup nila ay sobrang mapapaganda at kumbaga ma-negate yung intentions ng Selangor Red Giants, most especially if sila yung mas nakauna rito ng magandang rotation. Pero penalty zone, ikinubit na road ni Ding. At yung Ogi Shadow Kill, may iwasan kaya rito ng Selangor Red Giants dahil mukhang napakalow na nilang lahat. At si Sekis pa ang nakakuha ng turtle. Lost the kill on to Kenji. So that was a good team effort pero naapangan ni Super yung diversion play ni Stormy. So kahit pa paano, may trade pa rin na nakuha ng Team Falcons. 2 kills to 1. Pero again, Sekis ang makakuha ng pangilang turtle yan? Pangalawa pala. Napaka ma-aksyon ng ating nakikitang early game para dito sa ating laban compared to the first game na napanood natin. At kung babalikan natin dito sa ating STC replay, sobrang naging parang fluid lang yung entrance doon ni Sekis sabay retry nung objective. Ito na naman ang engage nagmula sa Selangor Red Giants. Kaso yung pagbabalik at pagsagot ni Kenji, andun na naman siya with the Ogi Shadow Kill. Pero mabubuhay naman ang ibang mga miyembro ng Selangor Red Giants at mababawian pa siya. Diversion din doon sa likod at inabutan siya ni Stormy. Non-stop MLBB action ang pinapakita ng dalawang kupunan. Team Falcons really wanting to make the home crowd happy
wanting to end their journey with a bang with getting a win against SRG. And SRG din naman really wanting to secure their place at the knockout stages. Hindi talaga natatapos ang laban. Wala pang 4 minutes, 4-6 na ang ating scoreboard. Napaka-rare ng Ayan pa! kataas na kill score in less than 5 minutes of gameplay. At na yun na nga ay may nakita na naman silang kill onto the jungler na kanina pa nangungulit. Tapos ngayon si Sekis, si Goodnight na naman ang gustong puntiryahin. Pero mabibitin yata yung fracture. Ida-dive niya pa rin under the turret. Pero buhay pa din si Goodnight. At maging yung primal wrath engage doon ni Super ay naiwasan na din niya. Pero yung mga non-stop duality mula dito kay Stormy ay napakalaking bagay din, ha? Hay! Teka lang, speaking of. Now you see me, now you don't. Part 7 na kasi sabi ni Manjin. Nag-part 3, 4, 5 na kami at ayun na naman yung counter kill. ng Team Falcons getting a kill onto Stormy. Looking at the STC replay, nagulat si Kenji. Sabi ni Kenji, napakaganda ng posisyon ko. Kinukuha ko lang yung purple buff ko. I'm in peace. Tapos bigla akong may dalawang katabi. Gulat na gulat si Kenji, pero good counterplay din naman for Goodnight. Nakakuha sila ng kill onto Stormy, so kahit paano may bawi pa rin talaga Team Falcons. At saka kita mo na yun eh. Kung nandun ka sa loob ng brush, meron pang maliit na smile. Napangiti si Goodnight eh. Sabi siguro ni Goodnight kay Kenji, gulat ka ano? At gugulat tayo ngayon. Kinasa na nga yung feathered airstrike. Sekis nag-focus muna dun sa Turtle. Makuha ng SRG ang Turtle nila, pero this time wala silang casualties. Walang bawi yung Team Falcons, pero the diversion play, Hindi. Wala. Di tayo, nagtatansyahan na eh. By the way, Goodnight 513 na zoom in natin ang kanyang KDA. So still, isa siya sa mga kinakailangang hanapan dito ng sagot or shutdown. If not, na silang Red Giants. Pero may maaga siyang Blood Wings na nakuha. Kaso ang sakit din ng damage ni Sekis kahit anong sabihin natin. Kasi taabot ba ron? Mukhang hindi. Pero ang sagot na Earth Shatter. At nato na yung Power of Wilderness. Kinailangan mag-ugi shadow kill ni Kenji rito. Pero hanggang saan siya dadalhin? Makakatakas pa naman siya with a quad shadow. Pero may trade pala na ginawa ang Selangor Red Giants sa bottom lane. Bumagsak na ang Torre doon sa bottom lane. And another diversion play for Stormy. Aabang talaga. Pag-aabangan nila dito si Lark. Trying to get another pick-off. Kasama din naman dito si Innocent. Pero kasi si Super, alam mo, para sa akin, sobrang activated ni Super this game eh. Mas comfortable siya getting the setups na kinakailangan niya. And also at the same time, providing vision. Ayan na nga yung onward shatter combination. Goodnight, hindi pa naman kinakasa yung feathered airstrike. Pero naka-counterplay pa nga doon si Gram. Sinusulit yung kanyang last life doon. Penalty zone, dito tama. Yums tatamaan ng feathered airstrike. He's gonna fall down. The counter engage once again from Team Falcons. Medyo soaring high sila ngayon dahil nakakuha pa sila ng isa. Stormy is gonna fall down. Babanggit mo lang rito kay Super, nakahanap siya ng isang magandang setup on to Cram. Na again, ay compared to previous Ruby XP laners na nakikita natin, nag-focus din siya sa pag-pick up muna ng kanyang War Axe. So meron siyang, kumbaga, aasahan na damage mula rin dito sa Ruby niya. Pero at the same time, ay doon nga slightly na-compromise yung kanyang, sabihin na natin kahunatan. Kaya naman hindi na rin naging masyadong hesitant ang Team Falcons na talagang i-commit na lang din doon yung kill on to Cram, knowing na hindi rin or meron din silang, kumbaga, ideya sa kung nasan yung ibang mga members ng Selangor Red Giants at the time. Pero papaano na lang ito babawiin ng Selangor Red Giants kasi maganda yung diversion nila sa bottom lane. Kaso si Yums ay mahahanap. Sasapat pa yung damage pero there's strike andun at mukhang sasapat na nga. Wala na siyang lalapitan na brush. Pero sino makakakuha na itong turtle objective natin? Dahil Kunsil ngayon, pwede pumasok pero si Sekis makakakuha. Penalty zone, tatamaan siya ngayon. Wala pa naman namamatay dito sa Team Falcons. And the counter go from Cram. I'm offended play, ginamit na nga din. Pero parang pinapaikot ang Team Falcons once again. He's gonna fall down. Nakuha ng SRG ang Turtle. Pero Team Falcons wants to go for the kill. Wiki shadow kill kay Sekis. Tutuloy ba niya? Tatakas lang naman sila. Pero Team Falcons continuously finds those kinds of exchanges. Ayaw nilang bigyan ng momentum yung SRG. Tuwing nakakakuha ng objective ang SRG, whether the Turtle, whether tower takedowns, parating gusto ng Team Falcons may sagot sila. Kaya tayo hindi nahuubusan ng aksyon eh. Etong kills na nakikita natin ngayon, mahigit doble na siya nung kills na nakita natin nung game 1. Tama! At kanina, sa isang team lang nagmula lahat ng yon. So ito talaga, nakakabawi at nakahanap ng kumbaga groove yung Team Falcons sa kung paano na nila ilalaban. And actually, even sasagutin yung composition na meron ng Selangor Red Giants. Kasi at first parang iisipin mo,
Ang ganda na agad no Louie Roger pick up na meron sila. Tapos to think na meron silang direct answer doon sa Assassin Jungle na hawak dito ng Team Falcons. Pero mukhang ngayon ay nagkakasubukan na sa kung paano nila mas pagaganahin itong lineup nila. Pero grabe ang pagka-mirror na nangyayari dito sa ating laban. Hindi nga nila alam kung nasan si Kenji though. At even Kenji mukhang hindi niya alam at wala silang impormasyon. So kinakailangan mag-ingat dito ng jungler ng Team Falcons. Oy, teka lang Okay, naging patient dito ang Team Falcons. Biging shadow kill, kaya naman all in na nga sila doon. Isang paikot nga lang ni Kram, hindi na nakaalis si Kenji. Ito na yung sinasabi may diversion play pa. Okay, alam nila na mayroong natitira doon sa baba, kailangan lang talaga nila hanapin. Nahanap na nga na yun ni Yums. What a 5-man rotation, pinapaikot talaga nila ang mundo ng Team Falcons. Napilitan mag-penalty zone pero hindi masusustain ang damage. Ginamit na nga ni Super ang kanyang primal rat, nakikipag 1v1. Micro na lang to! Super! With a super kill on to Sekis. Pero Stormy, babawiin naman niya ang jungler niya. Pinatay na mismo. Etong si Super. Balikan natin dito sa ating STC replay. Napakalaking bagay na nagpakita dun or at least nagkaroon ng ideya ang Team Falcons kung nasan si Sekis. Nandoon siya na sa bandang purple buff nung Team Falcons. Hindi tinuloy ni Ding yung kanyang recall. Pero unknowingly, napakarami ng players ang nandun at ready mag-engage and mag-take out doon sa kanya. At naging unfortunate yun for Team Falcons. Pero syempre magandang naging trade din considering na yung jungler dito ng Selangor Red Giants ang nawala. But even without the jungler, tignan mo naman, nakuha na ng Selangor Red Giants ang Lord. Kahit nakare-respond lang dito ni Sekis, okay lang yun sa kanila. Walang nakalapit whatsoever mula sa side ng Team Falcons. Si Yams kasi handang mamatay para sa objective Kaya kahit wala pa si Sekis doon, binaburst down na nila kaagad yung Lord. Alam nila na si Yams, sige, tiwala kami sa'yo. Hanapin mo lang kung nasan si Kenji. Hindi na namin papansinin niya na kahit Sekis, di na ako re-retry, okay lang. Makukuha natin yung Lord. And at the same time, ang ganda din kasi ng kit nila ngayon, specifically kay Stormy. Kung mapapansin natin, maraming mga cross-map plays na nagaganap. Pero it's always SRG na nauuna kasi kaya nila kaagad rumespo sa kabilang lane if ever na sumusobra na yung Team Falcons Kung isipin mo, ang taas na mobility ng Team Falcons compared to Selangor Red Giants no? Pero meron kasi silang isang bagsakan din. Ayun na naman na mas mabilis ang respawn nila na magkakasama na yung magagawa. So now, with the Lord in their hands, ay mukhang susulitin na naman nila ito. Talagang sasagarin na tuubusin lahat ng outer turrets na meron ang Team Falcons. And now, they're left to defend. Kinakailangan nilang ingatan yung mga counter-engage na meron sila. Feathered Airstrike na riyan na at si Kram ay pumasok pero mukhang nababurst down siya ng Team Falcons. So siya ang magiging kapalit at trade at madedepensahan ng Team Falcons yung kanilang mga tore. Ganda ng counterplay doon ni Super. Yun din naman kasi yung threat or temptation pag isa kang Ruby. Yung gusto mo talaga lumapit as much as possible. Pero yung mga moments kasi na lumalapit siya, hinahanda kasi ni Super yung onward niya. Handang-handa parati ka kay Kram for a counter set. Kaya nakita natin doon, kahit ang ganda sana ng pwesto ni Kram, isang I'm offended play lang, kayang-kaya na niya mahuli doon si Goodnight. Andun parati si Super Napakaraming sagot actually kay Kram, no? Pati yung Curse of the Crow dito ni Goodnight, basta masakto niya lang at basta kahit mabilisan lang etong si Kram. Lalo pa, ngayon na ang dami nga nilang nabanggit mong pwedeng i-layer na crowd control and of course magiging source of damage para rito, especially kay Kenji na kung titignan natin ay nahanapan nga lang ng bawi at sagot ng Selangor Red Giants dahil currently sitting on a 254 KDA siya at hindi yun maganda para sa kanyang Sky Piercer, first item. First item pa naman yung kanyang Sky Piercer, so matik. Ilan na yun? So, 30, 60, 150% na yung nabawas sa stock. Mahigit pa sa mahigit. Marami na. So, yun yung kailangang fact na kinakailangan talagang harapin ng Team Falcons. But at the same time, si Lark kasi hindi pa rin naman na siya shutdown. 008. So, reliable pa naman yung damage na makukuha sa kanya. And Goodnight ngayon, kakapick up lang din naman ng Divine Glaive. So, in terms of damage, hindi rin naman magkukulang yung Team Falcons. But it's all gonna boil down kasi talaga sa setups. Paunahan si Kram, si Goodnight, si Ding, tsaka na rin sino pa ba pwede? Si Kram talaga kasi main crowd control lang talaga ng SRG. Unless yung dispersion rotation ni Stormy ay kumonekta para rito sa Team Falcons. Pero other than that, mukhang engage. Sinimulan na nga rito ni Ding. Makakauna nga ba ang Team Falcons kasi shadow kill na pero napaghiwa-hiwalay kasi yung damage. At ang ganda ng hugot! Pero nandun si Super! Tapos siya pa yung nakuha ng Selangor Red Giants! Pareho silang nag-flicker doon!
Parang nag-cancel out pero bago pa mapuntahan ni Super yung kanyang destinasyon, na-burst down na siya kagad ng SRG. And that was a good pick-off dahil that's an opening kagad for SRG to get an uncontested Lord. Pangalawa na ito sa kanilang pangalan. Nararamdaman mo yung chemistry na rin in a sense nung dalawang side laners ng silang Red Giants, no? Mababalikan natin ever since pa lang. Pero teka, ginulat na naman tayo rito dahil pinurse down si Ding! At yung Fracture ay nakaabang na rin, kaya naman hindi na siya mabubuhay. Ang ganda ng angulo nung feathered airstrike ni Goodnight, pero mabilisang out kasi mula sa silang Red Giants yung nangyari. Ako po, 4 days in the group stages, kung i-count mo pa yung wildcard, ilang araw yung 3, 4, basta marami na tayong araw dito. Alam natin yung epekto ng Loyi, hindi talaga pwede ma-open. Matic pickup kasi yan, katulad ng pang-pickup dito ni Crab kay Super. Primal Rat, kinasa na nga para makatakas, pero Lycan bounce from Innocent will finish him down as the top lane, butas na nga rin for Team Falcons. Transitioning dito sa mid lane, kinakailangan na malupitang depensa sa Team Falcons. Ding buhay naman with the penalty zone, pati na rin Flicker. Kinasa na nga niya para madala yung mga minions. Pero ang ganda ng pag-card ng stun doon ni Goodnight. Nag-tower lock na nga yung SRG. Nag-jump pa rin naman yung Lord. Pero unti-unti silang pinapatumba ng Team Falcons. Stormy nandoon, nag-flicker in. Tutumba din naman siya ngayon. At na-clear pa nga nila yung Lord. Ilang hits na lang, buhay pa rin ang Falcons. Ram na lang mag-isa pero mukhang mapapawian niya pa yata si Goodnight. At nabuhay na rin siya kontra kay Kenji dahil nga naman ang taas ng sustain na hawak-hawak niya. Kinakailangan mag-ingat ngayon ni Lark at ni Super dahil silang dalawa na lang ang natitira. And ito na muna ang senyales na mag-ingat ang Selangor Red Giants. Hindi pa tapos ang ating laban. Heartbreak kid pala to si Cram eh. Yung moment na akala mo, ang ganda na! Ang ganda na eh! Ang ganda na ng depensa! Tingnan mo naman kasi War Axe tapos naka-Queen Swings. Diba? Oo! Baka taas nung nakita nating balik buhay din para dito sa Ruby at balikan natin sa STC replay kung paano ito nadepensahan ng Team Falcons. Sobrang close call na nun. I mean, nakita mo na yung ibang players dito ng Selangor Red Giants na talagang pumaikot na dun sa base eh. Kasi kinailangan na nila mag-alat ng ito, didistansya ko, ilalayo ko, hindi ko palalapitin pa dedepensahin yung iba. Pero umabot na rin sa punto na mataas-taas na rin yung damage na hawak-hawak dito ng ibang players ng ng Team Falcons. Kaya naman, kailangan mo na rin yung respetuhin. Lalo pat kung titignan mo, ni isang beses hindi pa nga nila nabibigyan yung gold laner ng Team Falcons. Hindi pa nga talaga. Very safe maglaro itong si Lark. Knows his role, knows na siya talaga yung magiging win condition ng Team Falcons ngayon. Especially since si Kenji, medyo nahihirapan din to shot yung damage na kailangan niya. In terms of mobility naman kasi, hirap din naman sila huliin si Kenji. Pero ang problema kasi, tuwing nag-uwigi shadow kill siya, sama-sama yung buong barangay ng SRG. So parang halos wala na rin. But in 3 seconds, this might be the last Lord na kinakailangan ng SRG to end things. And gusto ko lang din naman i-point out na pag nandun ka pala sa backstage nyo, kailangan nag-iingat ka din kasi anytime pwedeng pinapakita pala kayo sa replay eh, Kenji. Ngayon, sinisilip. 8,000 HP for this Lord. May diversion play na ginagawa si Stormy para lang masecure nila yung Lord na ngayon. Si Cram! Nagko-commit na nga doon. Wigi Shadow Kill na gamit na pero parang aabangan nila kung saan nga tatakas doon. Si Kenji, ang ganda ng flicker in! Tapos Don't Run Wolf King play from Cram once again. Yung immortality niya magpo-pop. Masosustain pa rin talaga niya yung damage. The feathered airstrike is there, pero hindi tinamaan! Hindi tinamaan si Cram! Paanong nasayawan? At kumbaga, sobrang isang pixel na lang yata. Isa na lang! Isang tuldok. Kung meron pang bagay na mas maliit sa tuldok, yun na lang yata yung kinakailangan para umahon. Pero diversion, may ginagawa na naman si Cram ay manggagaling sa gilid! May atake na naman siya! Ay, offended play. Hinihuli talaga na ngayon si Lord. Lord marching in the middle lane and SRG undefeated secures their spot at the knockouts. Patulog ay hindi gumana sa ultimate panggulat. Bakit? Kasi ang capsule na tinatawag nating Super Good Night ay walang talab to the man named Cram. SRG sweeping Team Falcons.
Parang ito na sana ito yung pinakamalapit na naging laban para dito sa ating serye. I gotta say, for Team Falcons, andun eh. Sa mga hindi nakakaalam, everyone was like literally shouting during that series dito sa studio kasi akala namin tapos na pero hindi pa pala. Pero doon natin may kita yung hope para dito sa ating MENA team. Nakita mo na talaga kahit na yung draft ng Team Falcons with the Hilda pickup at saka the Ruby pickup, malalugi talaga sila. They didn't make it feel that way. Nag-cross map play sila, magaling sila mag-trade. Grabe si Super at saka si Goodnight. Yung pinag-usapan natin kanina, yung combination nila, pag nakukuha sila ng magaling mag-crowd control at magaling mag-burst, doon mahirapan yung kalaban nila. Nakita natin yun. Problema nga lang, dinala sa Selangor Red Giants na may yung parang masasabi ko lang yung nalaro doon ng SRG, Malaysian yung galaw eh. Yeah, and honestly, they had a plan in mind, di ba? Unfortunately, I think hindi lang gumana yon at some point in time, lalo na kung tutuusin yung unang minuto, yung mga unang minuto na naging laban nila. Kasi medyo nahirapan itong si Yums upon trying to find his way in, pero it didn't seem to work that way. Tsaka parang ang ganda talaga nung mas nakita natin dito yung mga pwede pa ipakita ng mga teams. Yeah, and in addition, I think that it is now time para ibigay yata natin kay Mara and kay Sandstorm. From Malaysia, Stormy, congratulations. Thank you. Selangor Red Giants managed to advance to the knockout stage, and you kept your win streak. It's been 4 months. How easy was it for your team to keep that all throughout here in MSC? I think big thanks to Arcadia because without him, we can't do anything, right? So credits to Arcadia and Vicky. So with the coach, they're crediting their success to their coach. They're very smart. Yeah, true. And you know what? I'm honestly looking forward to your next matchup because you guys are going to be going up against Fnatic Onyx, and they are touted to be one of the favorites to take the MSC. So my question to you is, how do you feel going into that matchup? We're very excited to face them. Yeah, we can't wait, honestly. You know what? I love that. I love that, staying positive, staying focused, and that's exactly what we want to see when we're looking at MSC 2024. So ladies and gentlemen, we are going to get ourselves ready for the next set of games and see exactly what's going to happen. And we're going to head back straight to the studio. Let's go. But here we finally go. We've seen the SDC highlights mula kanina. I'm sure you've had a lot of insights from what has happened. How did it go from 0 to 100 para sa kupunan ng SRG? Alam mo, for SRG, para ginawa na nila yung usual nilang play, medyo na-overwhelm lang sila siguro dun sa second game natin na sobrang ganda bigla na naging performance ni Super. Parang tumatalo na sila, umpisa pala ng laban, first blood, napunta pa nga sa kanilang kalaban ng team. And for SRG dito mo makikita naman yung confidence, translate nila dun sa composure na meron sila na, okay, sige, hamon na natin sila ngayon, basahin natin sila, and kaya naman natin, balik ta rin. Yung isang play talaga nag-stand out para sa akin doon is yung naghintay yung mga 4-5 miyembro ng, actually no, 4 nakatago sa shrub. Yung isa nagpakita kay Kenji.
sinabi sa Hayabusa, dito ako, sige, subukan mo lang. Pero biglang nang sorpresa doon si Kenji, napita siya, nag-diversion into the mid lane kasi ang sitwasyon doon, alam ng SRG na kailangan mag-manage ng minion waves yung Team Falcons, and they did a cross-map play para mahinto yun at para makakuha ng 2 crucial kills. You're right, and they did it over and over again. But at the same time, we're gonna do this over and over again dahil kung meron kayong insights, meron kayong information on how we can make the broadcast better, make sure na tignan nyo ang QR code, scan it, and answer it. Nang sa ganon ay malaman namin on how we can make everything else better dito lamang sa MSC 2024. And in addition is the development of the playstyle na ipinakita sa atin ng SRG, especially with the MVP, none other than Cram. Grabe no, dun sa last moment na akala natin ay mabaliktad ng side ng Team Falcons. Si Kuya Cram ay nag-cram para mapatay at madepensa yung 3 threat dun sa other team. At ganun pa rin talaga ang kaya naman pala sobrang saya ng SRG na nagagamit nila yung Ruby. It rhymes. Grabe yung bar. That's a bar. It's a bar. At naalala ko naman yung Cram time na nung nasa MPL Philippines siya na minsan nakikita natin nung nandun pa siya sa Onyx PH, nung nandun pa siya sa TNC. May mga panahon talaga na si Cram magpa-pop off na biglaan. May gagawin siya ng 1, 2 o 3 plays na sunusunod para yung koponan niya ang magiging victors sa laban. At nakita na naman natin yun muli. Kung napita siya doon at nahuli siya doon at na-wipe out ang SRG, yun na talaga yung panahon ng Falcon na mag-clear ng minion wave at makakuha ng pwesto sa mapa. Pero dahil nakakuha siya ng 2 kills para mahinto yun, doon nanalo ang SRG, doon natalo ang Falcon. Napigilan yung momentum na dapat sana ay kanilang gusto, and major props to si Kais as well, using Nolan twice dito sa laban na ito. And Yums, alam natin na medyo nahirapan siya with trying to apply the early game pressure, but that didn't stop him from providing the vision that was necessary para maagawa ng plays itong si Stormy, kasi doon na yata na nangyari ang kupunan ng Team Falcons nung bigla na lang silang lumalabas out of nowhere sa tulong ng diversion tactic. Parang bigla na lang, ay, okay. So siguro yun yung sabihin natin, di ba? For Team Falcons dito, growing region sila. Isa siguro yun sa mga pwede na explore pag tumagal or kung ano man magiging takbo ng kanilang group na pwede pala yung mga ganong plays. Kasi ngayon parang medyo iniisa-isa pa lang muna nila yung information na nakuha nila from Coach Zico. Yup. In addition, it is just something na bukod sa posible lang i-explore, maybe we get to see them use it as well dahil meron pa silang natitirang laban mamaya ang kupunan ng Team Falcons. But it was a very good start na nanggaling dito sa Selangor Red Giants. But sa ating pagbabalik, we're gonna be seeing Fnatic Onyx go up against CU soon. So don't go away. MSC 2024, we'll be right back. You ever wondered how a Hollywood movie is shot? On a Sony. You review it on a Sony. And how do you make that sound epic? You record it on a Sony. Lunch break on a Sony. So why wouldn't you watch it on a Bravia by Sony? How
Have you got what it takes to get to the top? It doesn't matter how high you climb. To reach the top, even the biggest champ needs a break. So you can recharge, dive back in, and dominate. Have a break. Have a Kit Kat. Nagbabalik ang MSC 2024 group stage. Nandito pa rin kami. My name is Hans Galleria. Together with me is Chantel at maya-maya lang makikita nyo ang aming special guest na walang iba kundi si Renmar Santa Cruz. But speaking of which, ang laban ay mapapansin na natin maya-maya. Huwag kayong mag-alala because in just a bit you're gonna be seeing him right away. And in addition, Chance, parang this is a situation specifically for Fnatic Onic and see you soon. Dahil ito ang matchup natin, ang susunod moving forward. Ito marami nakaabang dito actually. Kasi pinag-usapan natin mga body language ng mga players, kung paano sila maglakad, kung paano sila magsalita. And it's as if Fnatic Onic dito and the same with the season. Parehas eh. Pero ang kinagandahan dito is for see you soon, parang dumating sila dito ngayon na may mas gustong patunayan. Before nakita natin yung sinabi natin sa Team Falcons kanina na mataas yung hope for them. Ngayon, ganun naman na parang prepared na sila laban nila against Fnatic Onic. So parang yung stories dito is more on parang redemption din na at the same time mainit na laban na halo na ng individualities. Yup. And in addition, I think Renmar, at this point in time, see you soon is gonna be playing in this tournament for the first time without a coaching staff. How big of an impact is it going to be? Lalo na ngayon na they're playing solo right now. Well, I wouldn't speak for the team. So sasabihin ko na lang yung sinabi sa akin ni MP The King na tanong ko si MP The King about this whole thing. Sinabi niya, him at saka yung buong team, sinabi na lang nila, inaccept na lang nila talaga na ito yung maging sitwasyon natin. Kung masyado tayo na-consume sa nangyari sa sitwasyon natin ngayon, eh di tayo makakapaglaro na maayos. Di tayo makakapag-draft na ayos. Baka sa first match pa lang natin bukas, mawawala na kagad tayo sa MSC. So for MP The King and for See You Soon, they mentioned, guys, focus na lang tayo sa laban na kailangan natin gawin para makukuha ng at least isang puntos sa Fnatic Onic. And I am sure that the coaches Paragon and si Catgod have imparted the knowledge as much as they can doon sa kanilang mga manlalaro nang sa ganun ay ma-execute nila yung draft ng maayos. Kahit na sila lang, there is still a benefit of them playing together for the longest time. At hindi naman sila malalagay sa MSC kung hindi sila balagbag at hindi sila ganong kalakas ng todo. But going up against Fnatic Onic, going up against our highlighted Filipino player and coach na si Coach Yeb at si Kyrie,
ilang beses na bang napag-champion ang Fnatic Onyx nitong dalawang to? And you know, at this point in time, no introductions are needed. You do know so much about the history of Coach Yeb and Kyrie in this organization. And speaking of Coach Yeb and Kyrie, gusto ko lang sabihin na pag nakakasalubong talaga sila dito, there's one time na sila talaga yung nangunguna na bumate, na parang nakasabay ko si Kyrie nung isang araw sa kainan na parang sabi niya, "Uy, hi Ate Shans." Tapos si Coach Yeb, lagi din talagang parang alam mo yun, hindi pa rin nawala talaga. Well, hindi naman matatanggal na may dugong Pinoy talaga sila. Yeah. Pero gusto lang sabihin is sila pa rin yung minahal natin na Kyrie and Coach Yeb before. Kaya na rin ganun kalaki din yung tiwala ng mga teammates nila. Nakasabay ko din pala yung Onyx sa elevator. Tapos nagulat si Kiboy na nasa loob ako ng elevator kasi ginulat niya yung teammates niya na parang bigla siya, Tapos nakita niya may ibang tao, tapos parang nahiya na lang siya. So ganun pa rin yung character ng isang Kiboy. Kasi diba parang usually nakikita natin siya as someone na seryoso, game time, parang maangas. May ganun pala siyang side. Yeah, ako rin nakasama ko nga rin kanina si Coach Adi at saka si Kyrie sa elevator. Sinabi sa akin ni Kyrie, "Good morning po." Kasi busy rin ako sa cellphone, tapos may din siya ginagawa. So yun lang sinabi niya sa akin. Parang ang swerte niyo naman at nakakasabay niyo yung mga... parang ako, ba't laging mag-isa ako sa elevator? Kung hindi ako mag-isa sa elevator, kayo yung kasama ko. Hindi naman sa pero thankful ako nakasama ko kayo. Pero syempre, di ba? Si Kyrie o si Hindi naman. Si Kyrie tsaka si Coach Yeb. Hindi naman sa ganun. Kayo naman. Grabe naman. Hindi na kita sinamahan kanina eh. But anyway guys, enough about us because this is a major matchup na posible nating makita. See you soon. They're currently winless as we speak, 0-2, and we don't have a lot of information about them just yet. Dito sa MSC, only yung kanilang MPLKH Season 6 na victory. And with that, kita mo yung angas na meron itong team na to, and they might get a chance to prove themselves against one of the strong teams ng tournament na to this year. Parang ang pinakakailangan nila dito is talaga ma-activate din si MP the King doon sa kanyang kanyang mga teammates. And if you're up against Onyx, kasi ang pinaka magiging struggle mo dito is what kind of plan do we use para ma-penetrate yung... Kasi ngayon na dati parang lagi na-highlight is si Kyrie. Yeah. Parang ganyan. Lagi siya. Pero lately kasi si Chewe talaga nagpapakitang gilas sa goal lane. And even Lutpi. Yes. Yung bago na XP lane, sobrang strong na kanyang presence sa Onyx. Yeah, the difference kasi kung hindi pa kayo masyado nakapanood ng mga Onyx, Fnatic Onyx games ng MPL Indonesia pagkatapos ng M5. So, for a lot of people, si Boots talaga yung naging underwhelming performer for Onyx. Even though hindi naman sama-sama, magaling pa rin si Boots. Kumpara lang sa mga ibang miyembro ng Onyx, siya yung medyo naging standout na medyo nagkulang. Si Lutpi naman kasi, nag-fill in siya yung isa sa mga kailangan ng Fnatic Onyx, which is an EXP laner na mas katulad nila Sanford, mas katulad nila Ding. Yung ganun na playstyle na Nats. Yung agresibo, yung kaya gumawa ng sariling plays, magugulat ka sa kung saan siya nakapwesto. Ganun maglaro kasi si Lutpi. Pero sinabi rin naman talaga ni Lutpi na grabe yung gratitude niya kay Boots kasi ang dami niyang natuto kay Boots. Parang pinasa ni Boots yung pagka-cautious niya, parang ganun. Oh, pinasa yung corona, yung torch na lang, pinasa yung torch. Yung meme ni Pia Wurtzbach na nandun naka-corona siya ng ganyan. Tapos, sorry. May corona lang tayo ngayon, feeling ko sinimulate niya na kasi lalapit na siya sa atin. And by the way, si Lutpi ang pinakabata sa team nila. And it gives me an insight kasi si Lutpi galing siya ng kanilang MDL team, and this Fnatic Onyx squad hasn't changed their lineup in quite a long time. Parang ang hirap dumagdag sa isang team na parang puro god kayo puro sobrang lupit nyo na mga players, and then there's Lutpi. But this time around, speaking of the Sky Kings, they are on your screens and they are ready to take control of the situation, going up against See You Soon, and technically one of the best teams that there is in Malaysia. MP the King and Soul would love to show what they can do against one of the stronger teams ng ating region. Cambodian Kings, baby. Cambodian Kings. See you soon. And for See You Soon dito, parang
alam mo yun, ang kinagandahan din dito is nakikita ko rin that they're very thankful din sa kanilang mga supporters. Minsan ang isa sa mga nagpapalakas sa isang rehiyon ay alam nila na yung buong bansa ay nakasuporta sa kanila kasi lahat naman ng mga teams natin dito is naglalaro not just for themselves but for their countrymen that believes na kaya nila. Grabe tumataas yung balahibo ko sinasabi yun kasi minsan nagbabayas tayo dito sa panel pero gano'n naman lagi. At the end of the day, parang nandito tayo to celebrate the stories of these players. See you soon right now. Back-to-back MPL Cambodia champions. Fnatic Onyx back-to-back. Baka. Baka. Apat lang. Baka na to. Sa next season. Sa next season. Okay. I see that attention and I love the idea. Kasi posibleng yun nga yung makita natin. But again, we're going back to see you soon on this matchup. We've highlighted itong si MP the King, Kyrie, and Coach Yeb. But there's also the local players. There's also si Boxy. There's also si Rao, one of the more aggressive duos that we have in this See You Soon squad that can't wait to see. Hindi na sila makapaghintay na kaipakita kung anong kaya nilang gawin. Tanda ko yung parang M3, talagang nung sinabi nila sila Boxy, sila Ra, parang sila din yung parang lagi nating, hindi pala parang talagang pinag-usapan na natin sila nung during M3 kasi sobrang kita mo kung ano pa yung kaya nilang gawin. Kasi kahit sa atin naman, parang meron tayong observation na, alam mo, ang ganda ng ginagawa nito. Kahit sabihin natin yon, merong mga instances na hindi yun yung outcome na gusto nilang mangyari. Pero ibig sabihin, kailangan lang puliduhin yung paano sila maglaro. And feeling ko, isa sa nagpapulido nun is yung pagsali na rin or pagiging parte ni MP the King dun sa team nila. Well, that's 17% of people supporting See You Soon sa ating SDC Play audience prediction compared to an overwhelming amount of support na nanggagaling sa Fnatic Onyx fans. I mean, it's very understandable, right? They're the defending champions and gusto nilang masigurado na sila ang bahala to take control of See You Soon on this one. Pero kung ikaw ang SYS, especially with all odds stacked against you, right? How will you approach this game against a very well-oiled machine such as Fnatic Onyx in a best-of-2 series? Gulatan mo sila, huwag kayong magulat na mag-engage ng mga team fights, ng mga trades early on. As early as minute 1, dapat ipakita dito ng See You Soon, hindi kayo makakaikot na EFAS lang. Gi-invade kami, magpo-poke kami, ipapauwi namin si Kiboy, ipapauwi namin si Sans. Because kung pinayagan mo lang yung Fnatic Onyx, ilaro yung game na gusto nila sa kanilang tempo, edi dun sila masaya. Ang hirap i-counter yung Fnatic Onyx. Ang hirap i-counter punish yung Fnatic Onyx. Balikan natin yung M5 World Championship. The games where they won were games where they took control as early as minute 1. The games where they lost were the ones they couldn't control early. Who will take the tempo? Let's get it on. Fnatic Onyx, and see you soon. The Amazon Arena is set to welcome the teams that are playing in the second match of the day. That is true. We have the reigning MSC champions here with us in Riyadh in the Amazon stage going up against the Cambodian Owls. The Sky Kings are in great shape to defend their title as they dominated their last match. Now introducing Fnatic Onyx. The 4-time consecutive back-to-back champions of MPL Indonesia are looking to punch their ticket to the knockout stage by sweeping their opponents in their next game. Now, if you notice the last game, it was very dominant. CW for their opening, well, he did a savage using his Beatrix. The question is, can CW lead his team once again this series? If not, then maybe the 3-time champion of MPL Cambodia can maybe get the chance to soar higher than the Sky Kings themselves here on this stage. Ladies and gentlemen, Sooners all around, welcome! See you soon!
See You Soon just needs to get even one win. They just need to get a victory to continue their journey to see the world. And the thing is, when we're looking at this matchup, it is quite an interesting matchup when we look at the gold lane. We're talking about Seoul, the MVP, finals MVP of MPL Cambodia, going up against CW, the finals MVP of MPL Indonesia. This is going to be one heck of a game. Ladies and gentlemen, we are ready to start the second series of the day, so let's head on over to the studio. Take it away, boys. Action finally coming in between the two champions in a group of champions. Fnatic Onyx and See You Soon. Indonesia's representatives looking to stay undefeated. Meanwhile, ang Cambodian representatives are looking forward to getting their first set of wins. And it seems like all of them are ready for some action. Oh, kailangan na talaga dito lakas na loob at wala minsan talaga sa isang bagay kahit medyo panghihinaan ka, kailangan mong kapitan yung sarili mo. Kasi kung wala kang kakapitan or kung hindi mo kakapitan yung sarili mo, walang kakapit na ibang tao sa'yo. Pero dito, sa team ng Cambodia, madaming nakaasa sa kanila. Maraming naniniwala sa kakayahan nila at kailangan nilang ipakita ang kakayahan na yon. Yup. Yes! Hernandez 2024. Maraming salamat, Chantel. Tama na yun. Hindi na ako mag-a-analyze. Hindi na. Set up mo naman lang kami, Hans. Set up mo na. Oo, gagawin na lang natin to. Kasi blue side at red side, pagkatapos ng napakalupit na speech na yon that deserved a standing ovation, kailangan naman ng deserving din na execution of a standing ovation ng See You Soon as they go with as themselves going up against this Fnatic Onyx squad, and the bans are already showcased with Bane na meron dito ang kupunan ng Fnatic Onyx. Respect, MP the King, isa sa mga pinakamagaling na Bane junglers sa Southeast Asia and even the world, because siya talaga yung pinaka-iconic na Bane user right now. Yung pangalawang pinaka-iconic na Bane user ay si Dan Leo Kubangay. Yes. Alright. Mga caster. Yes. Oo, tinry niya nung una. Nung nagkakas kami ng isang araw, sabi niya, Tashan, strike ko, Sky Piercer, tsaka Bane. Tapos maganda. Gana. Talaga yun, maganda talaga yun. So, tas mura pa. Yung item at Fnatic Onyx dito, siguro yung mga specific heroes na ibaba nila, pero hindi natin makikita. Okay, specific heroes nga. Oo nga. So, no Bane and even Roger for this one. Sino mga heroes na open? Mga XP lane? Ito lang the Moscow, the Arlot, kung gusto nila i-contest kay Yobik. Kung gusto nila magtanggal ng hero sa kamay ni Sans, okay lang. Excuse me, Moscow. Naban na pala ng season na was able to note that down. Lowy getting taken out. Oh! Asan na si Fredrin? Tagal na hindi nakikita si Fredrin na. Oo nga, it's been a while. It's been a while since lumabas yung mga heroes na gano'n. But this hero right here, binan ito nung unang dalawang laro natin na nakita natin kanina. But this time, it seems like MP the King will get his hands on the Ling. Posibleng magamit niya to para doon sa mas mabilis na rotation that they will have. But at the same time, it is also a chance for, Kiboy to pick a hero that would give MP the King a hard time para kunin niya yung purple buff niya. Grabe, sobrang aga ng Ling. Parang madali siyang i-set up na, or madali siyang kuhanan ng hero na pang-counter sa kanya. Tapos na-open pa yung Harriet. So probably siguro, sabi dito na season, yung way of drafting nila is prioritize na lang natin yung mga comfort heroes natin. Yung tipong kaya nating ala anime sa mga most critical and crucial moments. Masakit dito kung hindi mag-a-assassin si Kyrie. Bukas pa naman kasi yung mga tanky junglers or fighter junglers kung saan mahirapan ng isang Ling. You still have the backshaw available for the fast rotations. But I think Kyrie, baka inisip dito ng Fnatic Onyx na i-match nila talaga yung assassin presence, and there it is, the Hayabusa. So Valentina and Trizla naman, so See You Soon. They're playing a safe draft para sa isang risky na first pick. Pick up a Valentina para makuha mo na lang utility, one of the safest mid laners that you can play with a very strong ultimate. Tas, alam naman natin si Trizla, magaling lang talaga mag-hold ng lane. Yeah, and at this point in time, both
of the teams, parang nakapili na rin sila ng isang makulit, isang magaslaw na assassin, isang medyo tanky that could set up for their team, and one that could also deal magic damage. So parang parehas yung compositions na meron sila, which is the reason why the second phase of bans ay magiging sobrang importante, and Fnatic Onyx is gonna be starting it off with a Grok na posibleng gamitin din nitong si Boxy the King. We're still looking for a see you soon gold laner and roamer, but Akadita is gonna be the ban dito para sa side ng see you soon. Good ban. Mid lane to ng Fnatic Onyx, hindi lang kay Kiboy. Sometimes they also put it in the hands of Sans. Parang naisip ko, maganda ba Franco if ever sa See You Soon? Or mas ano ba, Franco Cho, Raja? The thing is kasi nakaling na sila eh. So if they pick up the Franco, kawawa yung Terizla. Terizla lang yung taga-front nila. Kailangan nila ng front line. Hindi sila pwede mag-pick off dito. Kailangan na hard tank na lang siguro, na para maganda hard tank dito. What if mga Kufra? Mga ganon, yeah. Kufra would be okay. Yeah, I mean at this point, Boxy would also use it as well, but the problem is, ayun, gray yung picture. Gray yung picture niya. And you guys were absolutely right. Binan yung ball. Sorry, ngayon lang nag-sink in sa akin. But again, as I was saying, medyo nauubusan ng frontliners dito ang kupunan ng See You Soon. And it's something that is very important para sa kanilang lineup. So Boxy the King needs to make up with something para makakuha siya ng posibleng hero na gagawa niyan. Meanwhile, another magic damage dealer ang tinanggal, pero mabilisang pick-up naman itong Farsa para kay Sans. That's the fourth hero of the composition para sa kupunan ng Fnatic Onyx. Bilis na naman ang lineup dito ng Fnatic Onyx. Sabihin natin, parang di ba usually pag nakita natin yung gantong lineup, sabihin na natin agad na expensive lineup, pero sila kasi yan eh. Kaya nilang i-pull off yung ganito, pero sila magkaroon ng sariling buhay early game. Ngayon kung makapaisip ka para sa side ng See You Soon, kulang pa sila dito ng hard tank talaga. Oh, Beatrix, okay. Baka iniisip na lang dito, Tigreal, pero magpupurify na lang yung Fnatic Onyx. Yes. Ang hirap ng options. Ang ganda talaga ng last two bans with the Kufra and the Grok. Tignan. Parang na-force dito. Yeah. Na-force nila kasi walang Kufra. Ang hirap din naman pag Atlas kasi grabe yung mobility ng mga players dito, or heroes rather, ng Fnatic Onyx. I mean, at this point, aasa ka na lang talaga sa displacement na manggagaling dito sa kanilang kupunan. And sadly, medyo tumba na si Beatrix sa umpisa pa lang. Sabi ko, what may sapatos na? Nahanap ko si Bea. Pero Bea, magandang pick. Kailangan nila yung hard lockdown na basic attack. So, sa lahat ng mga marksman dito ng See You Soon, options nila, Beatrix was the best. Yup, we're still not sure. Arlot ang kanila naging final pick ngayon. Pero this is Fnatic Onyx versus See You Soon in this best of two series. Casters, kaya na to. Thank you so much to our panelists. At Ingan! Yes! Nadarama mo na ba? Nadarama ko na eh. Ang alin? Ang excitement dahil maganda ang ating action for tonight. Hindi, tanghali pa lang. Pero sa Pinas... tonight na. Saktong-sakto na ang ating orasan. 1 o'clock na rito, plus 5. 6 o'clock na. Saktong-sakto bago mag-dinner, matutunghayan na natin ang nakabubusok na aksyon na ihahatid sa atin ng Fnatic Onyx and See You Soon. Dalawang Pilipinong nagtatapatan sa jungle, pero hindi lang sila ang Pilipinong nandito. Alam na natin yan. Hindi na natin ipapaliwanag pa, pero para lang sa mga hindi pa masyadong pamilyar, Soul, isa rin yan na formerly ay miyembro ng RSG Philippines. Tsaka Grand Finals MVP yan for the recent Season 6 ng MPL Cambodia. And on the other hand naman, syempre si Kyrie. Hindi na nakakapagtaka, hindi na din natin magtataka ka pa lalo kung hindi mo kilala si Kyrie, dahil syempre yan lang naman ay si Kyrie! Wala pa tayong isang minuto, pero nagigets kita kasi ganoon talaga ka-intense yung mga pwede nating asahan dito sa ating laban. Tingnan mo naman yung mga nasa mid lane natin. Wala pang isang minuto, gaya ng sinabi natin, kanina pa sila nagkakaroon ng mga palitan, buhusan ng skills, pero ang mga tinitignan at minamata rin natin dito ay of course, gaano nga ba kaingat at calculated yung mga gagawin nila, considering na tatlo yung naka-purify, dalawa yung naka-purify rather, so... Uy, what a flicker! Grabe ka naman, Keyboy!
The Keyboy Kyrie connection, the KKK is there. Look at that, good pickup from Keyboy. And ito na yung sinasabi ng mga maraming analyst casters. Fnatic Onyx, known sila for their mid-game and late-game comebacks, their mid-game and late-game control. Pero recent season kasi, they've been working on their early game. So expect natin na medyo malaking bakbakan to dahil SYS, sila din naman kilala bilang early game-centric type of team. Actually, for both of these teams even, mga kilalang teams na talagang mabilis or maagap mag-adapt and adjust. Hindi sila hindi sila parte nung grupo nung mga may regular season top 1 curse kasi hindi sila nag-top 1 nung kanilang or respective regular seasons nila, no. Pero makikita mo yung adjustment to bring them this far sa MVP. Pero MP the King ang una pang makaka-retry. 4 blades na tama nga doon on to Keyboy. So this see you soon's counter initiate. MP the King bababa. Inabahan nga doon si Kyrie pero sinagutan naman doon ni Lutfi. Bawian talaga ang ating dalawang koponan. At dito mo makikita kung ano nga ba ang naging growth din ni Lutfi. Na-mention ito ng panelists natin, of course, mataas-taas din yung pressure. Isa siya sa mga talagang bagong salang dito sa matagal na sobrang lineup ng Fnatic Onyx. Pero in his own way, ay napakaganda rin nung kanyang naipapamalas na performance and nakukomplement niya yung ibang members ng Fnatic Onyx. Pero going back naman, even MP the King, may highlights na rin siya ngayon pa lang. Grabe yung kanyang pagkakasecure doon ng ating turtle objective. Na-out-retry niya si Kyrie plus the kill on the Sky King with one of his signature heroes na Hayabusa. Grabe naman to! Uy, nawigi siya to. Kailangan pang Oo nga eh. Then sino nakakuha ng little? Diba? Habang Finch Boys. May Finch Boys eh. Dito si MP the King ay inabutan siya. Pero mabuti na lamang talaga at napakalayo ng mga pwedeng talunan ng isang lane gamit ang Finch Boys. Kaya naman ay naiiwas niya ang kanyang sarili. Pero grabe! Nahigop na implosion! Kaso naiwas doon sa Bennett's Rage! At nabuhay pa nga si Keyboy! Grabe! Sakto naman yung pagkasa ng primal natin! Look at Lutfi! Akala natin na sa bot lane siya! Pero bakit siya sa gitna bigla? Boxy the King and Ra will fall down! The star power of Fnatic Onyx is just unstoppable, but MP the King, parang may pinapatunayan si MP the King, parang siya ata yung tunay na king ngayon na. Teka, balikan daw natin ang ating STC replay. And dito ay makikita natin yung naging sagot naman ng Onyx, ano? Pero prior to that, grabe din ang naging pagtansya doon ng mga member ng See You Soon. Pero pinaka nagibabaw talaga yung, sabi mo nga, papaanong nandoon na agad si Lutfi at yung kanyang flicker final slash combo ang isa sa mga pinaka nagdala doon sa nakita natin na kumbaga clash or skirmish kung tawagin doon sa ating purple buff or sa purple buff ng See You Soon. So ngayon na alam considerably ng See You Soon yung ibang mga battle spells na na-burn na rito for Fnatic Onyx, that's both Lutfi and Keyboy, yung dalawa nilang engage, papaano nila ito gagawin or i-execute knowing na syempre kinakailangan ko ikaw Fnatic Onyx ngayon na parang most likely medyo hintayan kasi yung pinakapang engage mo unless talaga magiging aggressive ka ay wala naman completely dito sa kamay nyo. Kaya parang hindi na nga lang ata sila nag-contest kasi sabi mo nga wala yung flickers ni Lutfi tsaka ni Keyboy. Although si Sans tsaka si Chewe meron pa namang dito, Purify. I-give na lang daw muna nila kasi they have to respect din naman Boxy the King. Again, the kits are there, kompleto. Pero Fnatic Onyx, hindi masyado nagawa yung gusto nilang trabaho dun sa taas, which was to take down Sana Soul. Kapo Pinoy natin pala, by the way, in the Grand Finals MVP doon sa MPL, DPH, Cambodia Season 6. Ine-emphasize natin yung kanyang pagiging Grand Finals MVP dahil sobrang ganda ng kwento actually dito ni Soul. Pero dito muna tayo kina MP and kina Lutfi. Mukhang makatakas naman si Lutfi with a vengeance, pero going back, yung kwento talaga ni Soul ay, kumbaga pinaghirapan niya yung kanyang nagiging pwesto and ang kanyang nagiging role sa grupo or sa team niya ngayon, tama? Oo, tama. Kasi tatandaan natin, hindi kasi siya yung naglaro sa regular season. Pinalitan siya pero bumalik siya sa playoffs. Pinatunayan niya na ako yung nararapat na gold laner ng SYS. Kaya naman, tignan mo, back-to-back champions ang SYS plus Grand Finals MVP pa. Etong si Soul, ating kababayan. Kaya actually, magre-reflect na ang ingat niya para dito kahit
napaka-agresibo ng Fnatic Onyx na kanina pa talaga pinupuruhan yung gold laner ng CU soon. And to think na to this point ay 1 death lang din naman siya, ay talaga namang hindi masyadong napapag-iwanan yung talagang pagfa-farm na gustong gawin ng CU soon. Pero hindi mo pa rin ikakaila. May slight kalamangan talaga hawak ngayon ang Fnatic Onyx. Pero nahigop na naman ng implosion si Lutfi. Mabubuhay ba siya rito? Meron pa na siyang flicker na tinatago. Nasa na kagad ni Lutfi yung kanyang flicker, pero okay lang dahil na-burn din naman yung implosion dito ni Boxy the King. And in 20 seconds, magkakaroon ng turtle. Ang target nila ay si Kiboy, pero yung shatter pa rin naman. Ra, nandyan na, Primal Rat, kakasungaban din! Kinasanga din! Si Kiboy pa nga ang tutumba! Pero look at that soul, nakapag-free hit doon onto Chewe. He's gonna fall down, Kyrie in! Huwingi shadow kill! Tutumba si Boxy the King, pero the Templars of Blade from MP the King nandyan din naman. 1-4-3 lamang doon ang SYS. Kung iisipin mo, napakarami na rin na burnout na skills from CU soon, pero sa kanila pa rin pumabor ang labang ito at ngayon ay hindi pa pala tapos dahil Ultimo Sans ay ihahabol as another kill for CU soon. At ngayon sila na ang kasalukuyang lumalamang ingan. Mukhang isa na naman din itong objective na napapasa kamay nila, and this will be the 3rd consecutive turtle objective for CU soon. Napakita ni MP the King. Nakarapat-rapat din siyang mapabilang sa top junglers of the world. Kitang-kita naman natin dito na kahit sobrang gulo na nangyayari sa scrimmage, 1 Templars of Blade Zone was more than enough to bring down 3 members of Fnatic Onyx. Kaya naman Fnatic Onyx wants to counter-engage right away. At saka yung latang nung Nibiru's Passion. Sinalo lahat eh. Talaga sinalo, pero ito na rin ang kailangang saluhin ng CU soon. Ang daming binubuhos na skills, pero Lutfi mukhang siya ay nahanap din. At ngayon naman ay binubuhusan din sila ng mga bala, pero tingnan mo yung Odi Shadow Kill. Saktong-sakto, Primal Wrath din from Kiboy. And Surya Felix mukhang hinahabol niya yung mga miyembro, pero MP the King mula dun sa likod ay mababawian din yung kanyang mga kasama. At si Sans na lang ngayon ay natitira, wala na ring wings by wings, kaya magiging ika-double kill pa ni MP the King. Unti-unting bumabagsak ang mga Sky Kings. 4 ang bumagsak doon. Look at the composition of SYS kung paano nila pin-layout yung clash na yon. MP the King, hindi ka kailangan sa initial burst. Kailangan ka lang mag-pick up ng mga kayang tumakas from Fnatic Onyx, kasi then again, they are very mobile heroes on the side of Fnatic. Yun lang talaga ginawa niya. Actually, nakatambay nga lang siya dun sa Finch Poise niya. Kaya yung magagandang last-minute entrance ng Ling, yung mga nagiging minsan top 5 highlights natin kapag babalikan na natin the following day. Kasi yun talaga yung kinagandahan ng Ling, especially ngayon, and even to think naka-war cry pa rito si MP the King, no? So basta may mabawasan na rin mga members talaga ng CU soon, or ng Fnatic Onyx rather, tapos magle-late entrance na lang din siya rito, at given yung taas na mobility skills niya and yung amount of skills na for sure ay na-burn na rito ng Fnatic Onyx by the time na pumasok siya, ay mas napapadali lang for MP the King na sumayaw-sayaw at magpulot ng mga blades, and eventually ay tapusin yung trabahong hindi nabuo nung kanyang mga kakampi. Pero right now, isa rin sa mga kailangan nating pagtuunan ng pansin, yung pagreserba ni Boxy the King ng paulit-ulit sa implosion. Kumbaga, hindi siya yung pinaka-pang-engage, sa halip ngay tulad niyan. Ngayon ay napilitan yata sila mag-engage do, at yung Feathered Airstrike. Sorry, ang Felix pumasok pa na penalty zone. Unang tutumba na naman si Chewe. Kaya naman batas na ang Fnatic Onyx. Sinalalat ni Kiboy. Yung Nibiru's Passion. Napakasakit na. Lutfi the next target. Tutumba na naman ang 3. Parang libreng Lord for SYS na naman ito. Hindi naka-flicker sa tamang direksyon si Kiboy doon. Pero isa lang yun sa napakaraming mga nakita natin na kumbaga mintis from Fnatic Onyx. Kaya naman clearly, take advantage na naman yun ng CU soon. And this is actually the 4th consecutive major objective na napasa kamay nila, at ito pa ay ang Lord. So kung titingnan natin at babalikan ngayon, makikita mo kung papaanong kinakaya talaga ng CU soon na pag nag-commit sila, and so long as alam nila na sa kamay nila or yung mga right targets ay within or accessible naman. Kasi kanina, nag-attempt si Boxy the King, hindi nga naging matagumpay yung implosion setup niya dun di ba? Oo. Pero nagawa pa rin ipanalo yun ng CU soon. May follow-up kasi parati for Sorry I'm Felix yung mga penalty zone niya parating clutch. Hindi nila sinasabay yung implosion sa penalty zone, pero teka lang Kyrie makakalayo pa rin naman. Ginamit na nga yung Feathered Airstrike dito. CU soon wants to bring down the top lane turret at magsabay-sabay yung kanilang mga minions.
Gusto nila makabonus ng isang inhibitor turret up against Fnatic Onyx, a team well known of coming back. Kahit gaano kalaki yung gold deficit ng kalaban, mid to late game, it's gonna be Fnatic Onyx power spike. Ganun natin sila nakilala. And for SYS, dito din naman natin sila kinalala. Early game, they always dominate. Sila na ito pag early game. Snowball composition talaga ang specialty. Pero tingnan mo naman yung damage na hawak-hawak ka ngayon ng See You Soon! Hindi na rin kinaya doon ni Jewe at siya ay napatumba pero napawian naman si MP the King. Pero ang ganda doon ng pagkakagamit ng penalty zone. At ngayon naman ay binubuhusan na sila ng Nibiru's passion. Unti-unti nang tumutumba ang mga hinawakang tore ng Fnatic Onyx at maging yung mga miyembrong dumedepensa para sa side nila. Si Sans, mag-isa na lang. At mukhang eto na yata yun. Implosion ginamit pa sabay sa pool. No Renner's apathy. At See You Soon will take the first game against Fnatic Onyx. Did you just see what I just see? Or did you just saw what I saw? In Tagalog, nakikita nyo ba yung nakikita namin? I see it. Nakikita ko. I cannot believe my eyes sa Tagalog. Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. See You Soon gets the game 1 win kontra sa Fnatic Onyx in how many minutes? So, parang mabilis nga lang yung nangyaring game na yon. Tsaka parang nakinig yung See You Soon dito sa panel natin na sinabi natin si Chewe ngayon nagsashine. Oo. Biglang si Chewe naging target ng See You Soon. Oh my G. Tuloy na tuloy. Tapos ito yung sinasabi ko kanina huwag mo payagan yung Fnatic Onyx, maging komportable. Sabi ng See You Soon, komportable kami doon sa hindi komportable. Laban lang ng laban. Highlights brought to you by STC. Laban lang ng laban. MP the King, pag may nakikita siya na tao na lagpas kalahati na yung buhay, bababa na siya. Pero paano ba nila na-execute to? Ano bang meron sa composition nila at bakit kaya nilang gumawa ng todong pukpukan lang talaga ng laban kung sakali? Sa akin, pinakanapansin ko talaga si Sorry and Felix. Ang dami yung mga bahala na yung, ayan, sakto, thank you Sorry and Felix. Ang dami yung mga moments na ganyan, promise na akala natin, Fnatic Onyx na, tapos parang biglang, tama na, kami naman, moments. Yeah. At nakita mo naman talaga dito, Fnatic Onyx, they would take fights na minsan fino-force ng See You Soon. Minsan nagpapakita yung See You Soon sa Fnatic Onyx na guys, tingnan nyo kami, parang may plano kami dito, pero lagi may kulang na isa. Lagi may wala na sa pwesto dahil doon sila nagse-set up ng mid to late team fight turnaround. Late entry ni MP the King. Or in the middle of the team fight, akala mo, ba't wala pang ultimate itong Terizla? Biglang masa-set up. Katulad ng sinabi ni Terizla. Ni Chantel. Sorry, Ate Chat. Sinabi ni Chantel dito. So maganda lang talaga timing. Naging Terizla pa nga. Sorry po. Sorry, I'm Chantel. Kasi si Sorry, I'm Felix yung gamit. Pero ayan na, hindi si Terizla ang ating match MVP. Sino hindi tumatawa sa ating tatlo? Paliwanag mo ako Ayan, bakit siya MVP. Ang ating MVP sa laro natin si MP the King. Parang may term nga tayo kanina. Ano na to? Ang gagawin na ng side ng See You Soon, lalo na ni MP the King. Yung parang link na nag-RG. Na talagang objectives dito, tapos bigla na naman gugulat. Parang, hindi ko alam kung paano explain yung playstyle na See You Soon, pero parang sakto SYS, sila yung tipo ng team na walang sistema pero effective. Oh, I like that. Yung sistema na usual. You can't spell system without SYS. At Yun kita naman nyo talaga naman. yung playstyle sa sa Cambodia. Yung playstyle kasi sa Cambodia, pag from outside the box looking in, magtitingin ka talaga na, ba't ganito sila maglaro sa reyon nila? Ba't minsan ang gulo? Pero ang dami talaga mga bagay na biglang magtataka ka na lang, grabe, may nagsisplit push, merong kulang isang tao pero late siya papasok sa teamfight para ibahin yung flow ng laban. Ibig sabihin, siguro, isa sa mga strengths ng season is they are this type of team na grabe yung tiwala nila sa isa't isa. Kasi si Sorry Felix, parang bahala na ako dito. Kaya ko na to mag-isa, sige ako na mag-front. Kaya naman kung makikita natin din dito for this game, sobrang taas ng damage taken for Kiboy and it's very unusual. Parang very unusual na yung kalaban na team, yung may pinakamataas
mataas sa damage taken, ibig sabihin hindi na siya nagkaroon ng chance na gawin yung usual Yobik play. And the box is the king, and the rest of the players dito ng season talaga ay para kagaya na ng pagsasalita ko ngayon, sobrang bilis ng mga ginawa nila. Yung eksena kanina na hindi na tayo makahinga kasi ganito nga. Diba? Handa na handa. Mukhang handa na handa talaga ang See You Soon para kontrahin ang Fnatic Onyx. They read the playstyle and they knew what to do. Pero ito na ang panahon na hinihintay natin ang lahat. Ang Chika Lord ng MSC 2024 broadcast. Ang mga nagbibigay ng mga bagay na hindi natin alam until masabi niya sa atin. Please welcome to the stage, Hans Galleria! Ling yung MVP, Ling. Ling. Okay, Ling. Tempest of Blades! Tempest of Blades! Ay, nag-blades! Four blades! Okay, wait lang pa. Long time, no? Okay, ready na ako. Ano chika? Welcome to Chika Minute with Hans Guanyo. So ito nga, ang chika. Okay. Una sa lahat, nakakapanibago kasi papunta pa lang ako para interviewin yung See You Soon. Pero walang tao doon sa area nila. Usually, nangyayari lang yon pag hindi pa sila nakakarating sa venue. Pero ngayon nga, it really is depending on the team. Kumbaga, kung ano lang yung nakalagay doon, nakakagulat nga isipin na mas maraming nakalagay doon ngayon na strategies or like points na pupwede nilang tignan or kung ano yung pupwede nilang i-execute pagdating ng draft compared doon sa execution. Kasi siguro sa tingin nila na kapag mas maganda yung ating naging draft, okay lang kahit anong gawin natin in terms of execution. Kasi mag-layer naman yun all together. Meanwhile, yung Fnatic Onyx, in contrast, they actually feel very confident heading into this game. Even in spite of what happened in Game 1, they were very confident in this game dahil yung usual na gising nila, that's the only advantage. Yung kailangan nilang gumising ng maaga. But even so, they were ready to get in action. Posible na medyo nawindang lang sila ng slight doon sa pinakita ng See You Soon, and I guess that's what See You Soon is very good at. Okay, maraming salamat Hans, at dahil medyo mahirap logistically na lalayas ka, iibahin ko yung sinasabi natin dito. Hans, lumipat ka na! Okay, Jushin. Ano Jushin? Ang dami entry. Daming entry, guys. Oo. Pero sige, after the report mo, anong next natin na ano? Eto na nga kasi ang ganap. Hindi ko medyo maipaliwanag kung papaano ba nangyari yung laban na yun sa pagitan ng See You Soon. Kasi I think Fnatic Onyx needs some talking, like major talking to do in that one. Hindi ko na talaga sila, for Fnatic Onyx na nagulat lang talaga sila dito sa See You Soon. Which by the way, yun din pa rin gawin ng See You Soon mamaya. Gulatin lang ulit. At doon, yun yung paraan para manggulat. Magbabalik ang MSC 2024.
Nagbabalik ang MSC 2024. Sayang, may plano sana kami papasok pero hindi na namin magagawa. My name is Ansel and together with me is Renmar and Chantel. At gaya ni Chantel, nagulat ang Fnatic Onyx. Labanan mo, te. Labanan mo. Oh, nagulat ang Fnatic Onyx doon sa pinakita ng See You Soon kanina. And it seems like it is very see you soon. Gaya nga ng sinabi ni Renmar kanina na composition nila, but at the same time, Fnatic Onyx needs to do something about this para mas mabago at makuha nila yung timpla na gusto nila. Alam mo, feeling ko para dito sa Fnatic Onyx, parang kaya naman nilang sabayan. Parang wag na lang itry na, kasi pag sinabi natin season, sobrang bilis talaga nila gumawa ng play. Siguro wag na nilang itry na i-stretch yung game, rather laruin din nila yung gustong ilaro nung kalaban nila na team. It's a very good understanding na pinakita dito ng See You Soon sa mga power spikes nila, kung kailan talaga ma-activate yung mga damage. Ang daming beses na napapaisip ako bago nangyari yung magandang bagay para sa See You Soon, ba't nila ito ginagawa? Biglang nung nakita ko na yung damage or na meron pa rin pala sila mga key abilities, doon ko nakita, kalkulado lahat. So wag tayo masyadong magulat sa See You Soon na biglang mapapataka tayo. Ano ba nangyari sa kanila? Ba't ganyan yung galawan nila? Kasi it's all part of the plan. Yeah, I mean, to think about it right from the start, di ba, na niisip natin na yung Tigreal baka mag-purify lang sila, and then all of a sudden there were other players as well or other heroes na pinili nila na baka medyo mahirapan sila upon execution dun sa una nating insight, but all of a sudden it worked. And this is the chemistry that we're talking about in terms of See You Soon. Basta, parang ginamit nila lahat ng mga Dark Magician nila kanina eh. Lahat ng mga heroes na sobrang komportable silang gamitin. Kinuha na lang nila. Kinuha na lang nila and then make sure na, okay, sige, ilaro natin to base sa laro talaga natin. Kasi alam naman natin kung paano natin gagamitin. Maganda yun na binanggit mo kasi feeling ko, for this game, baka hindi na napaghawakin si MP the King ng Ling. Yeah. Probably even Fanny. For sure. Parang wala sila sa usual pattern ngayon eh. Balik tayo doon sa mga utility. So there's a high chance na yun yung makita natin dito. Kasi pag utility ka, hindi ganon kaltaas yung threat sa gold lane. Which by the way, talagang, sorry Chewe, pero talagang nahirapan talaga siya kanina. Na hindi siya yung usual Chewe. Parang hindi siya yung unang nakasavage sa first day. Hindi mo kahit Harith pickup na yun, ang ganda ng draft na binuo ng Fnatic Onyx. Maybe the fact that na meron silang Harith plus sa Hayabusa was a little bit too greedy. Pero pag tinignan mo naman yung draft ng See You Soon, meron naman silang Ling plus a Beatrix. In a way, that's sort of like greedy as well. So siguro sa Fnatic Onyx, kailangan nila din i-explore yung possibilities na baka pwede naman gumamit ng tank na type of jungler, fighter na type of jungler. Wag nyo try i-match naman yung assassin versus assassin. Yes, magaling naman talaga mag-Hayabusa si Kari. He's still one of the assassin gods of global MLBB esports. But right now, it seems like with the way See You Soon are playing, mas gana kung kalaban nila yung mga hindi nila usual na kalaban, which is the fighters and the tanks in the jungle. Alright, now I'm gonna put you up for that question. Kasi yun nga yung binabanggit nyo eh, di ba? Ling and Fanny could be the potential heroes na gamitin nitong si MP the King. Pero kung tatanggalin yan ng Fnatic Onyx, what would usually be good counters para doon sa Bane na madalas niyang ginagamit, especially moving forward into Cambodia? O nga pala, yun pala yung tricky. Pag binama yung dalawang assassin, parang nakatalis mag-try-ban ka ng, di ba? Para kay MP. Para kay MP. A lot of them open. Dami, You ayan have na. Kailangan at least meron kang piliin na isa. May posibilidad na mabakante yung Bane. So, how do you think will, Fnatic Onyx try to answer that in this situation? Yeah, one of the best things that you can do para makompete mo yung Bane is dapat mag-draft din ng lineup na maganda yung range niya. Long range poke, have heroes such as the Farsa. Yes, mapapaisip mo na yung Bane counter kay Farsa kasi static si Farsa, baka biglang paglabas ng pating hindi na nga makakapag-ulti yung hero na yun. Pero kasi gusto mo na mayroong konting range between you and the Bane. The close range physical damage Bane na binubuo dito ni MP the King shines from the Sky Piercer and yung paggamit ng Crab Claw Cannon
as an long-range execution tool, plus yung enhanced basic attack na kukuha niya pag gumagamit ng skill si Bane. So to be able to handle that, dapat meron kang marksman at mage na pwede makapwesto na in a pretty safe distance that can free hit at pahirapan yung Bane. Alright, so with this one, I feel like medyo hinati na nila yung kanilang bans. Bane is still not present doon sa kanilang banning phase. Ang pinili nila ay chip para kay Boxy the King na tanggalin. And at this point in time, on the other hand, si Yusun, ang kinuha nilang tanggalin is more on kumbaga nakakalat yung bans nitong kupunan ng si Yusun, just allocating one hero each, posibleng para doon sa composition na gusto nilang gawin in the first phase of our draft. Napapaisip tuloy ako. Sobrang layo sa usual eh. Oo. Ayan eh. So nag-Harith ban na lang sila. May Roger. Bigla mag first pick Bane pa nga tong... Oh, first pick Bane. Kasi kanina first pick din na yung Ling. Hindi naman na-counter eh. Yun na nga eh. So, ganun din kataas siguro yung ganun kalalim yung responsibilidad ngayon ni MP. Kasi looking at our video din, probably siya din yung nagda-draft ngayon for see you soon. Okay, Roger. Ano muna yung the typical drafting sequence that we see. Could be Arlot. Kaso parang mas bagay kay Lutpi yung mga Yuzhong, Terizla. Sa lahat ng mga nag-uumpisa. Okay, so at this point in time, baka i-save muna nila yung mga posibleng pili para kay Lutpi because they're gonna be choosing heroes para kina Chewe at kay Sans with the Valentina and Claude joining this lineup. What prompted you with that reaction, Renmar? Si Yusun, bukas sila mag-double assassin or katulad ng ginawa ng Roger Nolan kanina ng Selangor Red Giants. It's an open option for si Yusun. In terms of the HP laners, maybe inisip nila kunin yung the likes of a Terizla or the Edith out from the hands of Fnatic Onyx. Pero grabe, kinuha nga yung Terizla, but the priority on the Vexana, a hero na hindi natin madalas nakikita na pinipili sa first phase. Maaga siya actually. Kasi meron naman ng siguro sabi nila baka maban, pero hindi na din masyado nababan naman si Vexana. Siguro kasi ayaw pa nilang ma-reveal kung saan mapupunta yung Roger. Yes. Pwede pa kasi jungle. Pwede pa siyang i-jungle for, Kasi pag nagdagdag pa sila ng ibang hero, if ever, maano na talaga sila. Yeah, hanggat maaari, mas gugustuhin mo na talagang alisin muna yung kumbaga leave them still guessing. Kailangan meron ka pa ring heroes na sana hindi ma-depict or ma-predict kung saan manggagaling, which is why itong kupunan ng Fnatic Onyx chooses on the Grok para kahit papano meron silang sagot, depende kung magda-damage output ng maaga or depende kung they're gonna be picking assassins early on, kasi just like what you guys have mentioned, meron pang ilang mga junglers na bakante and Roger could even go into the gold lane as well. So hanggat meron kang information using the Grok, baka posible na makapalagan niya. Oo nga. Ay, oo nga. At saka mahirap talaga siya sa Vexana. Yeah. Parang kung ikaw yung Vexana, hindi ko alam kung anong kanta yun. Anyway. Last ban probably for Fnatic Onyx is another XP lane. Wala na Yuzhong. Ay, Bane, nga pala. How can we forget? Kasi sabi natin flex pa si Roger. Isip ko, kasi pwede mag-pick off type yung si Yusun, pwede sila mag-Chou o Kaja. Kahit Franco, I would rather pick up the Chou over the Kaja. Kaja and Vexana, mas mabilis yung wave clear nila. Mas mabilis makaikot. Chou plus Vexana, yung Chou, pwede niya tapatan yung pag-aggressive moves ng Grok. So yun nata yung win-away ngayon ng si Yusun sa potential options. Alright. And there's just one more ban left, but Nolan, yung tinanggal nila dito. Kacha is gonna be left open still para sa kanila or para sa si Yusun. Ay, pakita ni Lutfi, bukas pa. Oo nga. Maganda magpakita, napakahirap na ng buhay ni Ra if ever. Sira yung rotation niya. Sira, tama. Sira ang rotation ng si Yusun. Pag tinamahan din siya, aray. Tama naman. Tama na.
Hindi naman tama na. Tama naman. Tama naman. Hindi ka naman nagkamali doon. Kasi, I feel like kay Raren magdedepende yung rotation ng kupunan ng Soon. Depending on how fast that wave clear is gonna be at kung matatarget talaga siya nung pressure ng Fnatic Onic. And speaking of which, the Arlot is gonna be the choice here. Same hero na ginamit niya nung game number 1. Feeling ko, ang lit ni Grak hindi kasi siya naka, power of nature. Ano tawag ito? Feeling ko okay, sanay mag-Beatrix ulit. Double marksman. Nasa is ko Beatrix ulit pero kare kasi mas malikot nga versus sa Beatrix. Pero medyo too much siya for me. Well, they needed the true damage kasi Vexana lang source of magic damage nila eh. So, binalanse na lang nila with true damage. I wonder if iniisip dito ng Fnatic Onic mag-alpha o X-Borg. Kaja nga. So, pick off type yung gusto nila. Plus Kaja carry. X-Borg, sinabi ko isa? X-Borg at saka... sabi ko lang naman. Sorry. Siguro kasi nasa isip ko eh. Not Julian. X-Borg o Alpha? Alpha. Yung unique pick gusto mo. Oo nga. Parang palag-palag nga ang Alpha dito. But I don't think we've seen we haven't seen Kyrie use those heroes in a while. Like bibihira yung mga ganong klase ng pagkakataon, pero kung sakali na meron sila ng ganong klaseng baon, might as well use it now. Especially in this situation that every single win matters. But the end, it is going to be the backsha na pinili nitong Fnatic Onic para kay Kyrie. Will this be a see you soon sweep or will Fnatic Onic equalize the series? Casters, pasok. Maraming salamat muli sa ating nag-iisang panel. At Ingan, what? Nararamdaman mo na ba ulit? Sobrang nararamdaman ko na! Okay, sige, okay na. Nasigaw na natin. Ano yun eh? Pinlano namin yun, guys. Na-carry over kasi yun na feelings namin mula dun sa last game. At hanggang ngayon ay talagang kami namamangha at hindi pa namin ganap na maiproseso kung ano ang mga nangyari doon sa nangyaring laban. Pero ngayon ay kailangan i-erase na namin ang lahat ng iyon at sama-sama na nating tutunghayan kung ano pa ang mga maipapamalas ng dalawang kupunang ito as they head into their last match or last game for this match. Ito na ang huling game sa pagitan ng Yusun and Fnatic Onic para sa second series natin today. Okay, so hindi pa kami sigurado sa mga permutations kung anong kakalabasan sa Group B. Pero of course, if manalo ulit yung SYS dito, that means that we have a lot of potential tiebreakers for the group of champions, Group B na nakikita natin ngayon. So it's really gonna be interesting how the series pans out. Again, we have to recall yung mga circumstances kasi na SYS is going through right now. Napapansin natin, di ba, wala silang mga kasama sa likod. So it's just them and still they are proving na kayang-kaya namin to gawin dahil locked in pa rin kami as our 5-man team. Oo, grabe yung naging kumpiyansa nila papasok or yung napaparamdam nila na presence dito and aura na kahit sabihin natin they're up against the kumbaga kings din of this tournament, quote-unquote, the defending champions, hindi natin masyadong nadama na kumbaga na-pressure sila or masyado nila yung inalala, lalo pa nung talagang hanap sila ng hanap ng mga laban kontra rito sa Fnatic Onic, which I feel, by the way, ay mas naging safe na rin yung trajectory, especially in terms of drafting, na hindi din masyadong naging extreme kung ano yung mga priorities nila. Parang nandun tayo sa typical, or yung previous meta, kumbaga, kung babalikan natin, pero dito sa top lane natin, nagkakitaan na. Okay. So, sorry, I'm Felix. Mukhang mapapasori ngayon. Lutpi gets the first blood. Glimpses of game number 1, pero MP the King babawi pa rin ngayon with his Roger. Isang kalmot lamang ang kinakailangan to bring Lutpi down. At maski dito sa bottom lane natin, Ingan, tingnan mo naman ang dalawang gold laner natin, pero mapapasprint muna si Chewe, si CW dito sa kanyang Claude dahil nga ay parang umaamba talaga rito si Soul. Hindi nagpapatalo pagdating sa laning natin. At
di ba, nandito tayo galing. O syempre, babalik na naman tayo rito sa bandang taas. Tama. Kasi may aabangan na naman tayo na objective. And by the way, si Yusun so far yung consistently nakakasecure nun, pero nasira na yun. Nasira na yung streak nila ng pagkuha kasi si Kyrie naman, this time ang makakasecure nung turtle. Ito na kasi yung Kyrie ni Baksha eh. Baksha ni Kyrie rather. Tama rin, tama rin. Tama. Isa din naman yan sa mga talagang magaling gumamit ng Baksha. Mas safe nga as you mentioned, mas leaning towards the previous meta. So we can expect Fnatic Onyx na magdominate ng early game. Again, their mobility is really high, especially with Lotfi with his Arlot again and Zons! Look at that! Ang ganda ng hila onto MP the King. Makakatakas pa naman, pero ayun na nga, Eternal Guard. Dalawa tinamaan, nakapag-free hit ngayon si Soul. MP the King, nandiyan na kayo Wolf Transformation. Si Kyrie ang kanyang gusto, pero parang nasusustain ata niya. Kaso tatlo yung nandun. Kaya sabi ni MP the King, see you soon, Sky King! Napakaganda na nung engage eh. Yung kinopyang Divine Judgment ni Sans using the IMU ng kanyang Valentina. Pero yung mas nakaganda dun sa laban, yung knock-up and positioning ni Ra using the Eternal Guard. Dalawang na-knock-up doon from Fnatic Onyx and yun lang yung naging go-signal nila magpatuloy sa laban. Pero dito naman sa baba may bawi rin on to Boxy the King. At ngayon ay napapantay lang ang ating kill score. Pero one thing to note, yung dalawang kills so far, nandito kay MP the King yan. Isang posible talaga mag-snowball na jungler ng See You Soon. Kaya meron tayong kamuntikan na namang labang makita dito sa top lane. Pero mukhang dalawang teams ay mabubuhay lang din naman. Grabe yung action, no? Akala natin, okay, back siya si Kyrie. Oo. So baka medyo muna sila, by the book, medyo ingat-ingat. Pero hindi, gusto talaga nilang gumora ng gumora eh. Alam kasi nila na to beat See You Soon, you have to play them at their own game, which is the early game. Yun yung way para ma-stop sila. Kasi again, Fnatic Onyx known for their mid and late game comebacks. Pero this time, they wanna prove na anong mid to late game? Pag-usapang Fnatic Onyx, kaya namin kahit anong part ng game. Dahil si Chewe ngayon, nakakapag-blazing duet on to Soul like 1v1. Nag-flicker rin ang tapang ni Soul! Kinaya, pero yung ba? Ay, naiwasan! Naiwasan niya yung wild charge! Out of nature, masakit. Pero nandun pa din yung damage. Kaso dito sa top lane, hindi pa na naman tayo. Tapos may penalty zone pa na umabot dito sa tatlong tumatakbong miyembro na sano ng kabila. At ngayon, meron pang mga sunod-sunod na mga pagsubok na kinaharap ngayon ang mga miyembro ng Fnatic Onyx dahil nabubuhay pa din ang mga miyembro ng See You Soon. Tignan mo naman ang sustain na hinahawakan nila. MP Taking gumulong sa may baril tapos nakakuha pa ng isa. At ngayon, mukhang makaka-double kill muli. At 5-0 na yung Roger ni MP the King. Grabe si MP the King, living up to his IGN of being the king of this game. 5-0-0, parang kanina lamang. Masasabi na nga natin na kanina game number 1, MP Daling eh. MP Daling talaga yung gusto nating itawag sa kanya kanina kung naalala lang natin siya. Pero napakarami kasing nangyari na katulad na lang nito kung babalikan natin sa ating STC replay ay kumbaga naging patagalan, pataasan ng sustain and pagandahan ng timing to magtipid ng mga survivability skills or spells as they say dahil nga doon din sa timely na flicker once again from Ram na nakita natin and even sabihin na natin kahit yung ultimo pag-timing lang ni MP the King ng transformation niya. Kasi syempre may mga nai-immune siya eh. Kapag ka ginagamit niya, o yung Lycan Pounce rather, kapag ka ginagamit niya yon and now ay may kita natin ang nag-e-exist na gold difference na once again, despite it being this early pa lang sa ating laban, ay pumapabor na rin sa See You Soon. Significant din. 700 din yan. Kung i-convert mo yan sa SAR, kaano yun? 700 divided by 15. Oh, 15.7. Para siya mga 40, 50. Basta ganon, mga 30-40. So ngayon, may significant difference sa kalamangan again to See You Soon. And at the same time, kailangan talaga natin i-commend si Sorry I'm Felix, yung personal Game 1 MVP ni Ate Chantel to the point na natawag na siyang Terizla. Doon ni Redmar dahil pumasok na naman siya. Hila from Boxy. Keyboy is gonna fall down. Medyo nahihirapan si Keyboy. For the last 2 games of the series, a while ago yung Edith niya, although may mga perfect pickups, the problem is kasi hindi kasing kunat. Medyo medyo ang bilis na ba-burst down ni Kiboy. This is a Grok compared to an Edith. Mas makunat talaga. Pero at this point of the game, ang bilis niya ma-burst down. Ang bilis lang din mag-transition ng See You Soon.
minimake sure nila na ilalagay nila ang kanilang atensyon sa tamang bagay at sila pa nga ang nakaunang magpatumba na rin ng isang tore from Fnatic Onic. And right now, nagiging struggle ito for Fnatic Onic considering na as you've mentioned, yung pinakamakunat yata nila supposedly na hero or isa sa pinakamakunat na heroes ay talagang nahihirapan na rin sumalo at tumangki ng damage. Pero speaking of, ito na yata yung bawi, mahahanap si MP the King, and that's a shutdown by the way na mapapasa kamay ni Lutpi right before this turtle, pero napakaraming nakaabang mula sa See You Soon. Mahanap ba nila at makakalaban pa ba sila kahit wala na si MP the King dahil maski Fnatic Onic kompleto na sila rito, Ingan? Parang hindi na ata. Sabi ni Soul, sige, cross map play. Aagawan natin ng purple si Kyrie. Yun na lamang kanilang gagawin. So that was a good pickup from Fnatic Onic to take down the jungler, the retribution holder of See You Soon para hindi na nga sila mag-contest at mukhang mabubutas pa nga nila. Look at Keyboy with the play! Pero sumagot si Sorry, I'm feeling to the penalty zone. Unang tutumba, si Boxy the King. Lutpi pumasok na naman doon with the final slash. Magdi-disengage ang dalawang teams. But you can clearly see na hindi comfortable pa rin talaga ang Onic. Wala silang paki kahit nagto-dominate si MP the King. Tignan mo yan, oh. Ang ganda ng pagpasok ni Keyboy with the wild charge kahit may counter engage with the penalty zone. Lutpi is always there. Hindi siya nawawala. Parati siyang present. May FOMO siya eh. May FOMO dito. Yung exfiliator ng Fnatic Onic, kailangan lagi siyang involved. Kasi nga naman, essentially ang Arlot, di ba, kinakailangan at magiging efficient talaga kapag ka merong mga kalaban, kapag merong magagamitan ng Vengeance, aka yung kanyang second skill. And right now, mas nakaangat na rin ang Fnatic Onic kahit papaano, nakabawi na rin in terms of turrets. And gaya ng yung sinambit mula sa kanina, hindi pa rin natin matatanggal na napakarami pa rin nilang ways para mag-engage and maghanap ng setups na if successfully nila ma-pull off, ay mataas ang chances nila, lalo pagdating ng latter portions of the game, na maging successful enough na talagang mag-provide ng follow-up at i-execute kung sino man yung nahanap ditong members ng See You Soon. Kasi at this point ay hindi pa naman din gaano pa nakakalap ng mga items or ng damage, particularly si Chewe, para talagang magbigay alalay. Pero si You Soon hindi na nila gustong hintayin yung pagkakataon na yun! Si Keyboy gusto talaga nila kunin. Kasi mo, ulti overload, pati na rin yung internal guard ginamit kahit hindi naman kinakailangan ngayon. Na Fnatic Onic napapalayo, walang minions kaya hindi nila makukuha yung middle lane turret. Pero again, in 12 seconds, lalabas na ang unang Lord. Si Lutpi, maganda ang pwesto. Oo nga. Meron siyang vision, kasama natin si Chewe, pero natagpuan, Mira. Feeling ko, lahat ng mga nakatutok ngayon ay hindi na rin gaano humihinga dahil sa ganda ng palitan ng dalawang teams natin. Ang ganda ng kwentong nakikita natin para rito sa dalawang kupunan for Fnatic Onic na ngayon ay medyo nakikita nating hinahanap-hanap ulit yung tamang timpla o kumbaga ay nasusubok ngayon ng isang kupunang tila ba'y hindi siguro inasahan ng marami na makaabot sa puntong ito at pahirapan ang defending champions. Pero we're seeing this matchup right now na napakataas ng level of gameplay. At ngayon ay mukhang may engage na nga sila. Sorry, I'm Felix. Mahanap dito ng Fnatic Onic. Nila! Ng Divine Judgment, hindi na nakapag-penalty zone pero may flicker pa namang natitira. Pero nandoon naman yung dash at yung last mula kay Kyrie para tapusin yung laban. At ngayon naman ay gusto na ipagpatuloy ito. Eternal Guard ay medyo naiwasan ng ibang mga miyembro. At nandoon naman yung tunay na Divine Judgment. Kaya naman si Sans ay mapapatumba pero still it's a 1-for-1 trade. At sino makakakuha ng ating Lord? At may Blazing Duel pa si CW! Secures the Lord away from SYS, and hindi pa natatapos dahil kumuha pa sila ng dalawa, yung dalawang The King sa SYS na wala ngayon sa kamay ng Sky Kings. Unti-unti nang nababawi. Bukod sa mga objectives and turrets na na-secure ni CW all this time doon sa top lane, ay napakaganda nung pagkaka-execute doon ng Fnatic Onic sa recent Lord fight na ating nasaksihan. Mababalikan natin kung papaanong tinry lang nilang i-reserve at i-allocate yung right amount of, kumbaga, yung mga may expend nila na spells and skills para i-take down yung isang member ng See You Soon. Pero hindi lahat at may naging reserba pa sila enough to answer kung re-engage man dito yung See You Soon, which they did, and they were fully prepared and equipped to answer just that. At ngayon, kasama nila ang Lord na kanilang na-secure dito sa top lane at mukhang ito naman ang pagkakataon na See You Soon ang kinakailangang dumepensa. Grabe mag-setup yung Fnatic Onic. Sa kaliwa si Keyboy, sa kanan naman si Lutpi. Every single square
Every single pixel covered na covered ng Fnatic Onyx ngayon, and Lord marching in the top lane, nag-conceal na. Ang dami nilang pang-initiate ngayon. Pero sino ang mauuna? Is it gonna be SYS? Is it gonna be Fnatic Onyx? Burst down naman nila kaagad yung Lord with their clear wave potential. Na Fnatic Onyx, again, ayaw nila masyado magano dito, overcommit, mag-overextend. Yung kinagandahan nung reveal na nagawa doon ng si Yusun or yung kanila naging paghanap ay nag-halt sa intentions ng Fnatic Onyx na mag-engage. Pero wild charge! Pinagsagot pa doon sa gusto sanang simulan ni Boxy the King, kaya naman ginamit na lang kay Lutfi dito. Or yung Divine Judgment. At napakaganda ng Blazing Duet na nagmula kay Chewe, pero ang unang tutumba ay si Lutfi pa nga yata. Buhay pa si Boxy the King, buhay pa si Sorian Felix. At ngayon naman, MV the King na ang lumulundag with the Lycan bounce. Sorian Felix nag-flicker din, pero meron din naman si Sans na natitira. At mabubuhay pa yung tatlong miyembro ng Fnatic Onyx, pero hanggang kailan kasi si MV the King nandito na! MV the King brings down Chewe! Yun na yung hinahanap na opening ng SYS, pero si Gilax Sans nandito rin naman. Inipit dito si MV the King ngayon. Anong gagawin niya? Will he go for Sans? Ayun na nga, nag-like and bounce in, pero parang na-out pa yata ni Sans. Napa-winter crown pa nga just to make sure na hindi siya mapipitas ng SYS. What a game! What a game! Sandali lang, sandali lang! Nakatakas na yata, okay. Hinga! Inhale! Exhale! Yan ang kinakailangan ng dalawang teams. Kumalma muna. Wala pa namang major objectives, but if we're gonna look at the STC replay of this game, hindi mo lang nga maintindihan kung anong nangyayari, Brigida! Actually, nagkaroon ng magagandang palitan in terms of major ultimates or yung setups talaga dito na meron ng magkabilang teams natin. But it just so happened na aside from yung hindi natin inaasahan na level of sustain, maging yung hindi pagkakasapat ng mga damage or main sources of damage na ultimates din dito ng Fnatic Onyx, for instance yung Blazing Duet, ay talagang binitin tayo in terms of kills. Kasi parang dapat at that point, diba, ubos na dapat eh. Halos lahat magkabilaan even. Dahil napakarami namang nakaporma ng mabuti. Even Soul, nakapagbato lang siya ng magagandang mga shuriken and free hit. Tapos yung Lord, tingnan mo, pati siya hindi na mapakali. Pero wait lang, Boxy the King! Good sila. Okay. Pero panakot lang. Okay, kinabahan ako doon. Panakot lang muna. Pareho tayong kinabahan, lahat sila. Pati dalawa, si Keyboy medyo kinabahan din dahil napalayo. Okay. So ngayon, dalawang teams na ito, hinihintay nila yung mga battle spells nila, especially for Keyboy and Sans with their flickers. Pati na rin lahat ng members ng SYS. Okay, so second Lord pa lang ito. Wala pa namang inhibitors na nakukuha. So this is gonna be crucial. Pero tatandaan natin, kahit makuha ng isang team yung Lord, basta makakuha ng opposing team ng kills, pwedeng masayang lang yung Lord and nag-conceal coming in from Fnatic Onyx. Naghahanap sila ng proper target, Brigida. Sumisilip lang. Ayan na! Pumasok na ka Sorian Felix over the penalty zone. MV the King kumakalma ng mga minions. Pero palayo ngayon ng Fnatic Onyx. Nagpo-front pa rin siya pero nahihila siya ngayon ni Sans. Look at that! Luffy from behind. Final slash pero kompleto pa rin ng SYS. Soul nakapag-free hit ngayon. Paatras ang Fnatic Onyx. Wala namang mapipitas pero SYS knows na sila ang may kalamangan ngayon. Nag-retry rin dun si MP the King. Kaya naman alam kaya yun ng Fnatic Onyx. Kaya sila medyo pumipwesto ulit dito sa ating Lord Pit. At the same time ay crucial yung pagkakagamit din nung dalawang XP laners natin nung kanilang mga flicker spells. So may major information na hinahawakan ng magkabila ang teams regarding doon sa kanilang sa respective XP laners ng kanilang kalaban. Pero it seems na hindi rin nila masyadong gustong i-commit agad or hanapin yung next major team fight. Lalo pa at ang Lord ang nakasalalay dito sa kung sino man ang magwawagi sa posibleng susunod nating laban. And we are 15 minutes into this game, by the way. So yung death timers natin ay may kahabaan na rin talaga, pero conceal ay ginamit at na-reveal din naman ang mga members ng See You Soon. Pero nakahanap na naman sila ng isa at mukhang si Lutfi pa nga ang unang bibigyan. May wild charge from behind na nagmula kay Keyboy. Pero kakayanin na ba ito ng Fnatic Onyx dahil bawasan sila ng isa at tumatakbo silang lahat? Ay, buhay pa naman pero napitas doon ni Sorian Felix. That's 2 members down. See You Soon. Will they go for the Lord? Or gusto ba nila mag-push na lamang? Pero sabi nila, we have to do this by the book. Strategic muna tayo. Mag-Lord tayo dahil wala naman si Kyrie. Wala din si Lutfi. Yung isang conceal lamang ang kinakailangan ng SYS and proper layering of their ultimates to bring down the Sky Kings. What is happening? Ang daming palitan, ang daming antayan, pero nangingibabaw yung mas nakakatansya ng maigi dun sa kalaban. And now, See You Soon, they take hold of the Lord na nagmamarcha sa mid lane. Fnatic Onyx, kung titignan yung kanilang lineup,
magiging crucial defense ito para sa kanilang kupunan. Pero fortunately, medyo spread out din naman ang mga kinakailangan nilang alalahanin, but not for long dahil sabay-sabay na yung mga minion waves na narito sa kanilang base. Humampas na rin yung Lord na hawak-hawak ng si Yusun at papaano nila dedepensahan nito dahil ito na yata yung engage! Penalty zone from Sorry, I'm Felix. Lahat naman doon tatamaan. Si Sol, look at Sol, nakapag-free it. Epi the King, hinabol na talaga ba si Kyrie? The Sky King is down, pero sumasagot na Fnatic Onyx ngayon. Home first down nila yung Lord, pero look at the tower. Unti-unti nawawala. May minions. Siyempre nakapag-placing duet. Madedepensahan pa nila. Hindi na dahil see you soon. It's still alive! Mga kaibigan, kami, ang buong Pilipinas, ang buong mundo, no coaching staff, all odds stacked against this team. But see you soon. Sweeps. I repeat, sweeps. Fnatic Onyx. Sobrang solid na performance. Ako speechless ako. Everyone was looking as if it's Fnatic Onyx na talagang sabihin natin undefeatable. Maging undefeated after everything. Pero see you soon. Wow! We're seeing you now. We're seeing you now. Kita-kita namin kayo. See you soon. And this changes the story of the group. Dahil sa pagkapanalo ng See you soon dito with 2-0 victory over Fnatic Onyx, there is now a possibility, may tsansa na magkaroon tayo ng three-way tie mamayang gabi. Mga kaibigan, may nangyayari na. At ang nangyayari ay ang see you soon. Sinong mag-aakala na ito yung kumbaga ang daming nag-expect ng series na to easily go to Fnatic Onyx, or kung magkakaroon man ng laban probably in the early game pa lang, pero it was a different situation. MP the Let's King, look at all Mara and smiles Sandstorm. from MP the King. Congratulations. You've upset the defending MSC champions. You gave them a sweep. Now, before coming in here, how were you feeling? Were you guys feeling nervous? Because it's no secret that Fnatic Onyx is one of the favorites. They have a great coach. You guys don't have a coach. So how were you feeling coming in here? Were you a little bit scared, nervous? What was it? Para sa akin po, parang gusto lang namin patunayan sa mga tao na nagsasabi na remake esports po kami, na kahit walang coach, na kahit maraming problema, kayang-kaya namin gapangin yung bracket namin. Wow. He's saying for him, he wants to prove that even though you guys, people are saying what? Remake esports. Remake esports. Even though they don't have a coach, the people are calling them remake esports. They want to show the world that they can handle their group. I mean, they really did. They took down Fnatic Onyx in a 2-0. No, I don't think anyone here, anyone watching the stream on any of the languages expected this kind of result. But I do have to ask, 2-0ing Fnatic Onyx, how does that make you guys feel after this game? And how do you see your chances going forward with the rest of the group stage? Regardless of the result, we are already happy of what we can achieve right now. So we're just happy of it. Honestly, you deserve to be. Statement. Yeah, that's a massive statement to make, and I'm very excited to see what these guys are going to do with the next game. So let's head on over to the analyst list, because you guys got to break it down. How did this happen? Please, explain. And we'll see you soon. I cannot believe my eyes. Until now, siguro hindi pa nagsisink in sa amin. Diba sabi nga ni Allen Iverson, we talking about practice. What practice? What practice? We talking about practice. Pero see you soon. Oh my goodness, I cannot believe what happened in this game. Oo, nagsimula siya sa Therese na Sorry, I'm Felix. Sa Aray, Mira. Sa kabuti ang loob ni Soul. Yun talaga yung last two picks. Yung last two picks para sa akin, Nakaja and Nakari, ang sobrang perfect addition to the lineup at makounter. And at the end of the
draft, yung Fnatic Onyx talaga, na feeling sa akin na force na lang sila mag-back siya dito para ma-match yung rotational speed na pwede mangyari, or at least mas mabilis yung rotational speed ng Fnatic Onyx kesa sa Kaja, Vexana, but dinala na lang ng Siyusun again sa gulat factor sa mga team fights. Yung pagpasok lagi ni Sorian Felix into the backline, yung mga pick-offs ni Boxy, and the fact that the Kaja, Carry, and Vexana, ang ganda ng combination talaga nila. Nahirapan lumaban ng Fnatic Onyx. Oh, but just look at the emotion that they've had over there, right? To think na si Sorian Felix win, napatayo siya eh. Oo. Kasi kahit ako pwede ko lang i-replicate eh. Hindi ko kasi magawa. Baka masirapan yan, baka masirapan. Ako sobrang saya ko lang tayong tatlo ngayon for sure. Sobrang saya kasi this is great MLBB we're seeing. Parang yung mga expectations natin or yung akala natin ito na yung mga results. Oo. Hindi yun yung nangyayari. Hindi yun nangyayari. Diba? So, ano pa kayang pwede mangyari ngayong araw? Second series pala natin siya, meron pang dalawa. Oo, tapos lalaban ulit yung Siyusun. Rekta na. At depende pa yan. Depende pa yan. Depende pa yan kung dalawang laban na lang natitira. Kasi nga, ilang way? Three-way tie. Oh, wow! In three-way tie, posibleng may makita pa tayo na mas maraming mga matches. Pero bago lahat ng mga posibilidad na yon, okay, if you want or if you have some insights regarding the broadcast as well, or kung meron man kayong suggestions or informations na makakatulong para sa MSC 2024, make sure to scan the QR code down below. Nang sa ganon, ay mas lalo pa nating mapaganda ang ating broadcast, ang ating Filipino broadcast ng MSC 2024. But going back, hindi pa nag-sink in na siguro siya sa akin, pero hindi pa rin ako makapaniwala. Paranormal pa rin. Paranormal yun. Hindi ko maintindihan eh. Pero ayan na. Actually, ang dami nating pwedeng maging MVP sa larong ito, pero tanggalin mo yung V kasi si MP The King ang naging Game 2 MVP sa laban na to. Soon. Grabe yung Roger niya, yung ginawa niyang play nung hinabol niya, double kill, nearing close to a triple kill. Ang ganda ng call na ginawa nun. Mapapaisip mo talaga, sumisigaw dito si Majin, ay Asim Gaming, hindi Asim. Kalkulado pala yung ginawa ni MB The King. Saktong-sakto. Konting health na lang mahuli siya, pero hindi. Sabi ni MB The King, kaya ko to. Cambodia, para sa'yo, ang laban na to. Siguro sobrang naging strong din dito yung presence ni MP The King at saka kung paano siya nag-asim. Ito yung asim na masarap, kagaya nung sa Asim kilig. Asim kilig. Kasi ang nangyari dito is, nag-asim siya, di ba? Ang nangyari dito sa mga kakampi niya, nag-asim din. So, ang gusto ko lang sabihin is that, nahatak niya yung mga kakampi niya with the same energy, with the same asim na ipinakita niya doon sa laban. Kasi kung hindi naman siya sinabayan ng mga teammates niya, hindi siya magiging effective. Tama. Pero siya yung naging leader. Siya yung nag-umpisa ng kanilang laban. Tama. Laban sa Indonesia. Yan! The asim is real. Kaya nga naagaran si MP eh, parang naasima na siya eh. pero sa kasi masyadong marami. Masyado silang marami. So sige, ilaban na natin to. Gold per minute, 862. Damage daw to heroes, pinakamataas sa game na to. And of course, yung tandem nilang dalawa ni Boxy the King na 12 assists. There's no other way to put it than clip this. Ito yung sound clip. See you soon. Played better than Fnatic Onyx. Oh man. Nagtatrabaho na siguro ngayon ang ating mga Clippers. Oo. Ang daming highlights Nagtatrabaho doon. na sila ngayon. Diba? Dapat nga, nag-edit na ako ngayon eh. Pero hindi. Kasi ibang klase talaga yung ipinakita ni MP The King, and also you have to commend Soul as well. Kasi si Soul, kung sakali na siya yung malataga nun, yari sana sila. Pero condition. I cannot believe my eyes. Ibang klase in the midst of all of the team fight abilities or skills na meron yung Fnatic Onyx. Parang yung power of friendship pa ang nagpapanalo sa Siyusun dito. Tsaka maganda yung naging sagot ni MP The King kanina na regardless kung ano may mangyari, masaya na sila sa kung anong na-achieve nila after this game. And minsan yung mga teams na gano'n, yun yung mga pinakamahirap
na kalaban. Oo, man. Kasi alam mo na ina-appreciate nila yung every step na tatahakin nila. And most importantly, he straight up mentioned it, para sa mga haters namin dyan, this is for the haters calling us Remake Esports. Wala kaming coach, walang problema, kaya namin gawin, kaya namin kunin na panalo, and they did it. They did it. They walked the walk, they talked the talk. We did it! We did it! Pwedeng we did it ni Dora, we did it ni Jason Tatum, but we're also gonna do it. We're gonna throw it to break. Magbabalik ang MSC 2024. Mas naging interesting lalo ang ating Group C sa pagbabalik ng MSC 2024 Filipino broadcast. My name is Hans Galeria and together with me is Chantel and Renmar Santa Cruz to bring you all of the MSC action para sa Group C dahil hindi pa tayo nagtatapos at posibleng hindi tayo matapos sa 4 na laro. I don't know. Ginijinx ko ba? Siguro. Ginijinx ko ba? Malay mo yun. Malay mo. At kung hindi pa tayo sigurado, for sure hindi tayo sigurado yung mga tao ngayon. So abangan din natin kasi ang iniisip ng mga yun, laglag na po ba yung Fnatic Onyx? Laglag na po ba yung comment na dyan sa baba. Aabangan nyo po kasi depende sa mga magiging laban natin. Yung alam lang natin so far is that, if I'm not mistaken, it's Team Falcons who are out of the running already because hindi sila pwede ma-2-0 kanina. So they are already out of the competition for MSC 2024. Pero at this point, gusto mo na lang manglaban for pride to get that win for your team. Pero see you soon. Momentum. Hindi mo talaga maiwasan yung idea na yung momentum ay nasa kamay nila. Yeah, and I mean, if you're talking about Team Falcons here, syempre gusto nila na makarating sila or bumalik sila with, or they would end this tournament with grace. Yun yung pinaka-importante. They want to get a win for the MENA region dahil sila na nga lang ang natitirang kupunan na galing sa MPL MENA, and a win would really mean so much para sa kanilang region at para sa kanilang kupunan mismo. Meanwhile, see you soon. Just like MP The King, yung sinabi niya kanina, sobrang saya na nila with what they achieved. And just like what Chantel said a while ago before tayo mag-head sa break,
yun yung mga teams na mahirap talunin when they feel like they have nothing else to lose. Oo, kasi ano na lang yan eh, adrenaline na lang. Tsaka yung parang wala, gusto ko na lang maglaro, pakita yung lahat ng pinaghirapan namin na bago kami makarating dito. And ako, feeling ko sa see you soon. Sa see you soon, kailangan na talaga nilang gawin pa yung kanilang sinimulan at ituloy hanggang dito sa ating laban na to. Tama. Medyo nawindang kasi kami. See you soon. Yes. Stay there. And I agree. Kasi yung Team Falcons, nakita natin, meron silang talagang potential na, nung kinalaban nila yung SRG, especially nung game number 2, nung parang hindi nawala na yung, yung kabad nila kontra sa SRG. So, yung season, kung season ka dito, dapat mag-ingat ka talaga. At siguraduhin mo na gawin mo lang yung trabaho. And do not underestimate Team Falcons. Now, this is where it gets interesting, lady and gentlemen. Thank you. Kasi, syempre, Tatlo lang tayo eh. Ito ang sitwasyon ngayon. Okay. Nakuha ko at nasagap ko ang chismis habang nandito ako. Buti nabasa mo. Nakapag nanalo ang See You Soon ng 2-0, Onyx is eliminated. Huh? For this game? For this game. For this game? For this game. Okay, Uulitin ko lang para sa lahat ng mga naka-miss out. Ang match headline natin, hindi ko pala ulitin kasi bago pala yan. Team Falcons versus See You Soon. Tuloy ang laban patungo sa knockouts. See You Soon, Team Falcons. Dalawang koponan na hindi ine-expect ng karamihan na magiging ganito kalala yung gameplay nila. Pero ngayon, sa kanila nakasalalay ang buhay ng ibang mga koponan. Okay, sorry. Hindi ako naka-get over dun sa huli mong sinabi bago yung headline natin. Narinig ko ba ng tama yung narinig ko na pag manalo sa laban ngayon na See You Soon versus Falcons, ang See You Soon ng 2-0, laglag ang Fnatic Onyx? Opo, binibini. Oh! Wow. Goosebumps, Wala bro. na sa kamay ng Fnatic Onyx ang tournament life nila. It's in the hands of yung huling MENA team na wala pang napanalo kahit isang game. Now this is a battle of pride, just like what you would say. Wow. Kasi ang MENA region, sila ngayon ang nagsisilbing underdogs in this specific matchup. They haven't won a single game dito sa Group of Champions. At ito yung rason kung bakit sobrang delikado nung best of 2 scenario at nakasalalay ngayon sa See You Soon kung ano ang kanilang magiging atake sa laban na to. Team Falcons just needs one. Or no, Fnatic Onyx, kailangan lang nila ng one game from Team Falcons to survive. What kind of See You Soon will we be seeing in this matchup? Anong klaseng Team Falcons rin kaya ang ating makikita? Rekta na natin sa stage. The high-octane matches continue here inside the Amazon Arena as we continue for the third match of the day. That's right, and the Cambodian Owls have their eyes set on that knockout stage ticket after sweeping the reigning MSC champions in our last set of games. Can they continue this success? We're about to see. All right, well, you know what? I am very curious because I want to see what's going to happen. We have to reintroduce the MENA representative back on the Amazon stage. So, without further ado, let's welcome Team Falcons. This is the last match for our MENA representatives. Make some noise for Team Falcons! There you go. That's what I want to hear. That's what I want to see from this incredible crowd that we have here in the Amazon stage. And I do have to say, Falcons, the MENA representative in this tournament, it may be their last game. There may be, I want to say, no hope of them making it to the next stage, but still, you're talking about one of the emerging regions when it comes to Mobile Legends and their international tournaments. So I think, especially with them being in the group of death against Fnatic Onyx, and after seeing See You Soon, I'm definitely going to count them too. You're in the group of death, you're getting a lot of experience on this international stage. And with this experience that they just received, their opponent, well, they're feeling really good right now, and for sure they're going to be carrying it on for this next matchup. Back for their back-to-back game, about to fly even higher. Introducing See You Soon.
That series sweep against Fnatic Onic, the Sky Kings, is definitely why Group B is known as the Group of Death. Even with the performance earlier, they're quite happy with that. Now we're gonna see if they can shake things up a little bit more and fly higher than the Owls. Let's get it started. Let's do exactly that. We need to answer that question. Who will be able to make it into the knockout stage? So let's hand it over to the analyst desk and the lovely boys that we have here in this stage. Boys, take it away. And this time around, we talked about a lot of the possible scenarios na pwedeng mangyari dito sa matchup na ito sa pagitan ng Team Falcons and ng See You Soon. Chantel, Renmar, let me run down every single scenario na posibleng mangyari. Alright? Take a look at this carefully. Number 1, there could be a potential 3-way tie. Kung ang See You Soon ay manalo dito sa matchup na to ng 2-0 at ang Fnatic Onic mamaya ay manalo ng 2-0 din sa SRG, 3-way tiebreaker between See You Soon, Fnatic Onic, and Selangor Red Giants. Okay. Meanwhile, See You Soon and Fnatic Onic head-to-head ang makikita natin kung mag 1-1 ang See You Soon at ang Team Falcons and Fnatic Onic ay mag 1-1 din sa Selangor Red Giants. See You Soon will be winning the head-to-head, clinching number 2 at matatanggal ang Fnatic Onic, which means Selangor Red Giants will be number 1. No tiebreaker. See You Soon 2-0. Kalaban ang Team Falcons, Fnatic Onic 1-1. So kung sakali na mag 1-1 ang Fnatic Onic or ma 0-2 ang SRG goes number 1, See You Soon goes number 2 at tanggal ang Fnatic Onic. And the only chance for See You Soon to be eliminated without tiebreaker ay kung ma 0-2 sila dito, mag 2-0 ang SRG or mag 1-1 ang Fnatic Onic. So the only way na wala tayong makikita na kahit na walang tiebreaker itong See You Soon ay kapag na 0-2 sila dito. So, they need 1 para sa tiebreaker. They need 2 para makasigurado na mas mataas yung chance nila na pumasok into the playoffs. Okay. So, a 2-0 here para sa See You Soon is better. So much better. Better. At it doesn't necessarily mean na tanggal na ang Fnatic Onic. Depende pa rin sa magiging resulta mamaya. Ng mga laban, yes. Mga laban. Akala ko kanina, kaya parang inulit-ulit ko pa eh. Akala natin lahat. Kasi kailangan nating i-verify. Yes. Kailangan nating ulit-ulitin kasi baka hindi pa nagsisink in sa atin. Apologies about that, guys, dahil ito ngayon yung draft na nakikita natin. We just wanted to run down every single possibility para alam nyo ding lahat. Possibility now for Falcon is pumili sila ng Roger or the Moskov. The Roger pick up here para matanggal at makuha nila away from MP the King na nag-MVP performance kanina. Just now in game number 2. We're still waiting for some of the possible picks and bans. Ay, nagling. Nila, pero ito na naman. Oh, ito na naman. It's the same 2 picks na ginawa nila sa Fnatic Onic noong game number 1 nila this time around. Pero ito yung maganda, yung story naman natin para sa Team Falcons. Kasi ba, kanina parang nasanay tayo Fnatic Onic, lagi nanalo, tapos na 2-0 sila ng See You Soon. Pwede mag-take ng inspiration doon ngayon yung Team Falcons. That's right. Diba? Na kahit sinong itapat natin, basta maging sure lang tayo sa gagawin natin, pakita natin kung ano yung mga pinractice natin, pinaghirapan natin, ay pwede rin natin ma-replicate yung ginawa ng See You Soon. So interesting tong laban na to. At makakita tayo dito ng Yuzhong para sa side agad ng Team Falcons. Yeah, yung maganda naman sa early Yuzhong pickup is alam naman natin na madalas iniisip na ay bakit kayo magbibigay ng ultimate ng Yuzhong sa Valentina, bakit kayo magbibigay
well, let's start with the Yuzong first. Number one, yung what could be the main damage dealer dito ng Team Falcons ay dive-based. Yung Yuzong na Valentina na relationship, ayaw mo yun kung yung backliner mo is pang backline talaga. Katulad ng Kari na nasa likod. Yung Roger, mas gusto nasa harap. So it's okay to give the Yuzong to the Valentina. The question for me is, why would you give the Valentina the Minoan Fury? Kung Roger yung main damage dealer nyo, the Minoan Fury na mapupunta sa See You Soon ay pwedeng gamitin para counterin yung pag-dive at pagpasok ni Roger at ni Yuzong. There's just a lot of counters na posibleng magawa ng See You Soon against the Siege na po pwede rin gawin ng Team Falcons. Yes, meron silang setup. Oo, meron silang initiation. But with the Valentina na hawak nitong See You Soon, may posible din silang counter doon sa aggression na gustong gawin nitong Team Falcons. Paramis this time around ang tatanggalin ng See You Soon. They were very much aware of the good night hero, lalo na wala pang mage ang kanilang kupunan as of the moment. Meanwhile, yung Kaja napanood yata nila at siguradong napanood nila yung game number 2. They don't wanna give Boxy that bird. Interesting dito para sa sa See You Soon. Sila mismo yung nagban ng pwede sana nilang gayahin na hero. So talagang very specific sila sa mga heroes dito ni Good Night. So if you're Good Night, you're left with heroes like Kagura. Yeah, why not? Farsa. Siguro mas gusto na See You Soon yung ang gandang combo ng Farsaling, by the way. Baka yun talaga yung pinipilit dito ng See You Soon. So, kung hindi natin makikita for this game, ano bang mga open na pwede sila mag-Grok? Baka hindi pa, no? Open pa si Kuya Grok. Si Kuya Grok, si Grok Lesnar, pwede pa nating makita dito eh. Tagal hindi narinig Grok Lesnar It's been a while eh. It's been a while. Ay, ang ganda. Tinanggal ng Falcon yung mga pick-off types na doon malakas si Boxy. So I agree with you guys, the Grok would be the next best bet. Or if ever counter the dive, you go for the Tigreal. Right. And nakita natin yung Tigreal kanina noong game number 1, yung mga lason picks nila would come in handy, pero lapu-lapu ang inuna dito ng See You Soon to go up against the Yuzong. Iba talaga, no? Tsaka parang See You Soon lang yung nagpa-prioritize ng or kung kahit madami pang heroes na available for Pause 5, parang hindi malabong kuhanin talaga nila yung Tigreal. So, kung ikaw dito si Falcons, kulang ka ng burst. Burst ang kulang mo dito. Burst na medyo ang hirap pa. Sabi ko sana burst na hindi masyadong squishy kasi merong link aggressive kasi yung link ni The King So Novaria would be difficult. Sana sinabi ko muna Kagura. Iniisip ko na yung Kagura. Ayun na, nabanggit na. Hindi, binanggit mo siya kanina din ang laban ng Falcons. Ayaw nga pala kanina. Kanina. Pero pasok pa rin naman. Kasi ngayon, ilalabas na ni Good Night ang kanyang payong kahit wala namang araw. Pero ito na, the final pick. Sinalang na ng See You Soon. Mga kababayan, every match is a must-watch para sa natitira nating 4 o higit pang mga laro. Kaya antabayanan nyo to. It's Team Falcons kontra sa See You Soon. Casters, pasok. Ito ang dahilan kung bakit ang tawag sa Group B ay Group of Death. Pwede mo na lang tawagin Group of Bet. Ewan ko, ginujoke na nila yun. Basta nagkakagulo na! At etong See You Soon versus Falcons ang magde-determine kung may extend ba ang araw na to. Maligayang gabi. Tama ba? Gabi ba sa Pilipinas? Papunta na dun. Papunta na. Paggabi pa lang. Oo, gabi na sa Pilipinas. Hello mga kabayan, hello mga kabayas. Manjin Paldas kasama si OSX. Maraming salamat sa ating mga panel hands. Chantel and Renmar. Ginulat tayo ng karamiya. Ginulat tayo dito, OSX, ng Team See You Soon, kung saan nakakuha sila ng matinding upset against Fnatic Onyx. Kakapanalo lang nila. So ibig sabihin, yung laro na to, yung drop nila, kumbaga sa Takore, sobrang init. Sobrang init pa nila. Di pa tatapos yung pakulo dahil nung unang serum na nakita natin ng See You Soon ngayong araw, hindi talaga sila nagpakita ng kahit anong kahinaan. Heading towards this day, MP The King, sinabi nga sa interview, proving everyone na hindi kami basta-basta, hindi kami remake gaming. Hindi remake gaming. Isipin mo mabuti, nakaka-apekto pa ata sa kanila yung mga announcement. Kung iisipin mo talaga, para bang na bad beats tapos nagising ang natatagong, ano ba yan, natatagong halimaw kay MP The King. Isipin mo yung pag-aggressive niya na ilagay niya dun sa last game kanina, tapos ngayon,
pindot na pindot pa. Pinili agad, Ling. Kapag Ling ka, pindot na pindot ka talaga dyan. Nagliling ka ba, Kuya OSX? Yun pala yung pinag-aaralan ko ngayon. Dapat kasi sobrang skilled mo talaga. Oo, marami pinipindot yan. Kaya medyo hindi sa akin pwede yan eh. Unti lang kasi mga pindutan ko eh. Balita ko, ikaw daw yung gold laner ng mundo eh. Oo, sa mga, kumbaga, sa mga nakaka-relate, pag pindot na pindot ka, matik, Ling ang pipiliin mo, which is the meta right now. And together with Soul, mind nyo pala, Francis, si Soul, ito rin, late din dumating to kasama yung si Yusun. So yung kwento ng si Yusun, sobrang kakaiba dito. Ano ba? Bali-balita sa mga, bali-balita lang naman ha, we can neither confirm nor deny. Bitin ang practice. Bitin ang practice ng si Yusun. Bits pa yun sa'yo? Bitin ang practice. Kumbaga, nung nalaman nila, ay group of death tayo, parang, why practice? Parang group of death na eh. Ang mga champion yung mga kalaban natin eh. Kumbaga, sila mismo, aminado na parang tagilid tayo. Pero ngayon, sa nangyayaring pangyayari, para bang praktisado pa rin eh. Parang niloko lang tayo. Anong hindi nag-practice? Parang sila pa ata yung hindi nag-practice. Parang sila pa yung nag-practice. Yun pa talaga eh. So di natin nakikita na mismo sa pag-unang agaw ng Pago. Mukhang may ipit ata dito si Srim Felix. May follow-up dito, isang knock-up. Kenji sinigurado na nga ang pangalawang kill from Team Falcons. 2 punto na kaagad ang Mena. Lumalim. Gusto na kasi nila kuhanin dito yung counter go. Meanwhile, si Ding naman, together with Zico and Paulo. Mind you, si Ding ang nagiging shot caller para dito sa side ng Falcon. And with this, getting the priority kill on Felix and Ra. Goods ang standing, ang start ng Team Falcons. Anyways, late game composition, parehas lang kung iisipin mo, sinabi rin to ng dalawang panelists natin kanina. At plus, bumalik yung Kagura. Ito rin yung sinasabi ng mga players na pwedeng bumalik sa meta. Pinapakita ngayon ng Team Falcon. Malakas din kasi yung adjustment ngayon in terms of damage ng mga mages ngayon na Manjin. Ang nakikita natin ngayon for the changes din ng ganitong klaseng mga picks such as the Kagura, yung reach kasi sa backline, dahil meron silang carry. So one thing also na gustong i-prioritize din dito ng Team Falcons is yung mga last-on picks dahil nga sila na lang ang nag-iisang representative ng Mena. Oh, the one and only hope ng Mena. Kumbaga si Kuya Yasu, parang kahit wag na nilang aminin, pero kumbaga paes na sila dito eh. Kailangan na nila to eh. It's our time to shine eh. Wala na talaga eh. Kasi kung iisipin mo din naman, laging hopeful din ng mga tao dahil nga ang Team Falcons din ang taguri ang champions. Dito. Season sa Mena. So, in a way, may mga humuhop at tumaasa pa rin na magkakaroon din ng pagkakataon against you soon. Oo, kumbaga yung Twisted Minds kasi si Coach Lyric medyo ini-enjoy na yung swimming pool. Ini-enjoy na masyado yung buffet. Shoutout pala kay Coach Lyric. Ang naiiwan na lang ay sina Coach Paulo at si Coach Zico na mind you naka-breakfast ko yan kanina. Tapos alam mo ba ang pinag-uusapan namin? Exit na. Exit round na. Maglalaro pa lang sila. Kumbaga, sila din aminado na parang tagilid ng vapor. Kasi pag napunta ka sa Group B, yun talaga yung mindset ng mga to na parang unsure parang letagi Agree din ako sa'yo kasi nakausap ko nga din si Haji tsaka si Ohe back in the Philippines bago umalis. Ito talaga yung tinataguri ang Group of Death. May wild charge, 3 ang nanaka pero si MP Daking nakakuha ng turtle objective na secure ng si Yusun. Pero ngayon may habol sa taas, Ding ang malalaglag. MP Daking may follow-up kaagad. Pero ngayon ang Team Falcons backing away at meron pa atang habol sa Kenji. Mukhang hindi ata pipigilan din ni MP Daking. 10 as of blades. Isang blade na nakuha. Nasa tore. Grabe yung dive. Secure pa rin ni Kenji. Medyo napalalim doon si Kuya MP Daking. Action talaga si Kuya MP the King. Malalim na Emerson. Bumabali-bali kahit na isushoot na lang. Medyo maasim na galawan mula kay MP the King. But actually, hindi na ganun siya ka-confident na kaya niyang kunin si Kenji. The fact na pulado si Kenji ngayon, may chance-ang ma-delay itong purple buff na ito at pwedeng umabot pa si MP the King. At mukhang kukunin niya nga. Look at the minimap, OSX. Nanakawin, yun pala yung plano. Okay lang kahit mamatay si MP the King. Basta manakaw mo yung purple buff. At libreng purple para kay MP the King. Galing mo dun So dun pala nakita natin kung ano yung nagiging macro and micro decisions. Uy, naipit si Boxy the King. Ding nakuha ng isang kill. So looking back on how si Yusun capitalizes on those kinds of things. Akala mo natalo sila. In a way, 2 purple ang makukuha ngayon ni MP the King. Yun kasi yung mangyayari doon, Kuya OSX Ni-risk niya yung, even though nakakill doon si Kenji, ang importante makuha mo yung purple. So ibig sabihin nun ay naitabla pa rin ng si Yusun yung money, yung
economy distribution. Tignan mo, palos parehas lang sila ng gold. 300 to 400 lang ang kalamangan dito ng Siusun. Siguro kung hindi niya nakuha yung purple ni Kenji, medyo may lumamang ng onte ang Team Falcon. Now, if you are Team Falcon, medyo waiting game ka ngayon. 17 seconds sa turtle. Walang purple yung Roger nyo. Well, okay lang naman kasi naman mas kailangan niya yung orange. But then again, with the purple na meron si MP, confident din ng Siusun. So malamang makakakita tayo dito ng balugbugan. Ayan na nga! King ang overturn! Ako nga, si Boxy the King ginamit ng wild charge para makaiwas doon sa possible takedown. Low on HP ang tanking ngayon ng Siusun. Labas na nga yung Black Dragon 4, miniikutan ngayon. Pero ang buhay mismo ng Dragon na ito ay nangangalahati. Meanwhile, Bravest Fighter nilabas na rin. Hindi yata pinapalapit sila dito para makalaban. Pero MP the King, another turtle secured! And another kill! Down si Super, walang tanking ngayon ng Team Falcons. Lalaban ba? Pero Kenji, change form ang Team Falcons ngayon. Pero on that win, hindi ata papauwiin na naman si Ding, MP the King. Mukhang mapapanganib yung buhay pero retry lang muna at kuha ng minions. Oh my G. Winning that team fight. Oh my G, sobrang importante ng pick-off na yon. Plus, kukuha pa ng invade dito ang Team Falcons, ginugutom si Kenji. Sobrang confident ng Siusun ngayon sa laban na to, OSX. Kahit napulado na si Boxy the King kanina, binigay na lahat ni na good night, pinapulan na nila si Boxy, pero hindi maganda yung positioning ng Team Falcons doon sa team fight. Tignan natin ang SDC. SDC instant replay. Mas di-replay pa yung pag-knockout dito ng Purple at pag-kill kay Nathan. Kahit na importante din yun ng laban kanina. Kasi dahil doon sa nangyaring laban kanina doon sa may turtle, naging tuloy-tuloy dito yung init ng Team Siusun. Lahat ng ginagawa nila risky, pero yung risk na ginagawa nila, confident sila. Kaya kahit sobrang high ng risk, nagiging high din ang reward. High risk, high reward. Tingnan mo si Kenji mo papalalim at MP the King nag-dive na naman. Ginamit na MS Blades para makaiwas nga dito. Hindi mo natatabla ang depensa pero si Lark nakita ng isa. Boxy the King. Binibigyan ng vision. Open ang orange ngayon ng Team Falcons. Mukhang i-go pa nila to. Terrify onto Super. Alam mo si Allen Iverson ang tawag sa kanya, the answer. Si MP the King na ba ang sagot? Kasi tignan mo namang mabuti, Kuya OSX, the aggressiveness dito ng side ng Siusun. True damage on the carry. Biruin mo, Grak pa yan ha. Binan pa yung Kaja kanina. Sinabi natin kanina, Kaja wins games kasi aggressive is the name of the game. Ngayon, ina-aggressibuhan yung Team Falcons. Si Boxy the King sa lahat ng ginagawa talaga, I will agree with you. Ay, naku, hindi mo nako-connect. Pero mukhang may ipit natin si Super. Mawawala ng taki ngayon ng Team Falcons. Pero mukhang Siusun, nakuha pa nga dito pagkakataon para makapag-setup. Uy, petrify. Pero ngayon na nakaiwan na si Ding na naman na nakuha ni Boxy. Lark nakuha ng solo trade for a marksman against another member ng Team Falcons. Tatlong nawala. Siusun, solo naging casualty. Pero looking at the lanes, Siusun, sinusubukan pa rin i-close ang kanilang kalamangan with the wave clear. Ang lala nung kalamangan ng Siusuns ngayon. Iba talaga kapag galing ka sa panalo at nasunod pa. Kumbaga wala nang break. Wala nang snack break na ginawa ang Siusun. Sobrang ganda sana na naging petrify ni Ding. Pero ang nangyari, naging deathify pa. Last time na nakita natin si Ding na gumamit siya ng kanyang Benedetta, halos may mga ganitong situation din na siya yung nauuna and nagkakaroon ng delay ang pag-follow up ng Team Falcons. Maybe ganon din kasi yung dahilan kasi sobrang tindi na ng kalamangan ng Siusun. Ang hirap nang pumasok dito. Ang taas na ng mga items at ang kunat pa ng Grak. Ito talaga si Boxy the King tinatanggi niya lahat ng mga banat ni Ding eh. Tsaka ni Kenji. Alam mo kasi, Kuya Manji, nung sa MENA naman ng playoff, si Ding kasi yung nagiging solusyon ng pagka-zone out. Si Captain yan eh, Captain Ding yan eh. Okay, wala. Kaso nga lang, yun ang nagiging problema nila ngayon dahil wala kang pwedeng lumapit sa likod. Kaya medyo hirap ngayon ng Team Falcons para makakuha ng depensa. Meanwhile, gagawin nila dito, kukuha sila ng paraan para makuha yung inhibitor turret dito ng Team Falcons. Daming damage, may knock-up, makaiwas dahan-dahan ng Team Falcons. Pero Lord, on low HP as well. Matutunog din nila to. Pero ngayon, ang Team Siusun, kukunin na rin ang top lane inhibitor. Kenji nag-change ng form o ginamit na Bravest Fighter ni Felix para makaiwas. MP the King, Boxy the King. Ang ganda na nagiging decision-making ng Siusun dito ng Team Falcons na pupush talaga na umipit na lang sa base.
Tindi mag-ML nitong si Yusun, ML na ML. Pagdating sa Micro 1 is the name of the game. Plus the calls ni MP, the King. But now 3-1 and 1. Bitin pa yung damage dito ng Roger. OSX, masasabi ko ba na late game pa natin makikita yung damage dito ng Falcons? But then again, buhay pa rin ang tangke ng Team Falcons. Meanwhile, si Felix, si Iwas, ginamit ng Famous Flights. Si Lark, tinaming damage, kumukonek pa rin Light Wheel Mark. Kuwang-kuha ni Soul ang kill. And si Yusun, si Tingang may pwede panganib dito. May knock-up, may damage sa Blaze. Ang daming damage mula si Yusun. Pero ngayon, napapapakawi ang Team Falcons. Iwas si MP the King and a double kill mula kay Super. Ginamit ang base para tumipensa. But Team Falcons, buhay pa rin. Masyadong napalalim dito ang si Yusun at napanish sila ng Team Falcons. Ito kasi yung gusto sana ng Team Falcons, yung reactive type. Kasi nga, Minotaur sila. Siguro ang nagiging dilemma lang nila dito, napipwersa silang mag-react. Kung kanina sana na mas nagiging aggressive sila, kasi naman, Yuzong type sila. Kaso nga lang, yung kanilang tank, si Minotaur yan eh. So mas pipiliin mo yan mag-react. Kaya mas naging maganda yung laban nila dito sa bandang dulo kasi mas napipwersang lumapit na yung si Yusun. So kung ikaw ang si Yusun, dapat kalmalicious ka lang. Kasi kailangan pa rin nilang respetuhin yung damage output nung Kagura, yung damage output nung Nathan at nung Roger. Late game mararamdaman yan. Siguro dagdag ka pa ng 2 minutes, okay na. So bawal talaga mag-SM ang mismong si Yusun. Dahil kung titingnan natin ang mismong lanes na ginawa ng Team Falcons, medyo nag-iipon din silang lakas para hindi nga dito sila mapusyan ng isang lane dahil in map-wise, mas malaki. Pero may call ngayon si Boxy the King, nag-conceal. Super ang masaspatan dito, pero ngayon si Ding ginamit na rin ang pag-iwan ng MP the King na force out ang Black Dragon form. Look at the damage, kalahati kaagad ang buhay na nagmumula kay Ra. Oh, that's a classic Mobile Legends technique. Poke the enemy para unahan nyo sila dito sa Lord para malaman nyo rin. Maway nyo din kung papunta na at doon na nga nagkaroon ng Lord attempt ang si Yusun. Laban na to! MP the King, Demas Blade sa dalawa, sa tatlo, pero ngayon nakakawala ang dinaming damage. Si Lark ang makakuha na si MP the King. Nakaramdam ng damage ngayon na si Yusun, pero ang jungler ang nakuha, pero may push naman na si Yusun sa gitna. Ako hindi ata matatapos to, OSX, kasi wala si MP the King, but the Lord is marching towards the middle lane. Malamang kaya pang depensa to ng Team Falcons at the right positioning. At hindi masyadong nirespeto ni MP the King ang damage output dito. Ang daming damage ng Team Falcons. Malalak pa dito yung base though. May minions, merong Lord. Subukan pa rin damage sila the knockout. Tingnan mo yan, Soul with the win. Pero ngayon mamabakaway ang si Yusun. Ang depensa pa rin ng Team Falcons. Soul pa rin. Soul pa rin ang solusyon dito naming damage. Hindi makalapit ang si Yusun. Oh wow, dalawang nakuha sa Team Falcons. Pero buhay ang si Yusun. Hindi pa rin sila makapag-push dahil wala nga si MP the King. Oh, unfortunately, nawala ang sagot na si MP the King. So maghihintay na naman tayo ng 2 minuto. OSX Classic MLBB. Lagi naman ganyan. Pero again, ang hirap kasi mag-push pare. Kapag may Nathan kang kalaban, Nathan at saka Kagura. So kung ikaw si Soul, kailangan tama talaga pwesto mo. Kailangan tama yung mga phantom stepping in, phantom stepping out mo. Plus may Minotaur pa kasi dito. Kahit na true damage ka sa Minotaur, mapipersa ka rin mag-back. Ayun o, nag-phantom step out siya para maiwasan niya yung dabog gaming. Once kasi matabugan ka niyan, tatamaan ko ng mga platito ng Nathan eh. Napakahirap mag-push hanggat buhay yung Nathan. So with the Nathan, buhay na buhay pa ang Team Falcons. Iba talaga yung nagagawa ng Nathan sa late game. Pinupusuan pa rin ng Team Falcons. Meanwhile, may call dito si Boxy the King. Ginamit ng wild charge. Si Ting may ipit na naman dito na force ng Black Dragon form. Iwas. Sinubukan niya talagang kumuha ng vision for Team Falcons. Pero sobrang delikado kung lumabas nga sa base ang team na to. Depensang Marino para dito sa Team Falcons. Ang natatanging home court crowd, Kuya OSX. Ayaw nila umuwi kagad kasi hindi naman sila uuwi kasi taga dito lang sila eh. Oo nga naman. O, diba? So sabi nila, gusto naming enjoyin ang stay namin. Gusto naming enjoyin ang hotel. Gusto naming patagalin ang araw. Pero ang taas ng kalamangan dito ng si Yusun. Then again, pinag-usapan natin yung damage output ng Team Falcon. Sinabi ko 2 minutes, ayan na, nangyari na. Holy Crystal, Divine Glaive, kumpleto na ang mga sangkap ng Nathan, kumpleto na sangkap ni Lark. Alam mo naman, yung Lark, di ba? Pag online. Talagang si Nathan, pag online si Nathan, talaga manonotify ka sa damage output. Hindi talaga titigil yung pagtunog. Oh, yung mga damage, yung mga tunog ng damage. Gagaling kay Lark. Yung mga platito. You really can't end the game with the Nathan alive kasi napakabilis lang din ang cooldown ng ult niyan eh. Ayan, yes. Pwede niya i-spam. Kahit nga actually kung Nathan ka, kahit wag ka nang mag-ano, to market. Gamitin mo lang entropy, yun na yun. Gamitin mo lang entropy, pwede na yan. Basta
maubos yung minions. Ang daming wave clear kasi ng Team Falcon dito. Kung ikaw ang si Yusun, isa lang ang plano. Ang plano, get the pick off as much as possible. Malupit naman si Soul eh. Kaya ni Soul kumuha ng napakagandang damage. Then again, get one and then out. Yun lang. May sun si Ding. O si Ding mukhang siya at mapapanganib na naman. Napapahamak pa siya dito sa pagkuha niya ng vision. Black Dragon Form ginamit para makius. Pero mukhang may iwan na si Lurk. Ako very crucial pick up by MP the King. Grabe! Pa ng isa si Kenji pa ang nawala. Idagdag mo na si Super and see you soon. Ginamit nga yung bait papunta sa Lord. Pero ngayon, dalawa na lang ang naiiwan. At see you soon. Hindi na kailangan ng objective dahil kukunin nila ang game number 1. See you soon. Still in momentum. Still in their form. Against Fnatic Oni kanina, kinailangan lang ng isa pang Lord. Or not even another Lord. All they needed was 3 kills para matapos ang laban. Sabi ko lang, see you soon is in the zone. In the zone. Di ba? Ang hina. Asan yung zone? Zone. Tanongin mo kay Baxi, lupit niya, MVP na yun. Grabe si si Baxi talaga. Pero we really have to commend yung performance din dito ng Team Falcons kasi all along akala natin tapos na kanina yung laban pero na-extend pa nila 15 minutes, 16 minutes bago talagang natapos dito ng See You Soon. And wala, hindi ko alam kung paano i-describe yung See You Soon na team. Ang strong nung play tsaka yung core nila na hindi yung inner core ng team hindi yung core like yung role. Yes. Pero alam mo yung parang pag merong mahihirapan, alam nila kung paano tulungan yung nahihirapan nila. And in fact, nahirapan sila sa simula ng laban na to dahil Team Falcons ang lumalamang ng bahagya lang naman dahil anong habang tumatagal, mas lalo nating nakikita na na-outplay ng See You Soon itong Team Falcons. Also courtesy of MP the King, merong mga errors na ibinigay itong Team Falcons that were really crucial sa kanilang pagkapanalo or pagkatalo. But in the same way, kamunti ka na sana. Pero ito ang magandang senyales para sa See You Soon to stay in shape. And best case scenario, pag na 2-0 sila dito, the worst thing that could happen is a three-way tie or them moving on. See you soon now. Fnatic Onyx are going to be looking at the next game very closely. Later na natin pag-usapan yung story kasi inisip ko gusto ko na sabihin pero mamaya na lang para ano. Malapit na talaga tayo doon. Pag nandun na tayo. But I love what you said there about how yung coverage talaga, yung tinatawag nating originally yung term na body system, ginamit natin yan for AP Bren nung wala pa nga silang Falcon sa pangalan nila. Last year when they got their success with the M5 World Championship and everything na they did as a team, it's because of that body system. Laging may coverage. Whoever needs help here, there's gonna be someone nearby. To add to that, gusto ko talaga yung fighting spirit ng See You Soon na kunin tayo ng isa, sige laban pa, kaya, pwede pa. Spike pa, pwede ra. Ayan na. At ang MVP ng game na to ay walang iba kundi Aray. Tara! Aray! Tara! Dito para sa side ng See You Soon. 80% kill participation or kill participation yan, para dito kay Aray ay kay Ra of See You Soon and ang taas ng KDA niya na 12 and parang na-mix and match niya din kung ano yung perfect na IMU every time there is an opportunity against Team Falcons. Parang ito yung kinagandahan na 2 beses natin magkasunod na may kita naglalaro si See You Soon kasi parang lahat ng mga players nag-shine. MVP natin si Ra, pero all along we were talking on how good Boxy is in boxing out the players of Team Falcons. So, parang sakto lahat yung individual skills nila sa isa't isa. I really love the itemization na hinabol dito. Nag-Magic Lantern nga dito si Ra to help para makatulong dun sa mga stanky presence ng Falcon. It also maximize the damage na pwede niya ilabas paggamit nung, kung hindi ako nagkakamali, yung wisps na lumalabas. Nag-dash siya, may konting damage din yun kasi yun right. So the Magic Lantern adds to that. Hindi ko lang maalala kung minsan kinukuha niya yung entropy para
makapag-basic attack siya as a Nathan. I could be wrong. It really looks like he went more for the Minoan Fury as an ultimate. But yeah, it was just a great selection overall of items. Ang ganda rin ng pag-itemize nung Lapu-Lapu with the dominant size, Radiant Armor, tas nag-War Axe na rin siya. Oo, tsaka may kita natin dito. Wow. Most of the time we see a gold laner as the highest gold per minute. But for this game, si MP the King talaga, siya pa rin hanggang ngayon ang ating highest gold per minute. And ibig sabihin nun, parang nasusuporta nila si MP the King with the type of pattern, jungling pattern that he wants dun sa laban na yon. Basta ang ganda tignan ng See You Soon. And in addition to what you guys have mentioned, it may sound cliche, pero parang lahat ng mga heroes na meron sila, pambronta or pa-forward yung skill na meron sila. Like hindi, there's no way back. Walang atras. Walang atrasan. Diretso na. Kung sakali na mauna tayo, kung papalag tayo, dapat pumalag tayo ng 100%. Kasi kung hindi natin gagawin yon, may chance na makayin niya ang overturn itong si Goodnight. Baka sakali na mayari pa sila doon sa mga basic attacks na pinupull off ni Nathan. Pero dahil ganun nga yung sitwasyon, 100% full-on offensive ang team ng See You Soon kontra sa Team Falcons in this one, who are still looking forward to Mena's very first win. Pero ang See You Soon, matindi ang kanilang kagustuhan na makapasok ng ating playoffs. Game 2 sa pagbabalik ng MSC 2024. New adventures bring new challenges. Even as the heat rises, dandruff and grease won't stand a chance. With new Clear Men, powered by triple formula technology. To eliminate dandruff, itch and grease, gives you 8 hours of freshness and 100% dandruff-free hair. New Clear Men, 0% dandruff, 100% confidence. Nagbabalik ang MSC 2024 Group C stage at ngayon ay game number 2. Hans Galerian together with me is Chantel and Brenmar Santa Cruz, still bringing you the action dahil lamang ng isang panalo ang kupunan ng See You Soon against Team Falcons in a best of 2 series. Things could go very well for See You Soon, pero nakasalalay pa rin ang kanilang magiging takbo sa patungo sa playoffs depending on what happens in the next game
and in the next match. Oh, for sure yung mga nanonood dyan ay nagko-compute na at nagtatanong kung sino ba ang pasok at sino pang hindi. Wag po kayong mag-alala dahil lahat ng mga laban natin ay importante pa para dito sa group. So wala pa pong laglag dito sa ating group of death. Kaya yung sinasabi natin na for the next game ay pwedeng magbago ang ihip ng momentum ng kahit sino man na naglalaro ngayon. Yeah, and next game indeed. Kasi mas nagustuhan ko ngayon yung nakikita ko sa Team Falcons, especially from that game number 1, a little bit closer. Parang dahan-dahan umiinit sila. But my question now is, Team Falcons, are you at that point of frustrated na ba kayo? Or G na G ba kayo makakuha ng at least 1 point para matapos yung MSC run nyo with at least that 1 point? You're right. I was about to build up on that. Is this a game of frustration or is this a nothing to lose game? Na yung pressure wala na sa kanila mismo and they would just love to give yung mga best heroes nila ng shot. Kasi kanina may arit talaga sila eh. May arit yung lineup nila kanina with the Nathan and the Kagura that you have mentioned a while ago, Renmar. Pero hindi lang talaga gumana kasi yung power of friendship ng si Yusun Iba talaga. masyadong malakas, lalo na sa araw na to. O parang bigla-bigla silang dumidiretso na lang. At yung mga ganong klase kasi ng plays, hindi mo sa parang hindi mo siya maiisip kung nang biglaan. Diba? Parang gano'n na nila kabisado yung isa't isa. At si Soul, by the way, sobrang ganda na performance niya kanina against Fnatic Onyx. Gano'n din hanggang ngayon. So masasabi mo talaga na grabe yung bonding ng mga players ng season. Grabe niya pumuesto, no? Parang hindi naman sa perfect games yung nakukuha niya, pero ang hirap pulihin at yung mga panahon na hindi siya mahuli ng mga kalaban nila, yun yung mga panahon na pinapaikot ng si Yusun yung mga laban eh. Yes, and nakasalalay talaga kay Soul yung karamihan sa mga team fights na meron sila. Kung kaya naman, sorry. Okay yun, no? Sige, gawin natin yun mamaya pag entry ng match more. Gusto ko yung dito natin pinag-usapan. Pero anyway, eto na nga ang matindi. Sige, Shan, so mag-live. Bibig ka namin mamaya. But as I was saying, as long as komportable itong si Soul, parang okay ang si Yusun. Kasi yung damage output na nanggagaling kay Soul, hindi siya madalas nalalagay sa alanganin eh. Pag nangyayari siya, doon lang nakakapalag yung Team Falcons in that game number 1. So ibig sabihin talaga yung positioning niya, sobrang hirap bago mahanap siya dito ng Team Falcons. So probably for Team Falcons, they need to secure a hero wherein they could find Soul, or even I'm Felix. Pero ang problem kasi nila dito is si Boxy, the King. Parang siya yung siya yung may i-defeat na boss na magdadrop ng susi para mahanap at masagip yung prinsesa. Grabe doon sa susunod na door. It's giving. It's Mario. It's Mario and Princess Peach. Okay. Di pa ako I wasn't born yet during that time kasi. Ano bang mga inabutan mo na mga... Yung Mobile Legends. Diretso Mobile Legends na. Parang pamangkin na pala kita eh. Pero speaking of which, may mga bagay na hindi talaga nagbabago. Isa ay ang Valentina nila. What makes the Valentina so prized para sa composition ng si Yusun? Well, it looks like gamay na gamay talaga ni Ra yung paggamit ng Valentina. And again, because of how yung understanding ng si Yusun paano mag-draft yung mga kalaban nila, lagi may big ticket ultimate na pwede kunin. Tapos silang dalawa ni Boxy the King, kakaasar, let's be real nakakaasar sila labanan. Lagi ka naka-crowd control, lagi ka napupok. Okay, bibigyan kita ngayon ng tanong. Anong mas nakakaasar? Yung kalap si Boxy at si Ra or yung TP ni Sorn? Yung Boxy at si Ra, kasi yung Boxy at si Ra may damage eh. Okay. Yung kay Sorn. Okay, moving forward. Ako nakasar. Huwag nakatag po kasi nakasar ako bigla. Okay, ganun yung senaryo mga kaibigan. Speaking of which, previous scenarios are showcased to you, yung naging banning and yung drafting phase. Pero ito ang pinagkaiba ngayon.
may Farsa na ngayon ang kupunan ng Team Falcons. Is this the big ticket ultimate na minimension mo kanina, Renmar? Or are you still looking for something else na posibleng mag-landing doon sa composition? Nakakuha sila ng dalawang big ticket ultimate eh. Pwede na rin maging Terizla cosplay yung Valentina ni Ray. Tsaka na pa naman din si Sira maglaro. Siya, parang siya yung type of play na, alam mo yung parang logistics head na, okay na bang kulang natin ngayon? Okay, wala siya nito. Sige, ito yung gagamitin ko. Kailangan natin ng gano'n. Yung parang very situational. Yes. Kung ano yung mas may better outcome for the team, yun yung ina-IM yun. Kumbaga, para siyang si Backpack. Ha? Si Dora na may backpack. Si Dora na may backpack. Isip ko, si Backpack? Guro, nagets mo ba si Backpack agad? Ah, yun si lang. Dora. Yun, si Dora. Tama. Pero yun nga, lahat ng kailangan ng See You Soon, pag may mga importanteng team fights sila nagagawin, nakasalalay dito kay Ra. And that's what makes this See You Soon lineup so formidable. At idagdag mo pa yung initiation na posibleng manggaling dito kay Boxy. Medyo yan yung unang beses na ginamit niya in this lineup. Pero what's going on with this, Renmar? Are you against the Hayabusa ban in this one? No, it's a very good ban. Ngayon, worried ako sa See You Soon kasi medyo olats ngayon yung first train nila sa first train ng Falcons kasi kulang sila ng range. Sobrang close range ng See You Soon. Yung Valentina, yung Kari, kahit yung Chom, napaka-fake off. Yung Falcon naman, nag-prioritize sila ng isa maganda mag-frontline kontra sa kasama sa dalawang sobrang long range. So ngayon, kailangan ng See You Soon ng mga gap closers. Hayabusa would be the last assassin pickup, pwede possible for MP the King. MP, kung mag-Julian jungle ka, now will be the time. Kasi kailangan mo rin nakasama ng magic damage for the Valentina. Binan yung Arlot, See You Soon, it looks like a good Julian game for them. But I just remembered, buhay pa rin yung Bane ni MP the King. Ay, oo nga pala. Yun yung mahirap pagka may player ka na kalaban na may specific siyang hero na hindi naman talaga binaban. Na hindi din siya pinag-aagawan. Parang anytime pwede mo siyang kunin eh. Anytime fit. Gets. Kasi anytime fit, kahit saan pwedeng gamitin. Kahit saan pwedeng gamitin. Kumbaga, ilalatag mo lang eh. Ilalatag mo lang. Meron ba nun dito? Hindi ko alam kung meron eh. Pero healthy lifestyle dito. Okay. Noted. So, para sa lahat ng mga pupunta dito, alright, now you know. But speaking of which, ano bang pupuntahan ng lineup ng Team Falcons? What are they gonna be picking up on this one? They're still missing or nawawala pa ang roamer sa kanilang kupunan. Kufra might be a choice here, gaya ng binubulong ng mas Kufra. Parang mas Kufra. Para if ever kung mag-funny man. Diba? Bola muna bago sipa. Ang dami pang picks niya, ni MB. Ang dami pa. Okay, back siya muna. Adjust nila yung roam. In fairness kay Coach Zico din talaga, no? Magaling talaga siya mag-draft. Pre, yung problema dito talaga sobrang... Ayun. Nag-jungle! Medyo... Ayun, kita mo nila mag-huddle before starting. Gana. Kasi bulag na nga si Farsa, bubulagin mo pa. Oo. Bulag na binulaga, parang gano'n. Bulag na binulaga. Iba kasi yung binulag sa binulagga. Hindi ka pala yung full portrait ni Elker. Kita yung thighs. No. Uy. Oo nga, no. Alright, I see it. Kalahati. Dati mukha lang. Pero ayun na talaga yun. Florindo. Ito na talaga yung lineup. Pick off, initiation, damage, See You Soon. Team Falcons mukhang sustain at team fight ang labanan. Magkakaalaman na kung ano mangyayari sa game number 2. Casters, pasok. Dalas na nakikita nating Hellcurt, yung mga position 5. Pero sabi ni MP the King, Hellcurt jungle ko na to eh. I am willing to risk it all. Akin na to eh. Ako si The Answer. Malahalin na version ako eh. Tingnan natin kung gagana. Okay naman yan, kasi nga pag may kalabang kasing Parsa, Kuya Francis, kailangan lagi ka may panlikod para kapag yung Parsa nag-wings by wings at saka nag-feather airstrike, kailangan mo yung mga mobility jungler na kayang dive in yung Parsa para patay yung Parsa. Sabagay, tama ka nga naman. Kasi kung nag-ultimate yun, stationary lang talaga yung magagawa ni Farsa. Not unless sobrang galing din ang counter ng kanilang tangke. So, may point din na pwedeng maging deadly yung Hellcurt ngayon. And depende kung paano nila ma-utilize ngayon ang kanilang jungler choice for MP the King. Problem lang is wala yung execute. Usually na nakikita natin roam, may execute yun eh, para insta-kill. Pero kasi sabi ni MP the King, ako na to eh. Laman na to eh, Sky Piercer na lang, pwede na. Tingnan natin kung yun yung magiging build niya.
Since pick-up type talaga laruan ng si Yusun, medyo para sa akin though, ang pinagpaganda dito sa lineup ng Team Falcon ay walang iba kundi ang Florin. So kapag umabot tayo dito ng 18 minutes, Kuya Francis, hindi magmamatter yung damage output dito ng si Yusun unless makabilisan silang pick-up. Pero pag 5v5 na suntukan, doon sila mayayari kay Super. Kay Super ngayon ang medicine, nasa kanya reseta. Kung late game ang laban ng Team Falcons, kasi may damage naman sila. You have the Parsa with the weight clear, Moskov with the damage din, isa sa masasabi kong S-tier na gold yan ngayon. And I agree. Moskov. Sa mga lineup din kasi na napipili yung Moskov, it's a late game winning condition. So kahit na minsan nalulugi ka early game, may pagbawin din naman. Depends on paano ka umikot. So global din yung presence ng Spear of Destruction. So in a way, yung Team Falcons ay pwede makapag-ikot if ever malugi nga sila at ma-pressure sa gold lane. Tama yan. So you have the Moskov late game and early game damage. Dama mo pa rin yan. Kaya dinirespeto na ng Team Falcons dito lahat ng mga galawan ng si Yusun. Bakit? Kaya sila naka-purify. Lalo na kay Baxi the King. 3 purify yan. Dahil pick-up game ang laruan ng si Yusun Ra. Pasok na naman, Shadow Strike. Mainit pa ang daliri ni Soul, ang daliri ni Ra. Maging si Baxi sa mga pick-up game. Lalo na nag-helgot si kuya mo MP the King. So we shall see. Ayun na nga. Stinger sa mukha. Dead Sea, normalan. Good night. Papanganib siya dito, lumalalim, pero ngayon si Baxi the King at ng kill, nakaiwas. Wings by wings, pero first blood napupunta kay Good Night. Masama pa ng TP. Tinamaan ng extra healing bubble, kaya nalamamang sa trade. Meanwhile, hindi tumama yung spear, kamuntikan. So, lang nakakalamang sa top lane, habang si Good Night naman na makakuha ng pick-off. So in a way, mabilis pa rin naman kasi yung damage output ng Team Falcons. Mid-game, may damage kasi sila dito, Francis. Pagkahuli nung Tiris na ultimate, may ultimate yung Parsa. Naging insurance na lang nila kasi dito yung Florine just to be safe. Kasi sobrang aggressive ng si Yusun. Sobrang tama na sinabi mo dun, Manjin. Dahil kung titignan mo din yung AoE damage ng isang Farsa, automatic yan. Layering of skills lang kailangan gawin ng Team Falcons. Tama. Kailangan lang talaga nila dito maging prepared sa mga ganong classic scenario. Meanwhile, naipit nga dito si Ra dahil nga nagamit na rin yung mobility na dito. And for that, well, napakiti doon si Good Night. Okay yun, pre. Pilipino by the way. Pinoy yan si Good Night. Kenji. Kasama niya si Ding. Anyways, okay, Kenji. Ito nga, Fellow Airstrike ginamit, pero Baxi the King. Ang anib ang kanyang buhay, pero ginamit ka dito ang Dark Knight Falls. MP the King. Makuha si Kenji, hinahabol pa dito si Good Night. Medyo mataas pa rin ang damage and token, pero mismong lumapit sa harap at wala nang nagawa doon si Good Night. MP the King, piso ang buhay, pero Penalty Zone connects. At Ding, nakakuha din dito ng isang kill for Team Falcons. So yung tapang ni MP the King dito sa laban na to, kahit wala siyang execute laban to, medyo bitin pa yung damage output niya. But with the Warcry, I should guess na ilalaban niya to. Yun yung sinasabi natin kanina, harapan mo lang talaga yung Parsa. Meanwhile, Sipa para kay Baxi, Purify on Super. Tuloy-tuloy ang laban na Kuya OSX wala pa hingaan para sa team na to. Tingin ko kung ikaw ang si Yusun, dapat ang puruan mo si Super Maganda yung nagiging game ni Super, wala pang depths. At sobrang nagiging maganda yung naging contribution niya kahit wala nga siya mismo sa mapa. Yung global heal, pero nga ginamit ng Federal Airstrike na force, dalawang ultimate IMU mula kay Ra. Nag-exchange ka ng dalawang ultimates at dalawang mage ng si Yusun and Team Falcons. Nagbawian lang. Yun ang maganda rin sa isang Valentina. Makokopya mo yung Parsa ultimate, pangdagdag doon sa spam ng wave. Isa lang naman kasi ang rule dyan, Kuya OSX. Ano? Kapag mid ka, kailangan clear mo lang talaga yung mid. Huwag mong papabasag yan sa early game! At mukhang maiipit nga doon si Ding. Sorry, I'm Felix. Nakuha nga yung kill, pero Kenji mukhang panganib ata dito. Alaban sa 4. Ra, nakakuha nga talaga ng kill. Walang jungler ngayon ng Team Falcons. At mukhang it's a go signal for see you soon. Sorry, hinahabol nga dito si Good Night, pero mukhang hindi ata nag-flicker in. Naku, hindi ata makakuha ng Sipa si Baxi the King. At si Good Night ang nakaroon ng pagkakataon na makakuha ng kill. Miscalculation coming out from Baxi. But then again, it's the turtle for MP the King. That is the zone. Mula dito sa See You Soon. At nakita mo naman yung kalakasan ni Sorry ay Felix. Nag-ino niya pa rin si Good Night. Ang nakikita ko dito na madalas na trend sa Team Falcons, si Captain Ding, madalas siyang naiiwan mag-isa. Yung mga sugod niya ay hindi nagkakaroon ng, yung mga sacrifices niya ay hindi nagiging, kumbaga, worth it.
Kasi wala rin silang nakukuha ibang objective dito sa Team Falcons eh. Pili ko tama ka rin kasi dito, pero baka may penalty zone nga na ginawa si Ting. Tatlo nga nahuli dito. Pero finorce out lang ata. Kenji, mukhang mapupush ata dito sa wall. Boxy the King. Kalahati ang boy. But going back to your thought there, Kuya Manjin, I think you're right. Dahil si Super nga dito hindi nga pwede umarap. More likely, si Ding defensive heal ang ginagawa nila dito. So si Ding ang sudo nagiging tank for Team Falcons. Kaya medyo risky nga yung ginagawa ngayon ng Team Falcons in terms of team fight defense. Pag ikaw ay isang tirisla, marami naman nagsasabi nito, pinakatrabaho mo lang kahit mamatay ka na. Kasi nangyari na rin kay Nading yan kanina na yung Dragon siya, yung Yuzong siya. Ayaw mo na namamatay ka kapag Yuzong ka. Gusto mo may damage ka pa rin eh, kahit ikaw yung umarap. Pero pag tirisla ka, okay lang mamatay. Ang kailangan mo lang gawin, mapap mo yung ultimate mo, goods ka na. Kaya nga, dominance eyes na siya dito. Sabi niya, sige, sasacrifice ko na ang buhay ko. Basta make sure nyo, late game, you got this. You got this, guys. Hindi tayo pwedeng umexit ng walang panalo. Kailangan manalo tayo kahit isa lang. And Team Falcons nga nag-isang huling representative ng MENA region at naramdam ko rin ang sinasabi mo dito kay Manjin na in this kind of scenarios, kailangan talaga may humarap dahil sobrang taas ng dive comp. Ginamit nga ang penalty zone para makaiwas. Pero mukhang ipipressure ata ng si Yusun. Si Ding sa mismong Tori, wala silang pakialam. May Jeet Kondo, may Spear of Destruction. Nahabol pa dito si Moscow. Pero si Ding, buhay pa rin. Dominant size and body of Smith doing the work. Sorry, I'm Felix. Mukhang di na ata papayagan umuwi. Sorry, I'm Felix on exchange. Kenji takes the trade. 1-1. May habol ba? Kenji mukhang hindi ata papalagpasin na pagkakataon nito ni Soul. Tinamok-mok ng light kill mark. Na-dash in at hindi na ata papayagan na lumapit pa. At habang nangyari ang lahat ng yon, open ang turtle para kay See You Soon. Walang pakialam si Soul kahit naka-blade armor na si Kenji. Kakabili niya lang. Sabi niya, hindi mo naman mabiblade armor ang tunay kung damage. True damage. Ako po si ako na to eh, carry ko na to, 4 games carry eh. Ay, grabe yan. Mainit talaga yung pick na carry na to. 4 games carry ko na to, pre. Kasabay ko yung mga caster sa flight eh. Di ako pinansin. Siya pala yun. Siya yun eh. Di natin pinansin eh. Dapat pala trinopa natin siya. Oh, bandang seat 49k. Ay 49 ano siya eh. 49E. Magkalilera kami niyan eh. Memorize pa yung seat number. Memorize ko pa yung seat number. Sinipa! Oh. Boxy, sinusubukan nga gamitin dito na i-poke lang mismo si Boxy the King pero maharap pa rin siya. May setup pa mangyayari dito pero mukhang may ipit natin, mukhang na-stun. Ayun na nga ang burst ni Goodnight. May follow-up nga ba dito gagawin ng Sorry I'm Felix. Sinusustain pa ng damage yung binibigyan ni Kenji pero meanwhile, Ra, nilalagyan lang with the pokes. Naku po, nag-Dark Knight Falls. Walang fish ng Team Falcons pero na-force out din dito na gamitin ng Gloom. So in a way, nagkaroon na lang trade with the resources. Buhay pa rin mga Purifies ng Team Falcons. Oh man, what a discipline coming out from See You Soon. But Team Falcons also, you really need to respect the Gloom heal coming out from Team Falcons. Plus the 3 Purifies of the team. Hindi ganoon ka madaling ipapop ni MP the King yung kanyang ultimate. Bakit nga ba? Dahil ang daming defensive mechanics nitong side ng Team Falcons, like yung Purified, like yung heal. So hindi rin siya makaka-burst agad. Iba pa rin talaga yung meron kang execute sa kamay mo as the Hellcurt. So I think hindi pa ganun ka-enough yung damage output. So ang asa rin sila dito sa damage ni Soul. Ang maganda lang daw, countered kasi ni Soul dito, yung Tirisla at yung backsha. So hindi basta-basta makakapwesto si Kenji. Classic counter sa backsha yan. Pag yung backsha ng babalyo, yung kapag umiikot-ikot yan, ang gagawin lang ni Soul, preheat lang kasi mapupok niya yung backsha, may pipersang mag-back yung backsha. Tapos pag nag-back sila, pulado yung backsha, pwedeng mag-ultimate si Super. Wala nang ultimate si Super, doon na susugod si na MP the King. So kailangan talaga ng Team Falcons din dito i-make sure na hindi nila gamitin yung resources nila sa maling timing. Yun ang delikado. So kung dito pa lang yung Team Falcons gamitin na ng paulit-ulit habang minamicro sila ng See You Soon, pwede silang maubusan ng resources sa kahit anong objective na pwede nilang kunin. Eto na, boss. Lord is up. Ay, sobra ka naman. Isipa ka agad mismo si Boxy the King at mukhang maganda at ang pwestuhan ng IMU. Feathered Airstrike. Na-force nga dito ang buhay ni Kenji mag-back away. Tinaming zone na ginagawa ngayon ng Black Dragon form. Makakaiwas ba ngayon ang Team Falcons? Makakaiwas nga talaga sila sa posibleng takedown ng See You Soon. Actually, namatay si Kenji. Yun yung hindi niya naiwasan. Kasi hindi rin tumama yung spear ni Lark. And again, the main counter to the backsha and to any tank is the true damage of Soul. What a kick coming out also for Boxy the King. Kahit na pinaigli yung Way of the Dragon na range, enough lang para sa See You Soon. Biruin mo na heal na si Kenji doon.
Yun na lang yung kinailangan ata nila eh. Yung space na lang na yun eh. Oh, with that space, makukuha nila yung Lord at aangat nila lahat ng lane. Eto na, ang call dito, Francis. Clear lanes ha. Sabay sa Lord ha. Kasi ang gagawin nila dito, either kunin yung dalawang gitna or makuha lahat ng torre. Sipa na naman! May follow-up Way of the Dragon. Feather Airstrike ngayon ng Team Falcons para makuha ng counter go. Pero ginamit na dito Spear of Destruction para palayuin. Pero hindi ata lalayo ang See You Soon sa pag-push ulit ng mga depensa ng Team Falcons. Basag lang, basag na yung torre Lord sa sa baba, Lark. Tinan mo yung ginagawa ngayon ng zone out. Pero ngayon nakakaramdam na ng sakit. May heal na nagmumula pa rin from See You Soon. But will that be enough? Oo, ano yun, ninakaw ni Ra. Oo nga, di natin tinake consideration na ninakaw na rin nila. Pwede rin kasing kunin ni Ra yung Gloom. Pero parang enough kasi yung damage dito ng See You Soon, Kuya OSX. Super enough yung damage ng See You Soon dito. Piling ko true damage is real pa rin kay Soul. Hindi pa siya namamatay. Wala pa ang immortality yung Cho eh. Dalawa pa nga lang yan na item eh. Oo, goods pa rin yung Cho, si Baxi the King. So Malefic Roar din kasi si Kari. Hindi ko nakita kung mayroong Sky Piercer ba dito si MP the King. Still, you need to be very careful kapag ikaw ang Team Falcons kasi mas confident yung galawan ng See You Soon eh. Mas gigil pumindot. At mas precise sila umatak against Team Falcons dahil nga kulang nga sila sa tangke at depensa or even counter setup dahil nga na-force nga dito si Super at mismo din si Goodnight the moment na ginagamit ni MP the King yung Dark Knight Falls. Oo, napapersang Ano talaga yung sa point out mo kanina kasi sobrang tama din kasi kung resources nga ang gagalawan ngayon ng Team Falcons, yun lang kasi yung palag nila sa mga ganong klaseng team fights. Kung mawala yun, delikado na lang. Kaya Wishing Lantern pa sira dito so added extra damage. May call. Wala na silang pakialam dito sa healing ni Super unless mag-super late game. Para halos lahat ng damage sila i-heal lang. Hindi pa tayo umaabot sa ganong type ng power spike. Pero sobrang ganda kasi ng targeting ng See You Soon dito. Kung kahit sino masipa ni Baxi the King, yun talagang i-FF. Kumbaga ang call doon, Focus Fire. Wow. Ibubuhos lahat ni Ra, ibubuhos lahat ni Felix doon sa masisipa. Kahit ma-heal, okay lang. Itutuloy pa rin nila. Kung ang call mo sa team pa, ayan na nga, buhos lahat! Mega cover! Ata kaagad si Baxi the King. Way of the Dragon, walang jungler na naman ng Team Falcons dahil in 18 seconds, may Lord na ulit ang game na to. Another pick-off for See You Soon na ginamit din mismo yung purple para makalapit din ang Team Falcons. Nawalan ng choice si Kenji. Kailangan niya atang lumabas din doon para masepat kung nasa ng See You Soon. But then again, the right choice is, kumbaga malaking ka na dapat, bawal lumabas. Every time na may kick si Baxi, aabot at aabot ang See You Soon. At biruin mo, Baxia yun. Delikado talaga pag lumalabas yung Team Falcons. Yung distance and yung space na ginagawa ng setup ng Cho or si Baxi the King alone. Delikado talagang lumapit. Kung titingnan mo din kung ano yung mismong depensa na meron ng See You Soon. Wala rin taas na rin. No? Meron na ring damage reduction. May wings na rin pala dito si Yuzong. So, in a way, maganda ang depensa. Plus, wala kasi silang pang-counter dun sa Cho. Walang pang-uli sa Cho. Yun yung nagiging dilema ng Team Falcons unless i-ult ni Ding yung Cho. Kaso ang problema, nakakailang magagandang sipa si Baxi the King eh. Hirap talaga. Which is usually, pag kalaban mo yung Cho, either i-dodge mo yung sipa, kaya ka naka-purify. Pero kahit maka-purify dito hindi Falcons, nakakasipa si Baxi. Ginamit nga doon yung Dark Knight Falls para makuha ang turret doon sa taas. May Lord na nagpo-push sa baba. Isa na lang ang depensa ang naiiwan for Team Falcons. Sinusubukan tunawin ng Lord na to. Anytime, pwedeng may pasok na gawin ng See You Soon. Pero Team Falcons ginamit nga ang Feathered Airstrike para walang makalapit habang tinutunaw nila yung Lord na yon. Ang problema kapag ginamit yung Feathered Airstrike, pwedeng sumugod na. Yun na nga yung call. May conceal! Nagaling nga doon sa conceal si Baxi the King pero ngayon makuha pa sila ng isang torre habang dumidepensa ngayon ng Team Falcons. Mukhang ipupush back nila ngayon. Miss ang kumonek. Lumapit si Lark. Pero yung damage, hindi pa rin kaya makayana ng Team Falcons. MP the King nag-back away. May depensa pa rin ng Team Falcons as of this moment. May minions na nagpupush. Pero malapit sa atin. But sorry, I'm Felix ang nakuha from See You Soon. Ganda doon ng Wind of Nature ni Lark to dodge MP the King. Pero nakita mo yung sinasabi natin kanina, kapag ginamit ni Goodnight yung ultimate niya, pag ginamit niya yung Feathered Airstrike pang spam ng creeps, magre-risk yung See You Soon ng pasok. Which is ginawa ni Felix, yun nga lang mas masyadong malalim. But now na alam nilang cooldown na yung Purifies, pwede nilang i-risk ulit. Unless hintayin nila yung Lord.
Feeling ko ilan talaga yung ginagawa ng season the moment eh. Like force out the purifies, force out the ultimates. Katulad lang nitingnan ko tinaming damage mula kay MP na ginamit kay penalty zone. Force out ang Team Falcons na lumapit. Pero buhay pa rin. May immortality bomb mula dito kay MP the King. Grabe yung bite na mayroon si Yusun. Diverted ang attention kayo ng Team Falcons kung sino nga ba yung kukunin. Pero yung base sobrang open for si Yusun. May minions pa rin na humaharang sa depensa. But si Yusun, 4 ang merong pwedeng lumapit dito. Walang 4 versus 4. Pala nawala din sila pero medyo delikado to. 3v4. Wala yung Elkert. 3v4 na Oh my glove. Masakit to si Sola. Ang ganda ng nakaw ni Ra. What a zone. Coming up from the better there. Strike. MP the King. Boxy the King. Kinamit ang immortality pop. Pero kayo ng base open na for see you soon. At dito nagtatapos ang storya ng Team Falcon. See you soon. A sweep once again. 2 games na nakakuha ng 2-0. Doing their part of the bargain. Ginawa nila ang kanilang parte para manatili sa paglalakbay patungo sa playoff. See you soon. Sweeping Team Falcons, the last standing team of MPL MENA. Oh, what a sweet victory para dito sa See You Soon. But definitely para dito sa side ng Team Falcons, masaya din sila sa naging performance nila ngayong araw dahil halos lahat din ay pinakita nila yung potensyal ng kanilang region and looking forward sa mga next tournaments na kanilang lalaroin. Mukhang magiging turning point to para sa history ng MENA teams. To have this happen in your home ground soil. Nakausap ko yung mga talents and dating players ng MPL MENA as we look at MP the King smiling na pagkatapos ng M3 with GX Squad, doon talaga na-inspire yung MENA as a region na mag-improve palalo, magpalakas palalo para pagdating sa mga international tournaments, mas maganda yung ipapakita nila. I feel like this might be one of these moments naman para sa MPL MENA and for this region. Seeing what happened here today with Twisted Minds and Falcons, nahirapan sa torneo na to, no other way to put it. I think it's going to inspire a new generation of new players to come in. That was a beautiful statement. Beautiful gameplay mula sa kupunan ng See You Soon. Let's get on the stage. Here with us on stage, the gold laner from See You Soon, Soul. Congratulations. Thank you, thank you. Your smile is very nice right now. I know you're so happy. You guys were giving each other high fives. How are you holding up considering it's your first international experience and you're doing so well? Nung una kabado, pero nandiyan naman yung teammate ko para mapataas yung confidence ko sa first international tournament. In the beginning, he was feeling really nervous, but he credits his teammate to increase his confidence for his first international tournament. That's the thing, you rely on your teammates, you rely on your team to bring you back up into, I want to say bring you back into the game, bring you back into the groove when it comes to a tournament like the MSC. Now, I have one question for you. Your qualification to the knockout stage is reliant on the next game. How do you feel about that? We wish Onyx win, sana manalo Onyx para makaangat kami sa next round. They want Onyx to win so they can go up the next round. Okay, I mean, here's the thing. When it comes to Fnatic, Onyx, and I want to say the Selangor Red Giants, if Fnatic win one game, or rather lose one game, that's it. They're done. They're out. But if Selangor Red Giants take the 2-0, both of you teams will make it through to the knockout stage. So how do you feel about that? Do you think Fnatic can actually take one game and get us back to a, I want to say a tiebreaker, or do you think it might be a 2-0 to the Selangor Red Giants? Siguro kahit sino nang manalo sa kanila. Oh, he's saying it doesn't matter who wins. It doesn't matter, are you sure? Yeah. Are you sure about that? I think the analyst desk might beg to differ when it comes to that, but you know what? I'll let you guys break it down for us, because sometimes it can be a little bit confusing for us here on the stage. So break it down. Let us know. How is it going to work out when it comes to the next game? What do we need to happen to see two more, or I want to say a couple more tiebreakers, or what do we need to see to wrap up the day with the next game? Boys, take it away. Ang daming mga posibleng mangyari mula kanina. Pero ngayon, dalawa na lamang ang options. Dalawa na lamang ang natitirang pwedeng puntahan ng laban na ito.
nagawa na ng See You Soon ang 2-0. At gaya ng sabi kanina ni na Sandstorm at ni Mara, nakasalalay sa susunod na laban ang kapalaran ng See You Soon. Grabe tong ano natin na MSC 2024. Parang first time natin maging mid-season cup. Oo. Tapos ganito na agad yung nangyayari. Parang very historic na agad that we're also part of EWC. Historic din nakikita natin ang mga performances from the players kasi binanggit natin that this could be the spark para sa mga ibang regions, para magkaroon sila ng hope na next time kami naman. At nakikita natin ngayon, baka iba naman ang ituring na pinakamalakas next time. Or for this season, pwede rin. Yeah. Fnatic Onic, later. Kailangan nila manalo ng 2-0. Hindi sila pwede matalo ng isang game lang. Dahil yung season nanalo ng sweep dito, they need to sweep the team that hasn't lost a series since nag-umpisa ang MPL Malaysia Season 13, ang SRG. That is tough task. Isa yan sa mga pinakamahirap na bagay na kakaharapin ngayon ng kupunan ng Fnatic Onic. But that is gonna be a matchup na kailangan nating abangan para mamaya. Pero sa ngayon, kung gusto nyo or meron kayong mga suggestion or mga comments or whatever it may be, make sure na iscan nyo ang ating QR code sa baba para mabigyan namin kayo ng further information at para mabigyan nyo din kami ng room to improve para dito sa ating MSC 2024. Not only that, ito rin ang pinakaunang pagkakataon na lumabas tayo ng Southeast Asia para dalhin ang MSC dito mismo sa Middle East. So what you were talking about a while ago, now this is a breakthrough. Hindi lamang para sa MSC, kundi pati na rin sa MENA region in its own. Yung competition ay dinala na dito sa kanila para makita nila or masulya pa nila kung ano ba talaga ang tunay na MLBB action. Tsaka para sa mga lahat din ng nanonood, parang ang dami kasing sinasabi na parang pawala na ang esports. Ang mga ganap. Pero hanggat merong naniniwala sa esports, patuloy pa rin ang storya ng esports. Parang Hernandez 2024 talaga. Kanina ka ba? Pasensya na kasi masyadong inspirational yung sinabi mo kanina. Pero speaking of inspirational, Mr. Inspiration himself, Soul 6KDA. Oo nga, doon pala. Grabe si Kuya Soul maglaro. Ano siya? Parang siyang ghost. Hindi siya masyado napapansin pero nandyan siya. Parang siyang si ano si At pag naramdaman mo na nandyan siya, tataas yung balahibo mo. Balahibo mo. Tama. As in, kakabahan ka talaga. Kasi parang now you don't eh. Literal na soul talaga. Hindi ko ma-explain kung paano niya nagagawa yung mga bagay-bagay na ginagawa niya kanina, but I think it's more on the positioning and his teammates also allowing him to do that. Parang sakto din na nakasabay natin siya sa flight. Parang minsan nandyan siya, tapos magugulat ka na lang, wala na pala siya. Hindi natin. Sa mga hindi nakakala, nakasabay po namin siya papunta dito sa Riyadh. Hindi namin alam kung kaya naman talagang Soul is the name of the game in this one. 16 minutes ang naganap na laban with this one. And Team Falcons, I feel like nagkaroon naman sila ng idea rin, Mar, with the composition that they would want to have on this. Yeah, of course, they pick up the Florin kasi sa mga heroes na gusto mag-dive at gusto lumapit, doon mahirapan sila. Pero again, the effect of the ultimate ng isang Hellcurt, for majority of the teams, akala ko nga pupasok dito yung See You Soon with a lineup na mas mahirap i-pull off para sa kanila. Good night, ang ganda ng early to mid game niya. Kinokontrol niya talaga yung gusto gawin ng See You Soon. But then eventually got to the point where nakita natin yung parang, sabihin natin, lack of familiarity ng Falcon para labanan ng isang Hellcurt. Kasi pag pop ng ultimate dito ni MP The King, parang na wala na talaga eh. Nagugulan na. Yung proper response para mag-deal with a Hellcurt ultimate, hindi nagagawa ng Falcon eh. At saka parang pag yung isang team mapilitan ka din na tatlo naka-purify, malaking bagay na agad yun. Considering na yung Cho lang naman, tsaka yung, actually kahit yung Hellcurt kasi parang gusto mo agad pagkadikit niya, purify ka na lang. So dun palang huge na adjustment na agad para dito sa Team Falcons. Pero all in all, it was a good
good fight for both teams. Gaya nga ng nabanggit namin kanina, see you soon finding order in chaos dahil sa gulo na ipinakita nila ay mas mataas ang kanilang tsansa na posibleng makapasok sila sa darating na playoffs dito sa MSC 2024. On the other hand, nakadepende naman ang nakadepende sa dalawang teams na maglalaban mamaya kung magkakaroon ba tayo ng three-way tie or will we finally have two representatives na papasok sa playoffs ng ating MSC 2024. It's an unstoppable force versus an immovable object. Isang koponan na defending champions ng MSC kontra sa hindi pa natatalo na Selangor Red Giants. Magbabalik ang MSC 2024. Of course, we are saving the best for last. Or ito na nga ba, ang huli. Welcome back sa MSC 2024. My name is Hans Calerian. Kasama ko dito sina Renmar at si Chantel para ihatid sa inyo ang huli, question mark, na laban sa pagitan ng Fnatic Onyx at ng Selangor Red Giants. Simpleng-simple lang ang magiging posibilidad sa laban na to. Matalo lang ng isang beses ang Fnatic Onyx, they are out of the tournament. At ang pinaka nakakatakot doon para sa mga fans ng Fnatic Onyx ay ang kakalabanin nila ngayon ay ang team na wala pang talo dito sa group nila. Grabeng ganon kabigat ngayon yung pressure para sa Fnatic Onyx. I think it is honestly insane to just picture or i-side yung Onyx as the underdogs in this matchup. Yeah. It's the team na isang koponan na hindi pa natalo kontra sa isang koponan na hindi nila afford matalo. Let's be honest, the champions, they can't afford to lose. Yep. Coming from the region of Indonesia, yung defending title nasa kamay nila. The 4P champions of MPL Indonesia, kung sila ay mababagsak dito at ma-eliminate, it's going to be unprecedented. Wala pang nangyari na ganun sa history ng laro natin. That is insane to think about. Pero yung SRG din kasi hindi mo maikakaila na ito rin
ang kailangan nilang gawin is to just keep themselves as the giants of this group. 4-0 sila, beating CU Soon, beating Team Falcons, and now they're going up against the Sky Kings. I think this is the first time in a long while na magkikita itong dalawang teams na to, maybe ever. Pero ano ba ang posible nilang makita dito? I am just curious to see. Kasi, Chance, Renmar, sigurado ako na ito yung matchup na inaabangan ng Malaysian and Indonesian fans natin. Kaya hindi ko napapatagalin pa. This is SRG kontra sa Fnatic Onic. Jay, match of the day is about to kick off live here in the Amazon Arena. And still, the undefeated Giants from Malaysia are about to take on the shaken but not broken Sky Kings from Indonesia. Towering the group of death, let's welcome back Selangor Red Giants. Selangor Red Giants had a perfect game against Falcons earlier on in our third day when it comes to this group stage. And they are one win away from locking up the group of death and guaranteeing the top two teams that qualify to the knockout stage. Now, Selangor Red Giants, they played the first match for today, so they're very well rested. I was talking to the players during their lunch at the Players Lounge. They're pretty chill right now, and they're doing just fine. And they got to see how CU Soon defeated their opponent right now, and they may very well do just that. I mean, we'll have to see, because I want to see how fast the Sky Kings can bounce back after the performance that we've seen over the past couple of games, especially with their backs against the wall. What can they do? Ladies and gentlemen, welcome back to the Amazon stage one more time. It is Fnatic Onic. A lot is at stake in this match. Will we see tiebreakers? Will Selangor Red Giants continue to reign? Who will dominate in this match? Well, to answer all these questions, we're going to head on over to the studio and see exactly what's going to happen with our possible last series of the day. Boys, take it away. Now, this is a major matchup. The powerhouse of Indonesia kakalabanin ng powerhouse ng Malaysia. And just like what we said a while ago, or just like what I talked about a few days before, itong si Innocent, sinabi niya na ito ang pinakamalakas na Malaysian representative in history na kanyang nakita at naging participant siya nung team na yon. Oh, parang doon pa lang, pag sa mismo nga player na yun nanggaling at nakikita mo na meron talagang results sa pag-claim ng ganun, alam mo na talagang may ibubuga yung isang team. And for them to be at the top dun sa group of death currently, ay alam mo na talagang they've come dito sa ating MSC 2024 prepared and ready. Hindi na lang to Selangor Red Giants versus Fnatic Onic. Ito na ay Malaysia versus Indonesia. Why'd you have to put it that way, man? Bakit naman ganun mo pinut or ganun mo nilagay? So, at samantalang tayo dito, nanonood lang tayo. Kasi, alam mo, nanonood lang tayo, man. To be honest, guys, sa may hindi nakakaalam, si Fnatic Onic na lang ang natitira na representative ng Indonesia. At kung sa istorya lang din ng rivalry sa MLBB, somehow ay parang nakadikit na ang kalaban natin most of the time Ay Indonesia. Pero may posibilidad na hindi ganon ang mangyari, kaya nakasalalay kay Lutpi at sa ibang mga miyembro ng Fnatic Onic kung ano ang posibleng mangyari dito sa laban na to. Uulitin lang namin na kapag matalo ng isang beses ang Fnatic Onic in this best of 2 series, ay tanggal na sila sa ating torneo. At medyo magiging mahirap ang sitwasyon na to, lalo na dahil nga sinabi ni Renmar kanina, hindi pa natatalo ang kupunan ng Selangor Red Giants. It's been a while since we've seen them, Renmar. Ano ba sa tingin mo yung rason kung bakit ganito kapalagbag, bakit ganito kagigil ang SRG?
It's funny that you asked me that because even the Malaysian talents, Malaysian teams, kahit sila hindi nila alam. They don't know why SRG are that good. You don't know how good a team is until you see them lose. Yes. Sa talo, dun mo talaga makikita ang tunay na lakas ng isang koponan. Natatalo sila sa games, opo. Pero yung sinasabi nating serye, a full BO3, a full BO2, ang tagal na since natalo ang Selangor Red Giants, since nag-umpisa ang MPL Malaysia. If you ask me for an answer to your question, baka yung sagot ay simple lang, ganun sila kagaling. Teka Grabe, no? Sobrang kakilala yata nila isa't isa. Noong nagsimula tayo para sa unang laban ng SRG, sinabi natin na napakabata nitong team na to. Perfect na timpla, I may say, kasi they have a veteran coach, Coach Arcadia. Yes. And to lead a young team who's hungry for victory, ito ang naging resulta. Okay, ipapakita ko lang sa inyo Ito yung post nila nung June 25. Undefeated for 88 days ang Selangor Red Giants under Coach Arcadia. Ilan nga yan? June 25. So, Anong araw na ngayon? Plus ilang days. Diba? O sige, ikaw na bahala. Sige. Habang nagsasalita kami dito kasi sa totoo lang, that's a lot of days. Nagbukas talaga siya ng Diba? kalendaryo, guys. That's a lot of time. Baka nga lagpas 100 na O tama ba yung estimate ko na 97? Hindi, alam pabilangin mo muna. Pabilang. Sige, sabay-sabay tayo magbilang. Hindi, si Renmar sige, ikaw na bahala magbilang. Inaano niya na yung calendar niya kung hindi niya man nakikita. Natin. Hindi nyo nakikita. Talagang hindi. 99 days. 99 days. Oh my goodness. Parang kung manalo sila ngayon, 100 days na bukas. 100 days na bukas. Tama Kasi wala silang laro bukas. Oo nga, 100 days na. If ever knockouts na. Ito ang hadlang, ang Fnatic Onic, ang posibleng hadlang kay Coach Arcadia at sa kabuuan ng Selangor Red Giants kung magtatagumpay ba sila sa 100 days to victory or matitigil na ba yon sa day 99. Parang parang Mr. Beast challenge. Oo nga As in, hindi ko maintindihan kung paano mo ipuputin. Ako hindi ko maput into words kung gaano ka importante itong dalawang kulang ang ating mga salita para sabihin na napaka-importante nito para sa ating mga manlalaro at mga teams, hindi lang para sa kanilang rehiyon pero para na rin sa kanilang mga sari-sariling pinagdaanan. Alam naman natin, pinag-usapan natin kay Coach Chev na parang meron din siyang mga ibang responsibilidad pero mas pinrioritize niya mag-coach dito sa Onic. Silipin mo naman, sabi nitong si Yums ng Selangor Red Giants, Kiboy, let's give each other a good match and then we'll do the Taz together. Anong ibig sabihin ng Taz together, Renmar? Ano? Yung parang sounds. Maraming salamat. Ngayon naiintindihan na namin. Taz. At sinabi niya rin dun sa interview kasama ng ating napaka-poging host na si Naiso na ito talaga ang gusto nilang makalaban. Ito ang pakiramdam ko, ito ang sukatan nila kung gaano na sila kalakas. And I think this is the perfect time to do that kasi kapag nanalo sila ng diretso, then they eliminate their rivals. They complete that quest right away. In just an instance, in just the group stage alone. Tsaka pagka nangyari man yun, yung sinasabi nga nating rivalry magbabago na sa mundo ng MLBB, parang may bagong sanga na tutuloy at hahaba dito sa ating laban. So excited ako. Ano ba yung mga heroes na possible natin makita? Kasi kanina, nung natalo yung Onic, Fnatic Onic rather, yung mga assassin. Uy! Sakto kasi, anong oras na ba ngayon sa Pilipinas? 3:41 PM plus 5. Masarap kumain. 8:41 PM. Masarap kumain ng chips. Tama yan. Kahit medyo late na. Tama yan. Kasi mahilig tayo sa movie marathon. Parang movie marathon din talaga yung atin nakikita ngayon. Yung story ng mga players natin, we could see in the faces of the players ng Fnatic Onic that they're really serious about this game. Again, for those who are new to our broadcast at kakapanood lang, dito po nakasalalay ang kanilang buhay. Who would have thought na dadating tayo sa gantong eksena na hindi tayo sigurado kung merong Indonesian team sa knockout stage? Sa playoffs in general. Kasi kung tutuusin, di ba? Parang yun nga yung benefit or blessing and curse ng best of two lang yung matchup.
Kasi wala kang way na makabawi. Wala kang paraan para maka-regain ng momentum ulit. Kasi every match matters, lalo na sa mga ganitong klase ng sitwasyon. Di ba, before nga, napipin ang Pilipinas na nakasalalay lagi sa lower bracket. Pero wala na rin. Wala na rin. So nagbago na talaga lahat. Bago na talaga. Kaya kaya feeling ng mga tao or feeling ng karamihan sinalam yung Pilipinas last year sa MSC dahil walang lower bracket. Pero ngayon, parang ito ang sitwasyon, ito ang nangyayari. Okay. Hindi ko alam kung ano ang naging reaksyon nyo sa mga picks na ito. Pero parang may kakaiba. Ano bang nangyayari? Binigay ko si Chip. Oh. Tapos may Valentina, so parang Chip. Tapos may Farsa ka na rin on your own. Over Harris, parang is it worth it? I'm not really that sure. Well, habulin na lang nila mid control, so pipili na lang dito si Yobit ng ng mga Matilda, Cho o Grak. So yung katulad ng ginawa ng Selangor Red Giants hindi nga, SRG Homeboys. Yung Cho Farsa, mga ganun na playstyle na mag-agresibo yung roamer mo para yung mid laner mo na Farsa pag level 4 na kahit mapulado lang yung kalaban mo, kahit ma-force out lang yung flicker, masaya ka na. Gagamitin mo yung feathered airstrike para lang gawin yun. Pero nakakagulat tingnan mo yung bans na meron itong Fnatic Onyx. 4 dyan sigurado ay nakalatag para kay Sikais. Kung iisipin natin, sobrang tindi ng composition ng Selangor Red Giants kapag lahat ng mga heroes nila nakakasabay dun sa galaw. Valentina, very agile. Moscow, basta tumama yung sibat, ayos na. Chip, easy. Di ba? Rekta kagad. Pero in this scenario, 5 out of 5, lahat para kay Sikais. Tsaka ito, by the way, nabanggit mo na dito yung mga specific heroes. And kung titignan mo yung matchup ng Moscow and even Harith, parang pagdating nga sa late game, parang ang pinaka-goal na lang dito ng Fnatic Onyx is, huwag tayo umabot ng late game, please. Kasi pag late game, parang hirap Moscow tsaka Harith. Si Harith parang kailangan tama ka sa Zaman Force mo. Kailangan maganda yung early laning mo para mag-snowball. Pero pag nakabal ka na ng Moscow sa late game, it's a lot difficult para sa kanila na manalo sa team fight. So, siguro kaya din sila pumili ng Farsa para rotate once you have that feathered airstrike. Yeah. I think for SRG, I think everything like Edith. Edith na lang ata yung, binanggaan nila yung Edith. Wow! Okay, so kulang pa sila na magic damage unless yung Valentina chip lang talaga yung magiging source of magic damage nila. Uy, kinuprahan. What do you think about this one? It's interesting because Kufra Farsa, but may Akai pa pwede piliin dito yung SRG. At pag maka-Akai dito yung SRG, mananalify mo yung Kufra. It's the next safe jungler kasi mapapaisip ka na lang dito if hindi ka mag-a-assassin. Kasi hirap na mag-Julian dito kung ikaw yung SRG. Baka nga Fredrin Akai na yung makita natin na jungle matchup Yeah. Unless merong may bagong jungle tayo makikita dito, but I don't see it happening. Diba? Posible na umasa ngayon ang SRG sa kanilang baon kasi naubusan ng heroes. Itong si Sikais, Fredrin and Akai could be a potential answer dito sa pag-box out ng SRG or pag-box out ng Fnatic Onyx. Pero ayan, May Alpha pa pala. Alpha. Ayun na naman, tsaka yung Ruby pa nila na pag binabanggit ay kakaibang hindi ng mga players ng SRG. Gram time yan Tsaka yung I gotta say, parang ang deadly ng combo na magte-teleport yung Alpha tsaka yung Ruby. Tapos last na lalabas yung Moscow. Parang di ba, parang hahatakan niya na lahat. I don't know. Hindi kailangan mag-portal ng Moscow Or at least pwede na siyang umabol pag hindi tumapa yung Spear of Destruction niya, yung portal na lang yung May plan B. May plan B. Okay pala. May ways or may destination ang kanilang kupunan para makalatag at makapunta doon sa team fight. But the final pick Julian na lang for Fnatic Onyx is going to be Lancelot. Sasalalay sila sa isang Kyrie special, sa isang all-reliable Kyrie hero. I don't know what you feel about this, pero mukhang magsisimula na ang laban. SRG versus Fnatic Onyx. Casters, kayo na. Kami na talaga. Maraming salamat ating mga panelists at maraming salamat Derek. Pilipinas, mga kabayan na madalas manood ng International MLBB Esports. Eto na, gusto nyo the main event!
Manjin Paldas, together with Francis OSX. Hey! Here we go, the Selangor Red Giants versus Fnatic Onyx. Alam mo naman ang kwento sa Selangor Red Giants, Kuya Francis, the undefeated team sa MPL Malaysia. Games lang ang mga natalo nila. Nung playoffs pa yun. Pero nung regular season nila, sila ang nagdo-dominate na tinilor sweep nila lahat ng kalaban nila. Meanwhile, kalaban nila ang four-time champ, Fnatic Onyx. On a verge of ano to, Kuya OSX, on a verge of elimination. Ramdam ko yung init na pag-repeat mo ng 4-time. Dahil nga ang Fnatic Onyx ang nag-iisang defending champion ng MSC. At saka Kuya OSX, ano ba ang senaryo pare? Ilan ba ang kailangan na puntos ng SRG? Sinabi yun kanina, pwede bang pa-repeat sa akin? Tama ba ako? 1 point lang is the needed point? Isa lang. Oo, ng SRG. So isa lang ang kailangan ng SRG at kung ma-1-1 nga to ng Fnatic Onyx, still they are eliminated. Nakilit ang bait for ng Indo, Kuya OSX, kasi tanggal na rin yung ibos eh. Wala na magiging representative for the Indonesia and sobrang bigat din na to for Fnatic Onyx dahil sila nga may hawak ng titulo ng defending champions at good thing na pinoint out mo nga dito yung sitwasyon kung paano nga ba ang bigat or ano nga bang dapat gawin ng Fnatic Onyx para makasurvive pa. Requirement? Oo. 2 points para umabot din tayo hanggang dulo, para extended ang ticket ng ating mga audience dito live sa ating Amazon Arena. At gusto ko lang sabihin, since elimination game, Kuya OSX, binigay na kay Kyrie ang Lancelot. Nilabas na ang Lancelot. Nagme-make sense din naman. Wala ring basta-bastang kayang umuli sa kanya dito. Kaya niyang i-dodge yung ultimate ng isang Ruby ni Cram at nasa kamay ni Kyrie Boy. Ang buhay nila ngayon sa Fnatic Onyx. Lancelot pick. Nagbabantayan mo ng lahat ng lanes. Respeto at nagiging maingat sa bawat bukbong. Handa mo yun, Kuya OSX. Bukbong na gagawin nila dito. Yes, Kuya Manjin. Last year, grabe yung ladder na climb ng Fnatic Onyx para maging champion. Nakita mo yung commercial, sabi ni Kiboy, no, not this time. Sabi niya, di ba, siya yung sumagot. Kasi siya rin ang MVP. Sabi niya, itutuloy namin ang laban. There-is the zone coming in mula kay Lutfi. LOT zone nga ang ginamit dito. Mukhang may gusto kang gawin ang Fnatic Onyx Suns. Nakuha nga siya, but Stormy, nakuha si Kyrie. Oh my At God! ang unang laban ng ating matutunghayan ngayon ay pwedeng maipit. May follow-up, Spear of Destruction. May follow-up si Innocent. Pwede pa nga rin pabuhay sa tsaka ni Kiboy. Lutfi, hinahawakan na lang dito yung pagkakataon na hindi mahabol ang mga miyembro ng Fnatic Onyx. Lutfi, minamama pa rin. Hindi na may sustain. Buhay pa rin naman. Dalawang XP lane. Nagbabatuhan lang pero gusto atang i-secure. May hila. I'm offended. May dagdag na bawas pero mukhang mabubuhay ata. Hindi na may sustain mula kay Gram. Ang tindi naman ang lifesteal noon. Lutfi, sumubok din sa kanya. Anyway, Kuya OSX, ang dami nangyari doon. Ang dami mga nangyari cross-map play. Kung pwede lang natin isahin. Actually, kaya naman talaga. Kasi kung iisipin mong mabuti, ang ganda ng pasok ni Stormy na binanatan niya si Lancelot ni Kyrie. Ibig sabihin lamang na doon dapat ang SRG. Nung nag-ultimate si Innocent, medyo not worth. Gusto mo kasi kapag Moskov ka, pag nag-ultimate ka, pag sinabi nung host, casters pasok, papasok ka kapag pulado, yun nga lang, wala siyang napitas. Ang naging heal doon nung Selangor Red Giants, nung walang napitas si Kuya mo Vincent, Innocent, nag-transition lahat sa top lane para lumamang si Innocent. Mabawi ni Innocent yung trinable time niya. Napitas si Chewe. Off-cam kill na nakuha nila si Chewe. Kaya doon pa lumamang si Innocent. At kung titingnan mo, Harith yun. At babalik tayo ngayon sa focus ng gold lane. Ang ganda ng sinabi mo doon dahil nga ang ginagawa ng Selangor Red Giants playing on a macro and also the micro capability na pwede lang gawin sa Fnatic Onyx. Doon pa lang na nasabi mo na gusto nilang slowly shut down yung Harith na to. Dahan-dahan nilang titingnan kung ano nga bang pwedeng bigyan ng pressure. Slowly shut down the Harith at ang win condition, give Innocent the time of his life. Dapat hindi siya innocent dyan. Dapat guilty siyang lumakas. Yun yung kailangan nilang gawin. Kasi yun yung laging 50-50 mo sa isang Moskov eh. Kapag nag-ultimate yung Moskov, dapat may mapatay yun para worth it yung alis niya sa lane. Yun nga lang, wala napatay kanina. So every time na lalaban dito ang Onyx, kailangan maging worry din sila dun sa ultimate ng Moskov. Kasi Harith comp sila eh. Ibig sabihin ng Harith comp, mamaya magsasama-sama na yan, naasa sila sa Zaman Force. Ngayon, second turtle. Round 2 na naman ha, mag-ultimate pa si Innocent dito. Sino may ginagawang zone out ni Yams? Yun na nga yung katanungan. Sino nga ba mag-zone out dito? Pero wala mo nang alapit. Sakes
takes this objective once again. Pangalawang turtle para sa SRG. Hindi kailangan, Kuya OSX. Isipin mo mabuti, Kuya OSX. Ang SRG, Selangor Red Giants, naging matunog ang pangalan nila hindi lang dahil sa naging record-breaking performance nila sa MPL-MY, kundi maging ang pangalan nila sa mga team sa Pilipinas, maging sa mga team sa Indo. Kumbaga open secret naman sa mga teams to na maging sa Scream ang ganda ng performance nila. Kaya ang tanong ng lahat, yung mga Scream results ba nila, maita-transition ba nila into a live performance? Kasi pag Scream online lang yun eh. Eh pag live nandito yung mga dapat hindi kakabado 20, yung mga aurahan, kaya ba yun? Yun yung challenge ngayon sa SRG. Kaya ba nila tumapat? Sobrang tama ka doon. Zaman force nila pag nga dito mukhang si Yams ata mapupunta sa patibong ng Fnatic Onyx pero buhay pa rin. May knock-up mula kay H6 pero Yams, siya unang makukuha dito ni Lootbet. Mukhang may go ang Fnatic Onyx para mag-counter play. Pero ngayon si Kram, aalis muna dito pero tinawa may huli si Innocent! Innocent ata pwedeng mapanganib. Synchrovision, nag-chrono dash si CW. Connect ang mismong passive ng Farsa at na-peel off nga doon ng Selangor Red Giants. May follow-up na kumuntik na nga kumunik ang Spear of Destruction. Okay lang. SRG, wala muna mapipitas doon. 4-2 is the score. Great movements coming out from Fnatic Onyx. Doon ka talaga lalaban sa loob ng Zaman Force in the penalty zone. At ang ganda nag-zone pa na Feather Death Strike. Pero yung piercing damage na meron yung Alpha. Sabay nandito na si Yams. Overload damage. Yams with a kill. Nakapag-counter go ang Selangor Red Giants dito. At mayroon pang switch na gagawin. Ibibigay nila kay Innocent yung switching sa baba. Kahit hindi nila mapita si Lutpi, goods pa rin yung farm ng SRG. Habang ang Fnatic Onyx mag-aabol ng bahagya at hindi nakakakuha ng snowball dito si Kyrie. Hindi pa siya sumasama sa laban, Kuya OSX. Oh my goodness, Selangor Red Giants just looking how they rotate quickly around the map. Hindi! Gusto ko talaga balikan kanina eh. Bakit nag-speed of destruction si Innocent kahit kulang sila sa damage? Ay, teka lang! CW falls down pero may kapit ng Kimoy para mag-buy time. Pero ang ginawa nga dito, tinawag ang mga ibang member ng Selangor Red Giants. Kyrie! Nako, nag-function ng Thorn Rose. Sinusubukang iwasan pero hindi na ata makakaiwas. Ginamit na ang Thorn Rose pero wala ata mawawala sa Selangor Red Giants. Tinawag na lahat ng taga-Malaysia. Kuya OSX, Malaysia, truly Asia. Marami ring Pinoy na nanonood dyan. Marami ding sumusuporta sa SR dyan. Nagkatawagan, maging yung buong Indonesian tinawag dito sa may bottom lane. Yun nga lang, ang problema, napalayo din kasi sila sa Tori. Tsaka yung yung Alpha, yung damage niyan, mamaliitin mo yan eh. Hindi mo alam mataas ang damage yan. Maging yung Ruby. Yung Ruby nakaka-bad beats niya nan, may lifesteal pa. Wala yung pakialam dun sa nararamdaman ng tirista eh. Sobrang laki ng sustain ng Selangor Red Giants. Dun palang binibreakdown ko pala yung sinabi mo, Kuya Manjin, kahit sa damage na naipon ng Fnatic Onyx ngayon. Kailangan nilang maging maingat dahil kulang nga kayang harapin ng SRG. Ang damage nila ngayon kahit sa mga team fights. Nagpakunat pa si Kuya Kyrie ha. Medyo maganda yung yung Thunderbelt. Then again, nabuhay pa, may nabuhay. Sino yun? Actually, si Kram mawawala pero si Seikis sa mga akuha na turtle. Hinahabol nga ngayon ng Selangor Red Giants. Lutpi pa rin ang panganib. Ay, naku po, Kiboy! Inusunod na nakuha ng kill. May Spear of Destruction, may follow-up, hindi ata papawin to isang membro. CW na naman na nakuha dito. Pangalawa na yan. Selangor Red Giants, Innocent with the double kill. Oh my G, 3-2. Innocent, wala siyang spear dito pero nandito si Stormy. Here comes the Storm. Stormy, lilipat muna si Sans. Gilak Sans, hindi pa nag-activate sa laban na to. Then again, you need to respect the Alpha. Nahihirapan si kuya mo, Kyrie. Meron siyang gamit dito, which is yung Thunderbelt. Pero I think hindi ganun ka-enough yung magiging proc ng true damage nun. Yes, medyo magiging makunat siya. Ibig sabihin na asa sila dito sa damage ni Chewe at maging kay Sans. Ang problema, 0-4 si Chewe. Hindi siya nag-snowball talaga. Ibig sabihin, kayang-kaya siyang ikite dito ni Kuya mo Vincent, ni Kuya Innocent na 2-0-5 na at malapit nang mabuo ang DHS. Mabubuo na yung Trinity. Ang hirap ng ikil yan kung ikaw si Chewe. Kung iisipin mo yung naipon ni Innocent ngayon, titignan mo pala yung damage na nakita natin. Meron na nga DHS na nga available for Innocent. Buhay na nga ngayon ng SRG. And looking at the kills, Alpha ang nangunguna. Galing ni Seikis dito, never back down, never what. At dahil dyan, nagpupush na ngayon si Innocent. Ang ganda sana ng Cupra na to, but the problem, it's not the Moscow. I really get the idea kasi kahit pa paano, ma-withstand mo yung pag-blink-blink. Kaya mong timingan yung pag-blink-blink ni Innocent dito bilang ikaw si
Si Kiboy, but then again, ang problema kapag humaharap si Kiboy, binabanatan na siya, tinutusok-tusok lang siya ng Alpha. Yun yung kapangyarihan ng Alpha eh. Yung Alpha na yan, meron pang secondary damage yan eh, yung robot-robot. Oo, may follow-up yun eh, kasi ang maganda lang dito, continuous damage. Dahil na-mention mo nga, meron ng War Axe na rin. Yan lang ang kailangan yan, Warax. Tapos may damage reduction na siya, so in a way, ang dami pa rin tumangkis sa SRG ngayon. Papakunat. Fanatic Onic. Na kay Seikis. Seikis ang bola, mga kaibigan. With this Alpha. Kasi kumbaga pag napamulan niya lahat, mga lahat nilang buhay, goods na si Innocent eh. Kasi ang gagawin ni Innocent, tutusok-tusukin niya lang, tapos tumatagos yung tusok niya eh. Yung Moscow. May mukhang Uli si Yams. may nakita atang isa. Si Yams ata makukuha dito, hindi na ata nakaiwas. Fanatic Onyx nakapitas, so walang pwedeng humarap sa, o pwedeng lumikod sa Fanatic Onyx. So, init. Namali si Yams ng pwesto dito. Kiboy pasok. Nagtapangan na. Ayun na nga. Nagkahilaan. Pumasok si Cram. Cram time. Siya lang mag-isa. Ito na mapagbawi ng Fanatic Onyx. Oh no! Napaka-crucial ng Lord na ito. Kahit ito pa lang yung bandang unang Lord. Kasi medyo na isa-isa ang SRG. At bumapana na si Kai! Loot me is down though. Tingnan natin makuha ba nila Sikis to. Nandito ba yung Stormy? 2v4 situation. Nako po. Sikis will get Kyrie. Habang si Sans kayo makakuha ng Lord. Sikis! Kamuntikan pa makuha yung Lord. Tingnan natin magiging enough ba yung resources dito ng SRG. Crucial death though. Yams, gutom na. Babanatan si Sans. Ayan na nga tinawag na tropa. Gutom na ako. Kala nyo ba si Baloyski lang nagugutom? Sa Malaysia, ako rin nagugutom. SRG capitalizing. Sans na hindi bumalik muna at yung Y-Walk sobrang naging open for SRG. Sumortcut! Sumortcut! Hindi talaga napigilan na gusto na talaga kumuha ng pagbabawi doon. Ang problema lang, ang galing ni Yams. Sobrang taas ng damage ng SRG. Kaya anytime na pwedeng tumawag si Yams. Oo, tawag tropa. Yarichi. Kasi ang taas nila nakuha yung item eh. At saka ito pa OSX, classic MLBB knowledge, Kuya OSX. Sa mga nagra-rank games, minsan, pwede mong i-give up yung level 1 Lord eh. Minsan lang ah. Kumbaga, pag may mataas yung damage mo, pag i-give up mo yung level 1 Lord, kaya mo kasing i-kill agad yun. Yun lang eh. Kaya tingnan mo, na-withstand lang nila. Ang problema, mababa pa yung death timers ng Selangor Red Giants. Nung medyo umaura-aura si Sans, alam nila, mahilig umaura si Sans. Kasi kapag naglalaban si Sans, imposibleng hindi umaura yan. Favorite niya umaura eh. Kumbaga sabi niya, aba hindi pa tapos eh, aaura pa ako. Sabi tuloy ni Yams, aura ka pala. Tawagin ko yung mga tropa ko, aura ka boy. Inaura ka boy siya eh. Mismo hindi na nakabalik. Oo, yun yung problema. Na-corner mismo doon yung Fanatic Onyx. So tama ka doon, inaaurahan lang talaga na Fanatic Onyx. Oo, aura na si Sans doon eh. Kasi naman, buhay pa si Stormy. Kung hindi ako nagkakamali, buhay pa si Stormy noon. Kung magkapapanatan niya eh. Ang problema, kapag may chip kang kalaban, anytime, kapag dapat maging worrisome ka kapag loaded timers. Kasi anytime, pwedeng ipap yung ultimate Y-Walk shortcut. Easy shortcut, di na sinunod yung Waze, hindi na sinunod yung Google Maps. Wala na. Rekta na. Sila mismo yung mapa. Oo, sila na yung mapa. So walang problema ang SRG kahit makuhaan nga dito na silang isa. Binabalikan ko ba rin iba yung pag-capitalize nila dito kahit kulang sila sa damage kanina, kahit kulang man sila sa skills, ibang klase yung umikot ng SRG para makapitalize kung saan pwedeng ma-pressure ang Fanatic Onyx. Kailangan dito ng Fanatic Onyx ng isang matindi mula kay Kiboy. Kumbaga kailangan niya na isigaw yung this is Kiboy. Kasi ang problema ko dito, Kuya OSX, pag si Chewe nag-ulti ng Zaman Force, napaka-basic lang naman ang kailangan gawin ni Kuya Cram. Hihilain mo lang si Chewe palayo doon sa Zaman Force. Mawawala yung drawing ng Zaman Force. Kaya kailangan ng Onyx dito. Puso! Ilan si Kyrie? I'm offended! Innocent! Nakuha doon si Kyrie! Ang ganda sana ng move ni Kyrie! Pero mas maganda yung box ni Cram! Oh my goodness! 30 seconds down! Si Kuya Kyrie ni-replay pa! The I'm offended! Cram time! Cram time talaga! Kahit mismo si Kyrie, nakikita natin sa replay. Ayan na nga yung replay, grabe. Alam mo, nag-cheer si Ark dun ha, nag-cheer si Ark. What a play mula kay Cram. Beautiful. Beautiful beautiful Ruby play. Ang ganda ng nakita doon ni Cram and that is just completely holding the borderline for SRG. Pero nga lang si Cram ha, siya nag-zone out dito. Krami. Nakuha na kaagad yung Lord. Ganun lang kabilis for SRG para makuha yung objective. Hindi talaga nakalapit ng Fanatic Onyx ngayon. Level 2 Lord na, Kuya OSX. Ibig sabihin,
Makukonfuse na yung Fnatic Onyx. Ano bang tatargetin nila? Yung Lord o yung Hero? Naku, tapos si Innocent nakamali. Epic Roars na. Physical penetration na mataas na itong nakikita nating levels of pwedeng ibuga sa Fnatic Onyx. Kaya kailangan nila maging maingat sa depensa pa lang. Ayan o, item check muna tayo kung sino bang pwede humarap dito. Ang pwedeng humarap dito yung Cupra, yung Terisla, pero kasi tumatagos na yung damage output dito pare ng SRG. Kasi nga Alpha yan eh, yung Alpha parang melee na carry. Parang ganun eh. Naman wala kay Crab. Another I'm offended play, pero ngayon ako gusto kumuha ni Kiboy ng isang set, pero hindi ata mapipigilan. Saman Force ha? Selang Red Giants, si Saman Force nila pag dito Spear of Destruction, hindi niya ko-connect. Tore lang sa top. Ng SRG. Kung katay, nakita mo yung mga tagos na yun, pare yung sakit. The Wheel of Presence, kung yun, Spear of Presence, kung basta yung passive. Kung may lahila na naman si Cram. It's Cram time talaga mula sa I'm offended play. Kiboy na sa backline, susubukan makakuha ng setup. Pero tatlo lang naiiwan sa Fnatic Onyx, pero SRG. Oh my God! Naku, dalawa na yan. Si W follow, Sekis, nakuha na rin. And SRG ang makakuha ng game na to. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita. It is Malaysia taking the defending champions out. They got the matchup that they wanted. At ngayon, sila ang nagwagi. It's just game 1, but that's one game that they need to take Fnatic Onyx down. Totoong-totoo nga talaga yung naramdaman ni Yums noong mga panahon na akala niya gusto niya nang umalis sa MLBB scene. Bumalik yung fire na naramdaman niya before sa kanyang previous team at ngayon kitang-kita naman dito sa kanilang performance, eliminating yung isa sa mga matagal na tinutukan at sabihin na nating pinakamalakas din na team sa larangan ng MLBB. Hindi mo na pwede iduda ang Selangor Red Giants. Ang dami nagsasabi, hype lang sila sa kanilang region at dun lang sila malakas. Pero ngayon, sila mismo ang nagtanggal ng kampyon ng MSC. The 4-time champions of Indonesia. Malaysia is back on the map. Ibang klase ang ipinakita ng Selangor Red Giants. It was a tough task na meron sila para patumbahin ang mga kampyon, para patumbahin ang Fnatic Onyx. But all this time, nakita natin that they were really just making sure na ilalatag nila lahat ng damage output. Walang tapon sa lahat ng kanilang mga galaw. At umabot sa punto na yung I'm offended na lumatag dito kay San. At yung iba pang mga skills ang talagang nagyari dito sa Fnatic. Oh, parang time pa nga nito, rinig ko po si Redmar, kailangan lang talaga dito ilapat na agad ni Sans just for them to defend. Ay kaso nangyari, hindi na nakalatag pa. At ang napakaganda ng performance dito ni Cam, kailangan lang talaga nilang pigilan dito yung taga-clear ng minion wave. And that's it. Kitang-kita naman na this is not the usual Onyx that we see. Kasi parang sila yung nalilito. Hindi nila alam kung anong gagawin at hindi alam kung paano sasagutin yung pinakita ng Selangor Red Giants at kitang-kita naman nila natin pala sa kanilang mga mukha na it's time for Malaysia. It's Malaysia's time on the back of Cram time. Hindi ako magugulat kung siya magiging MVP dito. Those crucial I'm offended ultimates katulad ng sinabi mo, yung paggamit ng Don't Run Wolf King. It was an odd draft, no other way to put it. Fnatic Onyx, sila mismo nagtanggal lahat ng mga assassins para respetuhin yung mga picks ni Sekais. And it was even Selangor Red Giants taking away one more assassin pickup on, if I'm not mistaken, the Nolan, kung hindi ako nagkakamali yung tinanggal nila doon. But because of that, naiwan sila sa pagpili ng Lancelot. At any pickup, kung pwede mo piliin dito, Julian, Lancelot, anyone else, may Ruby na sa kabila. At mismo nagtataka ako bakit katulad sa Indonesia, Malaysia, ba't ang lakas ng Ruby? But then when I see Indonesia Malaysian teams play, I was reminded, ganito pala ang rason kung bakit ang priority ng Ruby sa ibang rehiyon. Men, kanina, parang pakiramdam ko, they were plotting for an alpha pick. Itong side ng Fnatic Onyx. Parang yun yung sineset up nila, yun yung hero na gusto nilang gawin. At dahil dyan, nakuha ni Sekais ang MVP, the perfect cherry on top of the SRG cake for victory dahil papasok sila sa ating playoffs. A 5.7 KDA
a GPM or goal per minute of 791 and 89% kill participation. Chantal, talk to me about the impact of the jungler na galing sa SRG. Kitang-kita kanina parang there was this Lord Objective if I'm not mistaken na tinapon na lang ni si Kaiso sa sarili niya. Ginamit niya yung ultimate niya in front of the players of Fnatic Onyx. Tapos si Sans yung nakakuha, pero doon natin may kita that for SRG, ang pinaka-mantra lang nila is once na meron pumasok, huwag niyo ako pababayaan. Alam ko na pag pinasok ko to, nandiyan kayo, nakasubaybay sa akin, natutulungan niyo ako if ever man na magkaroon ng problema. Kaya naman doon sa naging laban na yun, regardless if how good the initiation of Fnatic Onyx was, merong counter talaga si SRG na hindi ko na ma-explain kung paano. War Axe, Queen's Wings, the Brute Force Breastplate. 3 core items paired up with the Athena Shield para makasurvive lang siya sa magic damage output. Ang ganda ng itemization ginawa dito ng Sekais, and it was just a great pick overall para sa SRG. Again, going back to drafting conditions, kung Valentina lang ang main source of magic damage nyo, kailangan nyo pa ng isa or ipares nyo siya with true damage. And at this point, nakikita natin yung gold per minute nitong Innocent. There was no other way para makita siya. Umabot na nga sa punto na since hindi sila nagpapakita kay Innocent, si Innocent na yung naghahanap sa kanila. Di ba, hindi tatama yung sibat. Pero pag tumama yung sibat, diretso na agad. Mo malalaman na boxing na kagad eh. Diba, pukpuka na kagad. At dito natin nakita yung kumbaga sukatan ng SRG. Back in the interview na nakita natin this morning na kasama nila si Naisu, tinatansya nila or ang tansyahan nila ng kanilang lakas ay walang iba kundi ang Fnatic Onyx. Gusto naming makalaban ang Fnatic Onyx para malaman namin kung ano pa bang kailangan naming i-improve, kung may kulang pa ba sa amin. But it seems like they are a well-oiled machine now dahil nakuha nila ang Game 1 at nakuha nila ang posibleng number 1 spot para sa playoffs. Sobrang ganda na naging istorya dito ng mga kabayan natin sa SRG kasi si Coach Arcadia, si Innocent, tsaka si Cram, parang sila naging perfect fit para dun sa team na yun na talagang well-gelled sila, alam nila yung gagawin, and it's as if they're playing for a very long time na talaga ganun nakakilala na talaga yung isa't isa. First season pa lang nila, first full season in MPL Malaysia. Innocent, Cram already have experience together sa TNC Pro Team. Coach Arcadia already had another full season with Selangor Red Giants. But the injection of Humes and Sekais, sobrang ibang team to compared to the Selangor Red Giants. The last time we saw them, bago mag M5 World Championship. And now this is where they are. Again, hindi nyo na pwede iduda ang SRG. This is a good example of trusting the process, yung paghahanap ng tamang mga pieces to fit the puzzle all together, and that is what SRG did in this matchup. Meron pa tayong game number 2 sa pagbabalik ng MSC 2024. لحظات البداية عاشت معنا
كنا نحسبها وقت للتسلية بس. نحسبها بس ذكريات. عبود أعطي أختك اليد يا ولد. ابتكرنا فيها ابتكارات، وإذا بغينا قلبناها خرافات. كنا نحسبها بس لمة وصحبة وسهرات، انتبه نوب ترى نوب. لكن كنا نشوف عالم ما حد يشوفه. ليه تشغل وقته بشيء يفيده؟ الله عليك على اليد سود. عالم كبر وعاش فينا، عالم الحماس فيه يوصلك كل مرة لحلم أصعب، بس ما يصعب عليك. بارت معك وين ما تروح. Nagbabalik ang MSC 2024, Hans Galeria, Chantel and Renmar Santa Cruz bilang inyong panel para sa araw na ito. And what a way to start off the final series of the day. Dahil kung tutuusin, tapos na nga at determined na ang ating magiging standings or ang ating Group C. But at the same time, if you are Fnatic Onyx, you want to go out with grace. Oo nga, parang at least kahit man na hindi sila nakapasok sa playoffs ay nandun pa rin yung hindi naman sobrang talo. Parang matatalo ka nga na may pinatunayan ka pa rin. At this point, Fnatic Onyx will just have to try to end this tournament with their heads held high. Still can't believe nakita natin dito yan ngayon. Fnatic has been eliminated and is out of MSC 2024. Hindi nila madedepensahan ang kanilang titulo at wala ng Indonesian teams here in MSC. Bigat. Parang late sa akin nagsisink in yung sinabi mo na yun. Kasi sa pinakamahabang panahon na naglalaro tayo ng MLBB sa international scene kung tutuusin, laging nakikita ng mga Filipino teams ang mga Indonesian teams at ang nakikita nyo ngayon ay ang posibleng sisidlan at lagayan ng masisirang susi ng Fnatic Onyx. Oo nga pala. Nako, parang ano na lang tito. If I were Onyx, Fnatic Onyx, parang ang hirap ngayon kung paano tatansyahin yung mood. Let's all be honest. Parang we didn't really expect Fnatic Onyx to be out of MSC 2024 this early. And I'm sure na hindi rin sanay ang Fnatic Onyx sa gantong klaseng sitwasyon. So, madali mang sabihin na they want to end their MSC journey na with their heads high. Mahirap pa rin para sa kanila kasi mixed emotions na to right? Hindi sila sanay na lagi natatalo or hindi sila nasanay na natatalo. Tapos sila na lang din kasi sana yung huling pag-asa ng Indonesia. So, ang hirap. Hindi ko alam. Hindi ko alam pa na-explain. Ang dami rin kasing expectations na nakaatas sa kanila and knowing that they are the champions, di ba? Doon mo malalaman or doon mo masusukat na parang, okay, sila ang titignan ng lahat. Sila ang titignan ng karamihan sa mga teams dito. Kahit ano pang pinanggalingan mo na rehiyon, alam mo na ito ang dapat na targetin mo in terms of yung pag-aaral, in terms of making up your own strategy. Kasi sila yung nagwagi last year. Sila yung naging finalist noong M5 World Championship. But it's sad to say how the mighty have fallen. Pero yung kinagandahan kasi sa laro ng MLBB, hindi mo talaga masasabi kung sino pinakamalakas. At hindi dahil ikaw ang pinakamalakas ngayon, mananatili kang malakas. Dahil marami din na mga koponan na nag-aasang lumakas. Kaya nagkaroon din tayo ng mga Pinoy imports kasi lahat din sila yung mayroong pangarap. At ang pangarap na yon ay magbigay ng pride sa kanilang mga sarili, magbigay ng pride sa kanilang mga pamilya, at magbigay ng pride sa Pilipinas. Kasi at the end of the day, these players, maybe local players natin from the Philippines or Filipino imports, lahat ang pagiging pro player ay pagiging trabaho. Yes. Hindi lang siya basta paglalaro. Yes. Kumbaga,
sakripisyo din siya eh. Yes. Hindi siya basta-basta na makikita mo na naglalaro lang sila. 'Di ba sa atin kumbaga libangan natin ang paglalaro, pero sa kanila ito yung pagsasanay nila ng paulit-ulit, yung paglalaro nila ng paulit-ulit. Grabe. Para makuha nila to, and it's just so dramatic to see how things have come to this. Parang naalala ko tuloy, Hans, yung video during M5. Parang, it's just a game, but why does it hurt so much? Tama. Di ba? Parang it's just a game, pero bakit ganito yung nararamdaman ko? So, ayun, malungkot siya for Indo, pero supportahan pa rin natin yung mga manlalaro ng Indonesia. Pero kung titignan mo naman yung kabila, this is more than just a game para sa Malaysia. Yes, This is retribution. This is finally getting themselves out of the slump dahil kita na natin kahapon nakuha ng Homeboys ang playoff spot. Ngayon, pangalawang Malaysian team ang makikita natin na magse-secure ng kanilang pangalawang playoff spot. And in the same way, posibleng ito kaya ang makita natin. Posibleng ito na kaya ang bagong maging karibal ng Pilipinas. And I am sure that all the Malaysian supporters are really excited about what's about to happen sa MSC playoffs. Yun yung ano naman ngayon, aside from the Philippines and Indonesia rivalry, parang alam natin na itong mga Malaysian teams natin ay matagal na nandun eh. Ano mo yung you're always there but you're not good enough. Yun na nga. Parang ganun yung moment nila before. Sabi nga ni Ariana Grande sa kanta niya, almost is never enough. Pero yung almost is never enough na ginawan ng paraanan dito ng mga players ng SRG. At talagang kita naman natin yung saya nila dito sa kanilang naging performance for game number 1. Pwede mo ring idagdag na enough is enough. Kasi pagod na kaming maging almost is never enough. Pagod na kami na puro potential lang. Pagod na kami doon sa storya na aantayin natin yung susunod na kabanata ng Malaysia. Dahil sinusulat na nila ngayon ang storya at pangalan nila sa history ng Mobile Legends at ng kauna-unahang mid-season cup ng MLBB. And to think na ito ang unang international tournament ni Innocent at ni Kram. Grabe, what a way for them to start things off. What a way for them to introduce themselves sa lahat ng mga manonood ng MSC. Mga kaibigan, mga kababayan, kung hindi nyo kami kilala, kung nakikita nyo kaming talunan dito sa Pilipinas, pues ngayon, papakitaan namin kayo na meron kaming ibubuga at bigyan nyo lang kami ng oras, kaya naming maipagsabayan kahit pa sa pinakamalakas. Parang ganun talaga, no? Kung sino na talaga yung mas may strong na mindset, yun talaga yung pinaka mananalo sa team. By the way, sa kaka-build up namin ng story, guys, hindi pala maglalaro si Kram. Dito sa si Gojes, wala yung maglalaro. Oy, ito ang pinakaunang pagkakataon na si Gojes ay maglalaro. Sasabihin lang din namin sa inyo yung nakalap naming impormasyon kanina kung sakaling na-miss out nyo. Kasi itong si Gojes, 'di ba? 6th man siya. Pareha sila ni Kram, obviously, ng role which is the EXP lane. Pero hindi nagkakaroon ng kahit anong form of inggitan eh. Walang ganun. Yes. Kasi alam nila na matututo sila sa isa't isa. That's number 1. At pangalawa, iba talaga pag magkakaedad kayo eh. Yung chemistry. Yung bonding yung wavelength. Yung wavelength nyo, parehas kayo. Kaya kahit sabihin mong hindi siya naglalaro, sa ibang bagay siya tumutulong. Parang sa kanila siguro sa squad nila, isa lang yung alpha, yung mga coach nila. Oo. Tapos beta na lahat. Beta na lahat. At doon natin malalaman na talaga namang kumbaga okay lang sila na na beta silang lahat eh. Except kay Yums. Pero si Yums nga minsan bumababa sa beta eh. Buti pa si Yums. Pero kung iisipin mo, at the same time, eto na yun eh. This is the moment for them. This is a showcase of what they can do in the playoffs. Kung magpapakitang gila si Gojes dito, this is gonna be the very first game na meron siya. I am sure na meron pang i-expect ang kanilang kupunan. Si Gojes, yan yung i-XP laner na Brusco type eh. Yung gusto niya tumapat, gagawa siya ng sarili niyang play. So, pretty similar in yung tawag natin na as Loot P. Oo, si Loot P. Oo. Yeah.
Ito na, parang totally different yung hero composition ngayon ng Fnatic Onyx. Ano kaya yung hero ngayon para sa ng Selangor Red Giants? Again, gusto natin dito para sa ng Fnatic Onyx, exit with grace. Best of 2 ang ating laro, pero Claude ang kukuhanin para kay Innocent ng SRG. The final lineups ng parehas na kupunan ay nailatag na. Will Fnatic Onyx end their tournament journey with a win, or will the undefeated series of 2-0s, 2-1s continue para sa kupunan ng Selangor Red Giants? Casters, this is your time to shine. Thank you so much ating mga panelists. And yes, it's confirmed. 2 teams from MPL Malaysia ang nakapasok. At mukhang Selangor Red Giants ngayon ang tinitignan ng karamihan. All eyes on them. Dahil nga ineliminate nila ngayon ang Fnatic Onyx. Siyempre, gusto mo naman you go out with the bang. Manji Valdas at saka si OSX. Nagkabigayan na OSX kasi kung isipin mo, medyo nating tulos na yung laban na to eh. Ito na yung all out. Exit with grace. Ito na yung kailangan gawin ng Fnatic Onyx. At binigay na dito yung mga medyo lason picks at lason heroes. Binigay yung Luigi para kay Stormy at pinaupo na rin si Gojes. At first time natin makikita na walang, if I'm not mistaken, ever since 2019, ay walang Indonesian representative sa playoffs para sa MSC. Wow. Ay, hindi. 2018 pa pala. Basta, ever since the world began, yun na yun. Okay pala yung, nakita mo din yung storyline. No? Medyo heartbreaking nga siyang tingnan or pakinggan. Pero heartbreaking yan, boss. Ito yung, some of the teams really consider, or maybe the majority, na yung MSC yung pinakamahirap pasukin na mismong cup or championship. Kasi parang, ewan ko pag even yung numbers ng MPL, medyo, ewan ko ba, mas kaya. Pero pag odd yung number, mahirap talagang pasukin. Kasi naman, shoutout sa mga the most passionate fans of MLBB, which is Indonesia. Wala na. Alam mo ba, Kuya OSX? Ano? Pati Malaysia, sobrang passionate din yan. At kung naaalala mo, yung mga bandang M1, no? Nag-third runner-up, nag-second runner-up yan, yung team na yan, yung Todak pa noon, na di ka sure. Ngayon, sabi nila, sure na daw ngayon sa Selangor Red Giants. Tignan natin, incoming to the playoffs. Now with, of course, the final game of tonight, no? So medyo hindi tayo may extend, no? Wala muna. Wala munang extension ng work hours dito sa Riyadh. Chewe eliminating Innocent. Then again, may TP na gagawin dito si Gojes. Ito nga may mismong diversion pa yung nagagawin ng SRG. Sans? Nakahanap ka ng Kilbat Kyrie. Secures the objective. Babounce out muna dito si Kyrie. Objective lang muna dahil nga nakuhaan nga dito ng mismong pagkakataon ng SRG para makontest yung objective na yon. Ayan, ilalaban na lang to ni na Kyrie. Then again, nasa bandang gitna si Kiboy. So looking at the lineup ngayon, maganda yung mashup pick dito, though I like it, especially up against the Claude and maybe up against the Grok and the Joy. Pero kung iisipin mo kasi parang yung Selangor Red Giants, biruin mo nag-Joy sila na naging open. Putting in Gojes in the situation, and alam mo naman, nagpapalakas din tong mga to sa mga upcoming big tournaments din nila sa mga next. Pwede nating sabihin na they're trying something out sa laban na ito. Ngayon, meron kang Grok. So, it's great up against the Guinevere. Kahit pa paano, may iwasan mo kasi yung patalon yan eh. Bag na timingan mo nung first kill Grok na nakadikit sa bato. Pero nga, passive goods pa. Pero nga makukuha nga dito, once again, ay si Innocent. Naging magandang pwestuhan dito ng Fnatic Onyx. Meanwhile, Yums, you were talking about the Grok. Ito nga mismo nga pwedeng i-evade sa mga game-changing plays na gawin ng Fnatic Onyx. May final slash mula kay Gojes. Loot P. Napok lang muna dito. But meanwhile, SRG looking for a way para makuha ulit isa pang kampo dito, Sekis. Mukhang si Kyrie ata makakatapat na dito. Sinusubukan iwasan gamit mismo ang dash. Look at the hit connect ni Star Shatter kay Stormy. Kumukonect pero Kyrie, pangalan ba buwan? Napahamak pa nga doon ang isang member ng Fnatic Onyx. Kinulang sa banks, mga kaibigan. Yung damage ni kuya mo, Kyrie. Nice outplay coming out of Selangor Red Giants. Ay, grabe!
Ang ganda naman mismo doon ng final slash ng SRG. Another gulat na ginawa na naman sa Fnatic Onyx. Pero bitin pa yung damage output. Yung Blazing Duet ay medyo bitin pa. Kaya nandito din yung Luyi. Stormy, ibabawi na lang nila dito. Ito na naman, same plan. Bumisita si Innocent, wala silang napatay. Si Chewe ang babanatan. Tignan natin, pasok si Kiboy, but Chewe will fall down. Great last hit coming out from Stormy. Stormy makakapag-out pa. Kiboy Polado, Art of Thievery, Nakap-Israel, Purify. Kill mula kay Innocent. Kyrie nandito din, gustong bumawi. Merong BMI, pinipake lang ni Innocent. Ayun na nga, inabangan ni Kyrie. Kai? Ultimate para kay Kai, makakakuha si Kyrie ng kill. Habang si Yams naman mawawala mula kay Lutpi. Layo ng dribble ni Lutpi, pero Sikis nandito na din. Di ata pipigilan na makabalik-balik si Lutpi sa mismong torre nila. Lutpi safely evading that possible takedown ng SRG. Tinawag ng si Goja at si Stormy, pero ang isang objective na naman ay pwedeng makuha ng SRG. Turtle ang next na ilalaban. Masyadong tumagal yung laban dito sa may bandang top lane. Ayaw magkabigayan ng dalawang team, especially gusto nila makuha yung momentum sa mga gold laners. Kaya ang layo din ng trinabel ni Sans, ang layo din ng trinabel ni Lutpi just to get the revenge kill. But of course, YRG, SRG, I mean, mas confident sila sa laban na to at mas good mood sila kasi they know na pasok na sila sa playoffs. Kaya kung nakita mo yung mga player cameras, nakangiti at tumatawa na lang, tinatawanan na lang yung mga movements dito, OSX. Hindi naman nila pinaglalaroan, they're not playing with their food. And again, yung mga movements kasi nila, pwede nilang isipin na nating to win, nating to lose. Kumbaga placement na lang din to eh. Kailangan talaga all out with the bang. For Fnatic Onyx, mindset muna na hindi muna sila iiwas. So, pagkakataon na pwede lang kunin against SRG. Kung titinaman natin, goal difference-wise, mas nagiging lamang si Chewe as of this moment, 2-1-0. Kaya masakit talaga. May switch up na rin ng lanes na nakita natin. XP naman ngayon gusto lang i-priority dahil nakuha nga dito yung top lane ng SRG. For me talaga, Moskov talaga top 1 ngayon pagdating sa gold. Pero eto na, okay? Luyi coming in. Stormy! Oh my Spear! What a spear coming out from Yums! Yum! May recall pa na ginagawa si Sikis. Nakita mo ba yun, Kuya OSX? Napakagaling ng ginawa niya doon. 4 kaagad, 5 ang pumasok na may follow-up. Naiwan nga doon sa taas. Oh my Sobra gosh. ka naman, Yums. Flicker, wild charge. Sa calculated mathematics. Tapos yung taunt pa na ginawa ni Sikis. Gusto nang ibaon ang Fnatic Onyx sa lupa. Kung papahinga ko, nakakatakot din tingnan kung paano binamakro ng SRG ngayon. Sinitipian na lang si Kiboy. At looking at the fact na may vision, may violent request, kumunik nga doon, Gojes, Mungata, siya na naman ang tutumba, but Chewe secures the kill. Nilapag nga dito mismo ang Astral Echo, Milapag Innocent, taking down Chewe, nagkaroon na nga ng kill ang marksman ng SRG. Pero ngayon, na-zone out muna ang ginagawa ng Malaysia. Innocent, panganib, pwedeng makuha ni Kyrie, secured ang kill ng Fnatic Onyx. Giging magulo na yung mga skirmishes dito, hindi na masyado nare-respeto ni Gojes, yung damage output ng Fnatic Onyx. Ang daming AOE DPS eh, Kuya OSX. Pag nahuli ni Kyrie, 3, meron silang Moskov na kayang pagtagos-tagosin yung damage. Tapos may AOE pa ng bahagya, yung Kumunoy. Tawag ng mga player dyan, Kumunoy eh. Ni Sans, yung Novaria. Astral Echo coming in na naman. Okay, sweep out para kay Gojes. Pero masakit na rin ni Chewe. Keyboy nandito na din. Dito mama yung shatter. Pero yung splash damage din ng ultimate ni Keyboy, nakikita din natin dito. So still, SRG, kailangan pa rin nilang respetuhin yung AOE splash na meron yung Fnatic Onyx. Marami na silang ginigive up dito sa laban na to. But Chewe secures the objective. Turtle has been slain. And now SRG. Ang kailangan nila tingnan kung paano nga ba susolusyonan yung sinabi mong Kumunoy dito. Dahil ang daming slow, ang daming AOE, ang daming ding poke from the backline. Nagamit kay Ludwig. Kung babalikan natin ang STC replay. Seki, sinusubukan lang i-zone out. Maganda din ginawa dito ng ni Sans rather. Dahil hindi nga dito nakalapit sila sa likod. Ang nilalaban na lang din kasi ng SRG dito, gusto nila number 1 sila sa kanilang groups. Kasi kung ever ma-1-1 man to, I think contenders ang... hindi, kasi 4 points lang yung 4 points lang yung SYS. Nakaka-4 na pala yung SRG. So naka-1-1 na pala talaga sila, wala na pala. 1 na pala sila, 5 na sila. So kung titignan mo yung points,
Ito kasi, di ba, sabi mo nga, tinawag tong group of death pero may diversion. Mayroong conceal at may mananakap nga kaagad. Si Chewy hindi na rin nakaamba. SRG ngayon ang gustong kumuha ng kill per kill. Skyrie mukhang nasusunog dito. Sinusubukan nga kunin. Star shot hindi mo connect but Keyboy may nakap mula sa onward pero Kyrie nakuha nga sa Stormy. Pero Kyrie may follow up ulit. Pero dalawa ang nakuha. 1-2-1 trade Keyboy. Taking down Gojes once again. Isang nawala sa Fnatic Onyx but Selangor. Red Giants. Habang dun muna, sila muna magbaback away. Dahil grabe din yung response sa Fnatic Onyx. Ang tindi mo, Kuya Ark, Kuya Michael Angelo Arcadia. Dahil dito ay sobrang wala na, kumbaga sobrang ano na confident na sa confident eh. Kumbaga dati may kantang ganun, di ba? Ano yun? Taas ang kamay, bring confidence. Ganun na yung laruan ng SRG, magulo na eh. Ano yun? Yun yung first day high. First day high eh. Binabalyo na lang nila yung Fnatic Onyx sa laban na to. Sa prime time na laban na to. Siyempre yung Onyx, kahit paano gusto nila makakuha ng isa, hindi sila papayag na 2-0 lang yung kuha nila dito sa groups. Lord is up. Mataas yung spam capability ng Fnatic Onyx. Pero yung macro tsaka micro ng SRG pare, iba to Parang ibang ano. Biruin mo, tabla pa rin yung gold 1,000 lang yan eh. Walang lumalamang. So in a way, for SRG, they still capitalize on the things that matter most. Kahit yung malilit lang na window, yung mga waves, yung mga how they equalize the lanes across the map. Nakakatakot tong SRG. Ito na ba ang bagong era? Oo. Ito na ba ang storya ng bagong... Nasa likod. Nasa likod, Biday first may conceal. Mukhang may stun ditong isa para hindi na ata makakalis. Kaya rin ginamit dito special migration. Pero sa likod si Sans ang tutumba. Seki secures the kill. At meron na namang objective na pwede makuha ngayon ng SRG. Ginulat na naman ang Fnatic Onyx with a diversion play. May nakabula kay Keyboy. Hinahabol. Si Lutfi gusto atang mismong sumegwi sa likod. Pero grabe naging stronghold ng SRG. Just in case manalo man ng SRG sa laban na to na 2-0, undefeated sila sa groups. OSX. Ay, naku, kinancel pa nila sa ere! What was that? Zekis popping the rhythm. Nandito si Ludwig for the counter go. Pero mabanata siya dito na tatlo. Hinarangan siya, makakuha siya ng isa. Then again, nandito si Gojes. Gojes dash in. Pick out kay Lupri. At si Kyrie lumaban na lang. Pero nakalayo si Stormy. Spear. Walang tatamaan din naman ng yung illusion. Mukhang goods pa ang SRG. At tumama sa hangin yung spear ni Chewe. 12-8. Walang masyadong nakuha pa na. Ngayon pa lang nila makukuha. Then again, ang kwento ng laban na to, ito na ba ang simula ng bagong era ng MLBB Esports? Kasi pinapatunayan ng SRG na sila na ang bagong bida. Tandaan mo, sa Power Rangers, ang laging bida kulay pula. Eh yung Selangor, pula na, giant pa. Kitang-kita talaga na mainit talaga sa mata. Kyrie mukhang hindi ata makakuha ng setup doon. Gusto sana kumuha ng isa, but Sekis mabilis pa rin talaga. Joy evading those possible books of Fnatic Onyx. Tama ka, Kuya Manjin. Malaysia! Kumbaga pare, itong Malaysia! Itong SRG, kung napanood mo yung Cars 1, ito yung bagong-bago si Lightning McQueen. Yung kumbaga, todo confident sa mga galawan niya. Life is a highway, kachaw. Yung natatalo niya lahat ng mga veterans. Oh, yung kwento niya, the legend, the runner-up, and the rookie. The legend, the runner-up, and the rookie gonna win the Piston Cup. Ganun na yun eh. Ganun ka-importante kasi. Ganun ka-importante. Parang kwento na to ng SRG na nagpakilala na, Kuya OSX eh. Hindi na sila yung, kumbaga, marami nagsasabi, yung mga scrim result ba nila, magta-transition into live, pues nasagot na nila sa group stage pa lang. Pinakita talaga nila dahil madami ding teams ang naging prepared heading to the new patch once again dahil lang ang mismong kakayahan ng bawat ng kuponan na to kailangan talaga mag-translate into a successful formula, especially sa MSC. So dito pa lang natin nakita at nagpakilala talaga sila. Pakilala pare, biruin mo sa mundo ng sports, laging merong ganon, laging merong kung hindi man super rookie, superstar na unti-unting umaangat at unti-unting nagkakaroon ng pangalan. At eto na nga, Selangor Red Giants pare, undefeated sa MPL Malaysia, what a streak, at undefeated din dito sa groups nila. Ito talaga yung preparation. Ayan na! Preparation ka para mag-conceal at may diversion play na naman! Sans falls down. Stormy initiating that fight sa likod na naman. Pinag-uusapan pa lang natin ang identity ng Malaysia. SRG, ladies and gentlemen, trying to take down the Titans of MLBB, which is the defending champions ng MSC, ang Fnatic Onyx. Pwede mo na rin itong ialin tulad sa Cars 3.
Kasi ganun din yung kwento nun. May super rookie din na pumasok eh. Tapos sobrang lakas. Actually, hindi naman super rookie yung SRG kasi alam ko, may naunang version na nito last season. At ang ginawa nila, nag-contemplate sila, pinasok nila si Vincent. Alam mo naman, pag pinasok mo si Vincent, napakalakas na ni Vincent eh. Sama mo na si Cram. Pinasok pa nila si Cram. Lahat ng kilala kong Cram Mark, lahat ng Mark na kilala ko, matikas. Except kay Mark Adrian Prias. Yun lang. Lahat ng Mark na kilala ko, matikas. Tinikasan ng todo ng SRG. Bibiruin mo 13-11. Yung Fnatic Onyx, lamang sa kill. Pero tingnan mo yung lamang sa gold. SRG. Pa rin, hindi binitawan simula nung minute 1. Tama ka doon, SRG. Ito na ang bagong kwento, mga kaibigan. Kung ikaw ay nasa Pilipinas at nanonood ka ngayon na Tagalog ang pinag-uusapan natin, nagpapakilala na ang pinakabagong team. Pwede mong sabihin na sila ba ay villains? Kasi nga naman, ibang region sila. Alam naman natin, bias-bias tayo sa Pilipinas. O sila ba ang bagong bida sa MLBB Esports? Hindi pa naman tapos, Kuya OSX, ang MSC. Pero the fact na ginano nila yung Onyx, may sound effects, ginano nila, anong ibig sabihin nun, OSX? Sa kwento, anong ibig sabihin nun? Ito na ba bagong bida? Ito na nga eh, pakilala ka. Pakilala ka eh. Naganda na talaga ng mismong entry ng Selangor Giants dahil doon pa lang. Ilang seasons na ba sabi mo nga? 2018? Na hindi nagkaroon ng pagkakataon ng Malaysia na makaabot sa playoffs. Yung Malaysia, hindi yung Onyx, lagi nasa playoffs. Onyx lagi nasa playoffs, tama. Onyx lagi nasa playoffs. Yung Malaysia, hindi na nananalo ever since. Kaya nga yung Todak, sinabihan natin ng di ka sure. Shoutout sa Todak, mga tropa natin yan. Pero sabi ng RG, ito na ang redemption ng Shamalay. Nag-Winter Crown si Stormy. Ang gandang follow-up lang kay CW. Ang mismong Spear of Destruction ang ginamit na doon para hindi na makauwi. Si Stormy tatlong nawala sa SRG. At the-depensa ngayon ng Fnatic Onyx. Meanwhile, Kyrie naghahanap ng pagkakataon para makakuha din ng orange na wala sa kanya mostly of the early games. Dahan-dahan bumabawi ang Fnatic Onyx. Lumalaban pa rin ang Fnatic Onyx but the story remains the same. Look at the body language of Gorgeous ngayon, ladies and gentlemen. Look at how he plays with his food right now. Pero ilalaban pa rin to ng Fnatic Onyx, trying their best to succeed at mukhang gusto nilang tapusin. Pag ito natapos, ewan ko na talaga, Blazing Duet para kay Innocent. Wind of Nature! Aray! Mapa out! Hindi kaya ng Immortality Pop yun. Star Shatter, kumunik agad kay Gorgeous. Pero may Special Migration, merong knock-up. Storm, ang mismo si Yams ay nasusunog pero may follow-up dito mula kay Sekis pero hindi yata makakuha ng isang kill ng Fnatic Onyx. Napoke pa nila dito ang 4 pero makakapag-push. Pero si Innocent hindi yata pinakawalan ang purple ng SRG, maintaining the lane control sa bottom lane. Masagang mid ng SRG but they're still holding the line. 3K lang ang kalamangan ng Fnatic Onyx. At nakita mo, nilagay si Yams sa loob mag-isa. Tinipian siya sa loob mag-isa. Ganon sila katikas, pare, yung SRG. Ganon sila alam nila na mababalyo sa atin to. Babalyuin natin to. At kumbaga nagkakabalyuan ngayon sa side ng Fnatic Onyx in terms of targeting kasi yung SRG, na-check nila dito yung mga objectives at yung target selection. Sobrang lakas nila doon. Speaking of target selection, naging map selection nga naging sagot dito ng SRG. Nag-diversion, mukhang lamatan ni Kyrie. Kung saan pumipwesto si Yams dahil ng pwestuhan na pwede gawin ng Fnatic Onyx. Pwede ka mabaliw dito dahil kaharap mo nga isang Luo Yi. Saan nga pwede manggaling dito? Low cooldown pa yung ultimate yan, by the way. So pwede bang ulit-ulitin? Makikita natin, 53 seconds para sa Lord. Back to the ball game as may Lord, may mini Lord dance tayo makikita na ginagawa ni Kyrie. Nagkakabaitan na dito. Alam mo, bait lang yan eh. Kasi maghihiro naman tong dalawang team na to eh. Alam na yung call na yan eh. Ang gagawin lang dito ng Joy, i-clear yung i-clear yung top lane. May TP, di natin alam kung saan. O hindi ata kita kung saan yun. Hindi alam kita kung saan. Unless kita ni Kiboy do. Kyrie? Kyrie. Kyrie, okay, sumabox ka dito lumaban mag-isa. At mismong humabol ngayon ng SRG. Mukhang nakita natin si Lutpi. Stormy papangalan, hinahabol ngayon. May Winter Crown, Frozen. Wala makahabol pero ngayon ang mismong Lord na magiging target ng dalawa. Sino makakuha nito? Cheer with ticket of Innocent Second secures the Lord. At ilalaban pa rin ba to ng side ng Onyx? Wala pa rin nawawala sa kanila. Lutpi with a double kill. Kayang tapusin. Endable ang laban. Sabi ng Fnatic Onyx kahit merong Lord. May damage output para sila dito kahit sa Lord na to. Pwede nilang tapusin pero may harang na gagawin si Yangs. Inapa ang gutom ni Yams. Ngayon, Sekis, siya lang mag-isa. Susubok siya mag-block. At mukhang tatapusin na ng Fnatic Onyx. Kailangan naming umexit at i-exit kami with swag. Hindi kami papayag na matatalo lang basta-basta. Natalo ang SRG. Yes,
Sige kayo ang bagong bida, pero magbabalik dito ang Fnatic Onyx. I-exit ng malupit! Exit with swag. Exit with grace. Yan ang pagtatapos ng paglalakbay ng Fnatic Onyx dito sa MSC 2024, equalizing the series against Selangor Red Giants. Yun ang naman importante para dito sa Fnatic Onyx, yung talagang kung aalis man sila or tapos na nga talaga ang kanilang story dito sa MSC 2024 ay napakita nila na kaya din nila kasi para sa kanila ang dami nakaasa, ang dami nakasupport na. But again, SRG, wow, for sure yung ating mga Malaysian friends ay tuwang-tuwa ngayon sa kanilang naging pagkapanalo. Fnatic Onyx, sabi ko lang, hindi ko kailangan nila yung panalo na yun eh. More than Selangor Red Giants needed that. Dahil kung matalo pa sila doon, sakit na talaga eh. You brought in Gojes, your SRG, pinasok mo si Gojes, allowing him to get playing time in MSC 2024. Siya yung dating main EXP laner bago pumasok si Kram. So that was a win that dapat talaga kunin ng Fnatic Onyx. Pero grabe, yung SRG yung play doon ng ng Loy at saka Grak, ibang klase. Oo, mainit si Yums tsaka si Stormy. Iba yung connection nila, men, promise. Yung combination nila is something that other teams, kung sino man ang makakalaban nila sa playoffs, should watch out for. You're definitely seeing all of them rejoicing either way, kahit anuman ang mangyari. Sekai is hugging Innocent, and all of them just happy. First, happy to be here. And second, happy to move on sa kanilang susunod na paglalakbay at hindi biro yung kanilang binanggit nung interview during the start na ito na talaga yon. Let's take a look at the stage. Selangor Red Giants here with us. Innocent, congratulations. Big statement. You took down the defending MSC champs. And still, you guys are undefeated. Now, how important was this win for you, seeing how great you guys are doing, especially for your career, coming from the Philippines to Malaysia and now here in the MSC 2024? Pwede Tagalog na. Pwedeng Tagalog. You can speak in Tagalog. Sobrang importante sa akin, hindi lang sa akin, pati na din sa mga kampi ko dahil ito yung magbuboost pa ng confidence namin para sa playoffs. Kasi feeling ko kayang-kaya namin yung finals eh. Kaya namin mako-champion sa MSC eh. Oh wow, how about for your career? Sa career ko, feeling ko sobrang importante niya kasi mas nabuboost yung confidence ko and simula nung pag-join ko ng Selangor Red Giants, sobrang ganda ng nangyari sa akin. He's saying that he's feeling really confident. It boosts his confidence, not just for him, but also his teammates, because he knows what they can do and they feel that they can move on, not just a podium finish, but they can take the championship. And as for his career, his confidence is all the way up, especially with what's happening with him right now. Oh, it's got to be sky high after a performance like that. And I do have to say, now you are done with the group of death. Now you are done with Fnatic Onyx here at MSC 2024. Is there any other team that you're looking forward to taking down in the knockout stage of the tournament? Liquid Echo. Liquid Echo. Ooh. Bakit? Why Liquid Echo? Kasi sila yung champion sa MPL page. He said Liquid Echo because they're the champions in MPL Philippines and they want to defeat the champions. I mean, you have to make a statement, and that right there, I love the fact that he's making a challenge and he wants to take on the best team, or one of the best teams here at MSC. And of course, one more question for you. We want to give you this opportunity to say anything to the fans watching you here in Riyadh or supporting you back at home watching this live stream. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng fans namin and sa tita ko na pumunta pa. Ayun. And sa family ko sa Pinas, and lalong-lalo na sa girlfriend ko. Say the shout out to the girlfriend. Shout out sa girlfriend ko, Cha. Cha. We want to say thank you to everybody. Shout out to his aunt that's watching here, all the Filipinos that's watching all over the world, and of course, his girlfriend, Cha. Cha, he's winning the championship for you. Congratulations once again. And now we're going to turn it back to the studio to break it down for us. Panel, what you got?
What a wonderful end to this day, especially para sa Malaysian representatives because 2 out of 2 sila sa napakakitid na group stage na meron tayo in the past few days. Oo, tsaka ano dito para sa Malaysian brothers natin, parang kung babalikan mo yung naging story kasi ng Malaysia as a whole sa MLBB timeline, parang laging nabanggit natin na almost there. Pero dito, yung almost there nila, they made it happen. Diba, hindi na lang sila yung ang ganda ng kita natin potential ng team, kita natin kaya nilang gawin. Ngayon, they're making their name sa ating MSC 2024. I'm just really happy to see. Kasi gorgeous na nag-enjoy lang din talaga kanina dun sa naging laban nila. At parang malaking statement yun para sa Selangor Red Giants and for the entirety of Malaysia kasi na-upset na talaga nila yung balance of power eh. Yes! The balance of power for the longest time dito sa MLBB Esports ay Pinas, Indonesia. And whichever third region somehow gets into the top 3, whether it be if ever NA or in the top 4 in the case of Deus Volt, nakapasok sila nung M5 World Championship. Now with Indonesia out of the race, with Philippines having 1 representative, with Malaysia having their strongest representatives in a very long time, plus andun din pa yung second representative nila. Parang antas na talaga yung chance na this might be the year where we'll see a champion from a different region. Yung chance lang, doon pa naman yung Liquid, hindi pa naman tapos yung takbo na Falcon sa APM rin eh. Pero well, what else can we say? Lalo na ngayon, ito ang pagkakataon. This is the prime opportunity para sa Malaysia specifically kasi tama ka nang iyong binanggit, ito ang strongest na kanilang pinadala in an international tournament at hindi biro yung kanilang pinagdaanan just to get to this point. Homeboys, just last week dumaan sila sa wildcard para makatungtong dito sa main stage, and then Selangor Red Giants, everything was on the line for them, especially yung kanilang undefeated streak, yung kanilang undefeated record, at ganun pa man hindi sila nagpatinag, nanatili yon with them. Would you count a draw as a loss? No. I don't think so. It's a draw. Right? It's so a draw. the streak continues. Kaya, 100 days, Selangor Red Giants. oo, 100 days bukas kasi wala silang laban bukas. Oo, akala mo Fix kasi na yun. nakita namin yung post ni Coach Arcadia. Na Kasi, 99. hindi, 85 ba lang? 88 ba? 88. 88 nung days. June 25. Yan. Pero ngayon, ibahin nyo na. Kasi magiging 3 digits na yung ipopost ni Coach Arcadia. Hintayin ko yun mamaya. Hintayin ko yun. Kasi, yung update. Oo, para makasigurado lang tayo na yun talaga yun. But at the same time, may makakapanayam tayo mamaya. Kaya huwag nyong i-miss out yan. But of course, we have the Soul Vessel Skin Series cinematic trailer, The Battle Within. Kung gusto nyo makakuha ng mas marami pang skins, make sure to take a look at that right away kasi I think those are premier skins na makukuha nyo very very soon. Trailer pa lamang yan. At kung gusto nyo makuha yan, it will be arriving very soon. Especially, itong si Zushin din, a new hero already available. Very pretty. New hero already Very available. pretty Grabe, Zushin. no? It's giving beauty. It's giving fresh. Yan. Woke up fresh. Woke up like this type of fresh. So, yun lang, guys. Alright? Make sure na antabayanan nyo yung mga bago nating skins, and of course, available na rin si Zushin na makukuha nyo on the shop either using diamonds or using battle points at the same time. Ladies and gentlemen, what a way or what a day it has been for MLBB. Ako, ewan ko, information overload na to. Panibagong review na naman ang gagawin. Panibagong review na naman. Oo. I mean, honestly, at this point nga parang hindi ko alam kung ano ba yung dapat kong gawin. Hindi natin alam kung ano ba yung dapat nating pagtuunan ng pansin. Kasi these are a lot of things. These are a lot of regions now. Everything's out in the open. Pero pakiramdam ko, excited na ako ito na ang tamang pagkakataon ng pinakahihintay nating lahat. Hilahin na natin. Dalhin na natin kasi dito sa stage. yung ulti niya, Ruby. Yung Ruby. Iahay mo pendant natin. Masabayan mo Walang iba kundi ang EXP laner ng Selangor Red Giants, Cram. Ayun na. Ayun na. Red ping. Red delay. Grabe, men. Congratulations. Congratulations sa pinakita mo, men. I just wanna say, tinanong ko si Innocent na ito ba yung pinakamalakas na representative nyo
or pinakamalakas na representative ng Malaysia sa MSC at sabi niya, syempre, as in walang kakaba-kaba. Para sa'yo, ano sa tingin mo yung edge ng team na to compared sa marami pang MSC teams out there? Tingin ko yung mga kampiyon ngayon parang nakikita ko sila ng potential talaga na kaya nila manalo sa MSC tsaka sa lahat ng mga tournaments, lalo na yung tatlong mid namin na local. Nakikita ko sila ng mataas na mechanics sa mga sarili nilang skills, sabay matalino sila. Ganun. Love the answers. Parang sumakto na rin sa sabi ng knowledge niya ni Innocent. So, hindi kayo nahirapan na sumabay sa kanila. Hindi. At hindi din sila nahirapan sumabay sa inyo. Ito, ako, actually matagal ko na itong gustong tanungin. Bilang isang Filipino import, nung bago ka lumipat ng ibang team or bago ka lumipad, ano yung nasa isip mo bilang Cram na lalayo ka sa pamilya mo, maglalaro, magsistay ka sa ibang bansa? Anong nasa isip mo nun na napapush ka na, sige, laban na to. Kailangan ko ipakita yung sarili ko, ganun. Nung una parang kinuha na rin talaga ako ni Coach Ark sa Yode, sabay parang tinanggihan ko lang. Sabay nung pangalawa, parang nasabi ko na rin sa sarili ko na parang ready na rin ako, parang lumibat sa ibang bansa. Sabay parang lumabas ako ng comfort zone ko, ganun. Sabay, ayun, parang sa akin naman, parang hindi naman ako masyadong nahirapan kasi matagal na rin naman akong independent sa buhay ko. Baga parang wala na sa akin yung homesick, ganun. Hindi naman. Actually, curious ako sa dynamic nyo sa Selangor Red Giants kasi alam namin na halos kayo, wala pang 20, si Innocent pa lang yung nag-20 years old, di ba? Opo. Siya pa yung parang kuya ng grupo. So, in terms of like, sabihin natin outside of the game, kapag nag-i-interact kayo, sino yung kuya ng grupo na, uy, dito tayo, at saka sino yung pinakamakulit sa SRG? Pinakamakulit sa amin yung si Yums. Si Yums. Sabay yung parang nagiging parang taga-disiplina namin. Parang napapansin ko sa amin, parang ako. Si Kuya Cram pala eh. Oo. Kasi matagal ka nang sanay na independent. So nandun na yung parang responsibility. Yes. Tsaka yun na rin yung binigay sa akin ni Coach na parang pagdating sa mga ganito, kunwari sa call time, parang ako lagi magsasabay sa kanila, ganun. Oh! I see it. Well, speaking of the coach, talk to me about Coach Arcadia. I think this is the first time na nakatrabaho mo siya after the longest time. So, how is he? How is the dynamic going on? Nag-uusap kayo, paano kayo nagtitrain? Kamusta siya bilang coach? Siyempre, unang-una sa lahat, nag-thank you ako kay Coach Ark kasi dati niya pa ako gusto ko nung season na yun eh. Sabay yun. Magkasama kami ngayon. Sabay ngayon sa trabaho dapat. Parang malaki rin yung tulong sa amin ni Coach Ark pagdating sa sa mga playstyle, ganon, sa draft, sabay sa yung experience na nabibigay na sa amin pagdating sa stage, yung mga nasasabi na sa amin, motivation, mga ganon, sa bawat isa, ganon. Sige, ganun sabi mo yung sinasabi niya about motivation. Ano yung pinaka-tumatak sa'yo na nasabi ni Coach Arcadia na pag parang gipit na kayo, pag naaalala mo yun, eto na to eh. Sinabi ni Coach Arcadia pag mabe-break na yung 100 days na streak of being undefeated, ano yung madalas niyang binabaon or madalas niya ipinapabaon sa inyo? Lagi niya na sinasabi sa amin, parang nating tulos kasi bago pa lang naman kami. Ganun, kumbaga walang takot na parang gumawa na masyado ng play. Ganun, parang be aggressive lang sa lahat. Ganun. Oh, wow. Which by the way, sobrang aggressive niyo. Gusto ko lang balikan yung sinabi niya, bago lang kayo dito. Bago ka lang din dito sa MSC. Ito ang pinakaunang international tournament mo. Solid. Anong pakiramdam? Kamusta na lumipad ka, nagpunta ka sa ibang bansa, and now you are representing your team, nandito ka, participating sa MSC? Masaya ako kasi isa yung team ko sa nag-participate sa MSC. Yun, sabay first time ko lang din, pati si Innocent. And then, hindi ko alam eh, parang ang sarap sa feeling maglaro dito eh. Yun. I'm so glad. Ngayon yung binigay. Sabi matagal ko na rin pangarap na maglaro sa ibang bansa. Yung series. Yun. Okay. Meron akong isang mainit na tanong. Ito na. Ayan na. Then si Innocent, sinabi niya, dun sa stage kanina sa English broadcast, sinabi niya gusto niya matapat Team Liquid Echo. Para sa'yo naman, pili ka ng isang team na pag na tapat kayo sa kanila sa knockouts, first round,
sino sa lahat ng mga teams feeling mo kayang-kaya nyo talunin kagad? Liquid. Okay. I respect that. Exciting. I guess we leave it at that. Kram, I'm sure maraming sumusuporta sa'yo mula sa Pilipinas. Anong mensahe mo para sa lahat ng sumusuporta sa SRG and of course sa'yo, kay Innocent at kay Coach Arcadia? Sa mga sumusuporta sa amin dyan sa Pilipinas, thank you sa inyo lahat. Then sa mga sa family ko dyan and sa family ni Coach Arc pati ni Innocent, thank you. We finally have it, ladies and gentlemen. Ang XP laner, an MPL MY champion ng Selangor Red Giants. Kram, maaari ka nang mag-recall. Yeah. Papunta sa iyong. Congratulations, Kram. Thank you. Congrats. Maraming salamat. Man, that was rejuvenating. Yeah. Tagalog parang bagos, kumbaga iba yung simoy ng hangin eh. Nung kausap mo si Kram, full of insight, full of I guess maturity as well na nakita natin from such a very young XP laner. Oo, kasi lalo na nung tinanong natin kung ano yung na-feel niya nung time na yun. Parang nung sinabi niya na sanay naman na siya na independent siya. Alam mo yung parang makikita mo na talagang pangarap niya talaga to and is making a way to reach that dream. At parang konting-konti na lang ay pwede na lang abutin. I'm just gonna say one simple thing. Sa isang bagay na madalas naririnig nyo sa MPL Philippines broadcast nung naglalaro pa si Kram sa MPL PH, it's Kram time. Cram time. At gusto ko lang din sabihin na Manjin, medyo oras na para mag-deactivate. Okay, oras na. Medyo i-deactivate mo muna dahil ang MVP going out with grace. The Sky King himself, Mr. Kimpi himself, Kyrie. Oo. Maganda yung performance niya dito with that Guinevere. And I gotta say parang dito parang yung kay Kyrie dito parang refresher lang din para sa kanya na hey, I'm Kyrie! At kailangan ko lang din ipakita sa aming mga kalaban. Kaya somehow hindi siya very dominating game, pero alam mo na mas nakita natin na gustong-gusto talaga manalo ng Fnatic Onyx on that game number 2. And looking at the statistics, 23 versus 11 pala na hero kills yung laban na yun. Yeah, and for Fnatic Onyx, the fact na kahit kada gamit ng diversion ng Loyi na kasama dun si Yums, lagi nakakuha ng isang pick-off, 1-1 to force a reaction outside of Fnatic Onyx from SRG. Parang compose pa rin sila na alam nila, okay, ganito yung kalaban natin, ingatan na lang natin yung pwestuhan natin, especially doon for that final Lord fight of the game, kung saan lahat tayo sa studio dito nagsigawan, Kariwag! Buti na check mo siya gamit yung spatial migration. Kasi kung hindi niya yung ginawa, -1 kaagad yun, kasi kawawa naman si kabayan Kyrie natin. So Fnatic parang nag-on-the-fly adjustment na lang sila sa isang strategy at playstyle na ang hirap basahin. Kumbaga, what we would say, wag kang basta-basta lumakad sa every opportunity. You need to jump on it. At yun. Akala ko. Galleria 2024. Maraming salamat. Pero yun nga, ang nagpakita ni Kyrie, he's gonna be jumping out of MSC 2024 with grace and with swag. Fnatic Onyx may be eliminated from MSC 2024, but that doesn't mean na hindi na sila malakas. They are still one of the most respected, one of the strongest teams that are still out there. Iba lang talaga yung atake ng format ngayon ng MSC. Tsaka talaga to, kung sino talaga yata kung yung team na wala masyadong pressure, sila talaga yung nananalo. Kasi parang wala din pressure kanina. Kaya Kram dun sa galing kay Coach Arcadia, nothing to lose nga, ika nga. 3 grupo na ang ating nakita. Tigda 2 kupunan ang nakapasok. And yet, we are waiting for 2 more teams to join the playoffs between Group D sa 2 Falcons. That's Falcons AP Bren at Falcon Esports, Shanyu Gaming at Cloud9 ng North America.
Diyan ang one more PH representative natin, the second placers, the current of MPL Philippines at ang still hanggang hindi sila makabot ng M6 or like until what happens, you know, they're still the defending world champions. Sila pa rin ang Falcons AP Bren. Pero andyan pa yung isang Falcon dyan na napakita na malakas din naman sila, kailangan respetuhin. And this group, parang it becomes a question of sino ba makakasabay sa sayaw ng Falcons AP Bren. At saka ano to, laban ulit ng mga kabayan. At the end of the day, again, ang tema natin is ang lakas ng Pinas ay para sa lahat. Of course, schedule is already showcased within you. Napakaganda na sinabi mo, Chantel. But again, going back to tomorrow's schedule, it's Sean Yu going up against Falcon Esports. Falcons AP Bren against Cloud9. Cloud9 muli sa pangatlong matchup kontra sa Sean Yu. At ang matitirang laban para sa huli ay ang Falcon Esports kontra sa Falcons AP Bren. Ano na to? Kumbaga, pakitaan ng pinakamalakas na Falcon. Oo. Kaninang Falcon? Ang mas malakas. Ang mas malakas. Labanan ng ibon. Labanan ng Kaninang Falcon ang mas matulis? Para dito sa ating last group. The battle of the Falcons. So, ang kinagandaan dito kasi parang same story din yung Cloud9 din tsaka See You Soon. Di ba parang ganun yung story na, Man, there you have it. Ito na ang ating hydraulic press. Team Falcons of MPL MENA, pinakita na ng ating bossing ang basag na susi. Yeah. Feeling ko, alam mo, oras na natin bigyan ng pangalan yung hydraulic press na yan. Oo nga eh. Kasi, hindi ko nga alam eh. Mag-comment naman po kayo dyan. Kaya naman, anong ipapangalan nyo? Diba? Yan ang pressure. Kasi may pressure para hindi ko... Never mind. Sobrang na-proud ka sa sarili mo doon. Pero na-realize ko, never mind. Good for you. Paki-edit out po, please. Okay. Walang edit out. Oo, paki-cut na lang po para sa mga clippers. Huwag nyo na lang pong isama. Okay, pero ayun nga, yun ang nangyayari sa mga susi ng lahat ng mga teams na nagaganap dito. Talagang nababasag siya kasabay ng pagbasag ng kanilang mga pangarap. It's so unfortunate na gano'n yung kinapuntahan ng matchup na ito, but it is what's supposed to happen. Ay, sorry. Sorry. Ulitin na lang natin para sa'yo. It is what it is. Yan. Pero ka-excited ako sa laban ng Cloud9 Mukas kasi pwede maging run nila is same with the run of SYS today. So pwede pa ulit mabalik ko yung mga akala at ine-expect natin for that group. Kasi hanggang dulo ba naman ng araw natin today? It is what it is. Alam mo, may konting chika ako. Sige. Sila Coach Ducky and the other members of Coach Ducky, Coach Midnight, Moba Zane. At they're just hanging out, they're just having some fun. Tsaka nagkwentuhan lang, you know, when teams talk to other teams, there's a lot of jokes going around. Sabi ni Moba Zane, Coach Ducky, is it okay if I get give me the alpha? Coach Ducky, you can go ahead and have the alpha, bro. Oh man. Okay, yan ang aabangan natin bukas. Kung makakapag-alpha. Kung makakapag-alpha ba si Moba Zane. At kung ano rin ang sasabihin ni Midnight. Kung papagamitin ba ni Midnight. Kasi baka mamaya fake question yun eh. Oo nga pala. Diba? Baka sabihin, oy, can you give me the alpha? Inopen yung alpha, pero iba pala yung gagamitin. Baka may dark plan si Midnight. Matawa ba na ganun si Midnight? Hindi. Yung tawa ni Midnight may paano ba? Basta parang nawawalan. Basta parang nawawalan siya ng Ba't ginawa mo siyang Mickey Mouse, pre? Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Pero ayun nga, yun yung nakakatawa dito. Kasi sari-saring manlalaro yung makikita natin. At ang tawing ko po na wala lang dito, na wala lang Filipino import. Actually, meron. Lahat pala may Filipino import. Lahat yan. Kasi 'di ba sa Falcon Esports si RC. Yes, sa kanyang coach. Sa Shanyu Gaming, LBJ. Sa Falcons AP Bren. Lahat sila Pinoy. Tapos sa Cloud9, si Moba Zane lang yata yung hindi. Yes. Pride of the Philippines yan. Pride of the Philippines, Moba Zane. Pero ayun nga, Midnight, si Basic, si Mielo, Madam. Marquiote, si Cold World.
Icy Cold World. Oh, di ba? Kung may Juice World. May Cold World. May Cold World. Diba? Kailan na ba tayo throw to? Oo nga eh, hindi ko alam eh. Pero ang saya, di ba? Ang saya. Ang saya. Sobrang saya guys kasi kahit miles away kami from home, may isang araw din na sobrang daming Pinoy no laban ng Team Liquid Echo. Kahit yung mga manlalaro, yung mga teams natin ay may rami ding mga Pinoy. So aside from the idea na meron tayong mga straight from MPL Philippines, para lang din po kami nasa Pilipinas, mas pinainit lang. Exactly, sobrang init talaga. Mga kabayan dyan dito sa Filipino broadcast na nandito po sa may Riyadh, Saudi Arabia, padala na lang po ng adobo. Nakakamiss na po ng isang beef adobo. Yeah. Pwede bang magbanggit tayo ng Which one? ulam, dire-diretso, tapos bawal umulit? Sa Pilipinas? Oo, bawal umulit. Sige. Gusto nating makuha. Game. Okay, ako muna. Sige. Sinigang na baboy. Adobong baboy. Adobo. Tinolang manok. Ninyahan. Garlic rice. Sinangag. Ay, si English caster. English caster. Garlic rice. Yan pa. Ay, nako po. Yun lang. Again, sa dulo po ng ating mga matches, if ever na hindi na po kasama, inaano pa lang natin kung anong tawag na natin dito sa press na to. Oo. Sino ba yan? Si Yasi. Si press. Uy, on-cam na tayo. So, ano na, it is now official. Ang pangalan ng hydraulic press ay Yasi. And yun pa rin yung maganda para sa atin sa PH Broadcast kasi again, buhay pa rin po ang mga teams natin at tuloy pa rin ang laban para doon sa kampyonato ng pulang muti. ng Pilipinas. Okay na. In behalf of Chantel and Renmar and Yasi Pressman, ako po si Hans Galeria. Kita tayo bukas sa MSC 2024.